Oy, nako, hello, hello, IMC. Ayan, Ering, nagkakaloka. Kumusta, kumusta? Ayan, nag-LS tayo ngayon kasi kanina, wala ang hina ng internet, tamsak. Thank you sa katamsak. Thank you. Ayan, nandyan si Nightbot. Present. Present si Nightbot. Nako, di ba? Kanina pa ako, o ginabi umaga na. Natulog ako kay MC kasi sobrang hina ng aking internet kanina. Kaya ngayon, nag-testing ako. Sabi ko matutulog ako, mag-a-alarm na lang ako. At least, okay na ako. Ayan, so, umaga na dito. Ngayon ako mag-ELS, di ba? Ayan. Mag-share ako. Kumusta? Kakaloka. Di ba, Friday? Ay, gabi pa dyan. Anong oras na dyan? Nako, nandyan si family. Hello, shout out. Hello. Anong oras na dyan, IMC? Nag-love shout out po. Anong oras na? Family, salamat sa pagtamsa ka. Ayan, salamat sa pagtamsa kay host. Ay, 10 p.m. 4 a.m. Family, saan ka 4 a.m. family? Saan yung 4 a.m. mo, family? Kasi Pinas, quarter to 3 a.m. Usually, ganitong oras yung pagtatapos ko ng LS ko. Ay, Japan, ganun. Ay, umaga pala dyan. Umaga. Ayan, may love shoutout sa Japan. Ayan, 4 a.m. Ibig sabihin, family, hindi ka pa natutulog. Kasi di ba pagka nag-LS po ako, nakaka-attend ka rin. Ayan. Umaaga ka lang gumising. Natulog ako. Tapos nag-alarm ako kasi nga may problema ako sa internet ko. Kasunod lang ng Pinas, ayan. Ay nako, ano ba, Michelle Kikuchi, ikaw pala yan, my gosh. Irish, hello. Ayan, meron ka ng jacket. Ikaw pala yan, Michelle Kikuchi, oy. Kakaloka ka naman, oy. Ah, oo, ikaw ang ano ko, member ko sa Michelle Kikuchi, Oh, ikaw pala yan, shout out to you. Ayan, kumusta? Ay, sa anak mo pala yan. Ayan, ibig sabihin maaga kang gumising. Michelle Kikuchi. Shout out to you, Irish Bandos. Salamat sa patamsak mo at pagbisita kay host ngayon. Thank you so much. Ayan, okay. So, kaya, may galab shout out po May galab shout out. Ayan, mag-share tayo. Ayan. Padikit tayo. Kumusta? Okay lang, Irish. Ako ba'y kadikitan mo na si host? Nakalembang all mo na ba si host? Kapatid? Na Irish? Ayan. Mag-share tayo kasi tuloy-tuloy na to hanggang mamaya. Dahil hindi tayo naka-LS kagabi. Mahina ang internet. So ngayon tayo mag-live. Okay.
Jesus, all bell na kita. Nako, salamat Irish ha. Saan ka man Irish? Nasaan ka man po ngayon? Saang bansa ka po? Yan. Tikitan mo si ano ha. Merong binababa dyan si Nightbot. May binababa dyan si Nightbot. Mga member natin yan. Oo. Kadikit po mag-share lang si host. Dikit-dikit tayo kasi mag-share lang tayo. Start lang natin eh. Oh, Kuwait. Anong oras na po dyan sa Kuwait? Anong oras na kapatid? Salamat sa pagdalaw mo kapatid na Irish ha. Salamat Irish. Mag-share tayo. Ay, 10 p.m. din. Kagaya ni IMC. So, okay lang. Okay lang. Okay lang. Ayan, share tayo. Hi! Hank Valencia. Mega love shout out to you, Hank Valencia. Hello. At Japan Family Dan full pack sa'yo si IMC. Ayan, kumusta Hank Valencia? Tamsakan mo Hank Valencia si Husta. Tamsak. Ayan. Kung may community kayo, share nyo na rin. Pwede yan i-share. Pwede yan. Ayan. Mag-share muna tayo para alam nila na naka-MS ako. Okay. Nasa galaan kami host. Nakasilip lang sa YT. Ay, aba! Alas 10 na ng gabi. Buti may galaan pa dyan. Ang galing naman. Ano yan? Huwebes ngayon. Ngayong araw. Friday na dito sa Pilipinas. Oo. Friday na. Thank you, Hank Valencia. Saan kaya yung isa kong cellphone? Ayan. Mega love shout out sa inyo dyan, sa mga maagang nakapasok. Kasama mga alaga. Grabe. Pwede pala yun. 10 a.m. na Irish, ano? Okay lang. Ayan. Tingnan mo family binababa ka dyan ni Nightbot. Si Michelle Kikuchi. Ayan. Nandiyan si Nightbot magbababa. LS tayo ngayon. Sa gabi po, ang labasan ng tao sa Middle East, ganun pala IMZ. Ganun pala, gabi. Okay pagka ganito, Pilipinas, kunyari alas 10, tulog. Tulog na. Ganun pala. Bakit gabi, kapatid na IMC? Tapos okay na ba dyan? Okay na ba dyan ang situation regarding sa COVID? Pwede nang gumala ng gabi? Okay pala. Ay, mag-share pala ako sa aking group. Sobrang init po kasi, kaya gagala. Ayan. Share ko pala to sa group natin. Share ko sa group natin, IMC. Na-stress kasi ako kanina Ikot ng ikot Madami pa din dito. Pero, wala nang news. Kaya, blinak out ba ang news tungkol sa COVID? Para kasing nakakapagpahina rin kasi yung sa ekonomiya. Siguro, kaya ang ginawa nila ay
inano na lang ang news. Huwag nang laging COVID ang balita. Kaya pala. Ayan. Marami rin. Pero ganyan din sa oo, hihina ang ekonomiya kapag walang lumalabas na tao. Hi, Jeff House! Mega love shout out to you, my dear friend. Jeff House from USA. Hello. Okay. I'm just started, Jeff House, in my live streaming because my internet has a problem. Okay. So, I'm just started. Okay, Jeff House. I sleep first, and then now I wake up to have a live stream, and it will continue later. Okay. Hoy, Irish, ingat ka dyan ha. Ingat. Oh, okay. Host, bayahin na kami pa. Ingat ka dyan. Oo, kayo ingat, Irish ha. Ingat. O pag nakauwi ka, tuloy-tuloy lang si host, baka ikaw ay gising. Yeah, really. I have a problem in internet. That's why I prefer to sleep. And now I use the alarm clock and wake up to have a live streaming until later. Okay? So, at least I have enough time. Yeah, I hear ya. So, yeah, Jeff House, you're in USA now. What time is it there? You're now in USA. Okay. What time is it, Jeff House? Yeah. Okay. What time is it there? I know it's daytime there, right? Okay. Make a love shout out to Jeff House. Okay, make friend to Jeff House. Okay. He's in America. So, 5 p.m. Thursday. Okay. Afternoon. Ayan. Okay. Thank you so much. Thank you so much, Jeff House. Baliktad ang oras. It's a different time. Here in the Philippines is 3 a.m. in the morning. But I got sleep from 9 a.m. Rodel Villaros, hello. May love shout out to you, Rodel. Salamat sa iyong pagdalaw at salamat sa pagtamsak mo kay host. Mega love shout out, Rodel. Kumusta ka naman? Ngayon, ikaw ay nasa ang bansa naman ngayon, Rodel. Ayan. Kung ikaw ay hindi pa nakadikit kay host, dikitan mo si host at ikalembang call. Tayo ay naka-live stream ngayong araw sa Pilipinas sapagkat kanina ay hindi ako nakapag-live stream, so mas pinili ko na lang matulog dahil mahina ang internet. Gumising na ako ngayon ng maaga. Hindi pa kita nababalakan, Rodel, okay? Ilapag mo ang bahay mo dahil ang didikit sa'yo ay ang aking isang account. Babakasan ka. Ikaw ba ay galing kanina doon kay sa taga Bicol din? Sige, maglapag ka at ikaw ay susuklian ni BMU. Ayan, baka hindi mo pa ako nabalikan. Okay, sige. Maglapag ka dyan, si BMU ang didikit sa'yo, kapatid. Yes, okay, Rodel. Ayan, so si BMU ang magbabaka sa'yo, kapatid. Ikaw ay may 304 na bahay ngayon. Ayan. So, yan po ang didikit sa'yo. Makikita mo, legit po yan. Legit sapagkat kung titingnan mo ang bahay ay malaki na rin. BMUS, Bicolanang Maestra Oragon's Angel. Yan. Guys, ayan. So, medyo ang aking bakas kapag kailangan related, guys, related. Tapos kapag wala kayong maibakas, mainam pong Tagalogin. Kasi si Lolo, English yan Tapos huwag kalilimutan na kayo ay magkalembang all. Alam naman natin, magno-notify yan pag tayo'y nakakalembang all.
sa ating dinikitan yan. Para hindi halata, Rodel, ang sub-to-sub natin. Pinagsusukli ko ang aking angel, si Bicolanang Maestra Angel. Ayan. Siya rin pinaglalapag ko eh. Para hindi tayo halataan. Para si Lolo ay hindi mahahalata ang ating sub-to-sub. So, kumusta ka, Rodel? Saan ka po ngayon? Nasaan ka po ngayon? Rodel, thank you so much sa pagbisita mo kay host. Yan, madaling araw sa Pilipinas. Yan, dikit-dikit tayo, dikit-dikit. Ayan, very good. Oo, pagka nagno-notif talaga, kapag nagno-notif pag may activity, still watching sa'yo. Oo, nanonood pa rin ako sa'yo, Rodel. Okay? Riyadh, ayan. Anong oras na po sa Riyadh? Ay alas 10 din ng gabi. Rodel Villaros. Alas 2 din. Ayan. So, may love shout out kay Rodel sa mga taga Riyadh, mga kapatid. Shout out sa inyo. Thank you so much. Ayan. So, kung nakikita mo, nagbababa si Nightbot. Ayan, nandyan si Nightbot, nagpababa. Pwede nating dikitan yan. Pwede nating dikitan ang binababa ni Nightbot. Ayan, tingnan ko nga. Nightbot. Okay. Mega love shout out. Hello po. Natin. Okay, ayan si Cristabel. Oo, pwede mong dikitan yan, Rodel. Tsaka sino kaya? Si Castro, 24. Si Castro, 24. Mega love shout out. Okay. Share muna. Hello. Ayan, si Michelle. Pulpak pabalik. Okay. Ayan, so babalikan ka niya. Susuklian ka ni Michelle. Salamat kapatid na Rodel. Ayan. Mag-share lang ako guys na ang bilis
oo. Ang bilis ng takbo ng motor niyo. Ayan, nakamotor ba? Nakamotor, mm. Ayan. First time kong mag-live ng ganitong oras. Wait lang sharing tayo. Yan, dikitan mo yan na si Christabel para basta magbakas ka lang. Magbakas ka lang, kapatid. Ayun. Host, luto lang ako. Sige, family ha, nako. Sige, luto ka lang. O biji ka lang dyan. Ibababa ka ni Nightbot si Michelle Kikuchi ha. Bababa ka. Antayin mo lang si Nightbot. Saan na si Catherine? Yan. Bababa ka niyan. Salamat po. Welcome. Biji ka lang dyan. Shout out mo, Rodel, pagka may nadikitan ka dyan.
Ay, Wix TV. Hello, Wix TV. Nako. Mega love shout out to you, Wix TV. Wix TV, ang daming binaba ni Wix TV. Hello, hello. Shout out to you, Wix TV. Hello. Mega love shout out. Shout out. Yan guys, oh. Binababa Michelle Kikuchi, ha? Michelle Kikuchi. Yan. Kikita natin Michelle Kikuchi. Herring. Naku, IMC sa ayan, harang ka lang dyan. Salamat sa paglalaro ng harang. Ayan. IMC, kumusta na ang ano mo? IMC, kumusta na ang iyong watch hour? Malaki na ba? Hoy, pwede po, yes. Jaya Ellie Words, mega love shout out to you. Meron ka na pong jacket. Ala, IMC, hindi mo tinitingnan? Kailangan tingnan mo, naka-monitor ka, lalo na ang dami mong ka-watch to watch. Oh. Mag-monitor ka, check mo. Sa akin, sa revenue ko, unang lumabas, Pilipinas pa rin. Wala pang ibang bansang lumalabas, aking revenue. Diba, after kong mamuni.
Dapat nakamonitor ka. Tingnan mo kapatid na IMC. Kasi marami kang ka-watch to watch para mag-reflect. Kaya ini-encourage ko dapat mas okay na ipo-push yung ano eh. Oo. Hoy, J. Yaya Ellis World, meron ka ng jacket kapatid ha. Ayan, tapos si Mr. OFW, meron ka na rin jacket, binigyan na kita ng jacket. Ayan, road to 90 subscriber pa lang ako. Oh yeah. Naku, makipagdikitan ka. Sige, si Mr. OFW Radio, nandyan siya, meron ng jacket. Salamat sa patamsak ha. Last tingin ko, po, 2 pa po bansa di napasok. Ay, oo. Minsan talaga matagal eh. Sa akin imagine, mula nung mamuni ako, tapos nagtuloy-tuloy naman tayo ng watch to watch, ano? Konti pa rin. Konti pa rin. Walang ano man sa'yo. Jaya Ellis World. Walang problema. Thank you so much. Gora bells lang tayo. Go, go, go. Ayan. So, sige, makipagdikitan kayo dyan ha. Maglapag kayo, maglapag-lapag. Go, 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 go. Lapag-lapag kayo, lapag-lapag. Mega love shoutout. Hello, host. Grapinag. Mega love shoutout sa'yo, Joanne Grapinag. Kumusta ka, Joanne Grapinag? Salamat sa iyong pagbisita kay host. Thank you so much. Salamat sa iyong pagbabalik. Yan, makipagdikit-dikit kayo dyan. Dikit-dikitan tayo. Go, go, go. Ayan, mega love shout out to you. Joanne Grapinag, kumusta ka? Ayan, si Joanne Grapinag. Ayan, okay sa Saang bansa ka, Joanne? Kasi ako Pilipinas, kaka-LS ko lang, natulog ako ng maaga. Kasi ang hina kanina ng internet. So, much better na matulog na lang, tapos nag-alarm na lang ako. Sabi ko ngayon na lang ako mag-LS. Great din, ayan. Magpa-subscribe Si Jaya Eli, saan ka man Jaya Eling bansa? Nasaan ka man kapatid? Jaya Eli. Yan, magdikit-dikitan kayo dyan magdikit-dikitan. Magsuklian. At tayo ngayon ay share lang. Mag-share tayo. Sige guys, magdikitan lang kayo dyan Ayan, sige. Dikit-dikit lang kayo dyan kasi share lang si host. Gora lang kayo dyan. Magbakas lang kayo, magbakas. Mega love shout out. Saglit lang, go lang kayo.
Kasi yung cellphone niya. Ayan. Jayas, dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot kasi susukli ang kanyang Jayas. Oo. Dikitan mo. Masusukli ang kanyan. Go, go, go. May binababa dyan si Nightbot. Magbakas lang kayo guys ha, sa mga nagbababa dyan. Bakas-bakas lang kayo. Hoy, Love Channel, good morning. Love Channel, hello, hello sa'yo. Kumusta ka? Alam mo ba, ngayon ako nag-live kasi po ay ang hina ng internet ko kanina. So much better. Sabi ko matulog na lang ako at ngayon ako mag-live. Salamat sa iyo kapatid, salamat sa iyo sa iyong pagbisita sa LS ni host. Nag-alarm na lang ako sa madaling araw para ako ay mag-LS ako. Oy, Kinito, may galab shoutout sa iyo, Kinito. Salamat sa pagdalaw kay host. Salamat sa pagtamsak kay host. Tamsak-tamsak tayo. Ayan, may galab shoutout sa iyo. Ang aga naman. O, Love Channel kasi, di ba nag-LS nga ako gabi talaga sa Pilipinas. May problema ang internet ko kanina.
So, pinili ko na lang kapatid na love, matulog na lang sabi ko, ako matulog ako ng maaga. Mga siguro 9:00 natulog ako. Sabi ko mag-alarm ako ng 3:00. Oh, 'di ba? Sabi ko, tsaka ako mag-live, kaya nakatulog na. Gano'n talaga, hindi ako naka-live eh. Kaya itong internet na ito kasi minsan problema talaga. 'Pag dito ka sa Pilipinas, internet eh. Yan, magdikit-dikit kayo diyan guys ha. Kumusta kayo diyan? Kumusta? Dikitan nyo 'pag may hinahabol. Kailangan mag-LS, 'di ba, love channel. Talagang yung internet talaga kanina problema ko. Sabi ko, itulog ko na lang ito. Sabi ko, siguro madaling araw mag-o-okay ito. Tingnan mo, nag-okay. Oo, sige, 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 sige. Love channel, baba ka dyan, baba ka. Matulungin din ito ni ano eh. Ni love channel sa kanyang mga friendship eh. Di ba? Baba mo dyan kapatid. Basta't magsusukli, shout out lang yan sa'yo yan. Shout out lang yan. Ayan. Sige, sige, sige. Oo. Alam ko nasa ano rin to si ano eh. Nasa Kuwait ka ba kapatid na ano? Na love? Ayan. Sige, magbaba ka lang dyan ng bahay ng friend mo. Go, go, go. Ayan. Hello, hello, hello. Shout out. Ay, Australia ka pala. Nasa Australia, si kapatid na love channel. Kaya pala, nung mga ano, no, pagka nag-ELS ka, pang giniginaw ka. Magginaw dyan ako. Mm-mm. Ayan. Si Love Channel pala, taga Australia ngayon. Anong oras na dyan kapatid Love Channel? Anong oras na dyan? Mm-mm. Australia, si Love Channel. Ayan. Diba ano ka, diba? Wow, wow naman ako, may palipad si Love Channel from Australia. Ano ba yun? Thank you, thank you. Ibaba ko ang bahay mo, Love Channel, ha? Andyan si Nightbot. Ibaba ang bahay. May galab shoutout sa'yo. Thank you so much. Uy, andyan si Rizzy Travel. Bigyan kita ng jacket, Rizzy Travel. Uy, I Love Channel, kapatid, ha? Salamat sa iyong palipad ngayon sa kay host. Australia pala ito si Love Channel. Ibababa ko ang bahay mo dito, uy. Nako. Kaya pala nilalamig-lamig ka dyan nung ikaw ay ano, nag-LS noon. Sabay pa tayo nangingisda. Ayan, si Love Channel. Mega love shoutout. O, edi, ibaba kita. Ayan. Lagi ka rin nag-LS, ano? Ayan. Okay. Para mapadikitan ka dyan. Si Love Channel. Thank you so much. Ay, ngayon spring na. O nung nakikita kasi kita kapatid, nung mga bandang, ano ba yun? July, August ba yun? August. July, August. Naku, ginaw na ginaw ka talaga noon. Ayan. Ginaw na ginaw pa dikitang kita dyan. Lagay ka ni Nightbot. Thank you sa ating super chatter. Set pa. Ayan. Okay.
Ayan, si Love Channel. Baka mamaya-maya ni Nightbot. Ayan, thank you so much. Oh, kaya pala, winter, malamig. Hoy, Requar Tris. Mega love shout out to you. Andyan si Tamara Yugo. Ayan, mega love shout out. Guys, may bababa si Dikita natin si Love Channel, tsaka bababa ni Nightbot ha. Yung nilalapag ni Love Channel, dikita natin mga kapatid. Ayan ang ating super chatter. Padikit mga kapatid, Love Channel po. Ayan, nandiyan na. Si Nightbot, Tamara Yugo. Mega love shout out to you, kapatid na Tamara Yugo. Dikitan mo Tamara Yugo si Love Channel. Ayan po. Tsaka yung binababa ni Nightbot. Makipagdikit-dikitan tayo dyan at tayo ay maglablaan. Hanggang umaga na si host dito sa Pilipinas kasi ako naman ngayon ay natulog. Ayan, dikit-dikitan natin. Ayan, may binababa si Nightbot. Lahat po ng binababa ni Nightbot, guys. Dikitan natin yan. Oo, pakidikit naman. Yan. Oo. Taga Masbate rin siya, tapos nasa Japan. Ay, sige. Tamara Yugo. Basta magbakas lang, susuklian, sure. Yan, may maditikitan ka, Tamara Yugo, taga Japan. Tapos, Love Channel, nasa Australia. Ayan. Matagal ka na dyan, kapatid na Love Channel sa Australia? Matagal ka na dyan? May shout out sa inyong lahat. Ayan. Hi, Meme Joy. Alam mo ba, Meme Joy? Ngayon ako nag-live kasi po kanina ay napakabagal po ng internet. That's why natulog na lang si host. Pagtulog ko, nag-alarm lang ako. Pagkatapos ngayong umaga 3 a.m. dito ako nag-live. Thank you so much. Ayan. Salamat sa patamsak mo, Meme Joy Arihado. Yan, lagyan nyo ng Love Channel. At host dito ngayon. Sige, kapatid na Love. Ay, ang tagal mo na dyan. Hindi ka na umuwi Love Channel ng Australia. Rad, Meme Joy, may makakadikitan ka dyan. Binababa ni Love Channel. Tapos, nasa Japan yan. Host, totoo ba na di-counted ang WH kapag nakamute? Oo, kinito, wag mong i-mute. Kailangan nasa lowest volume. Sa lowest volume mo ilagay. Oo, kasi hindi yun makakount. Sayang yung oras natin. Much better. Oo, nagre-remind ako dyan. Kaya sabi ko, ilagay nyo sa lowest volume. Ayan. May love shout out kay Kinito Channel, Angel. Ayan, Meme Joy Arojado, dikita natin si Love Channel ha guys. Dikita natin si Love Channel. Tapos yung binababa ni Love Channel, ayan. Okay. May binababa si Love Channel, si H2 4 in Heaven. Ayan. Si H2 4 in Heaven. Dikita natin guys ha, para kayo ay suklian, pabalik, magbakas lang kayo. Okay. Nasa Japan, mabait din yan. Hindi nga ako makadikit host, hindi naman ako nangisda kahapon. Ganito ang gawin mo kapatid na Love Channel. I-review mo, Meme Joy, ang iyong wait lang. I-review mo ang iyong channel. Ngayon, pag nakita mo na meron dyan mga inactive, Meme Joy, sila na lang yung alisin mo. Sila alisan mo. Ibig sabihin, Meme Joy, yung isang channel ko rin, kahit walang masyadong dinidikitan, ganyan din ang nangyayari. Kaya, ibinivisit ko yung aking mga na-subscribe. Tanggalin mo para ka makadikit. Tanggalin mo. Oy, Celso, andyan ka pala, Celso. Mega love shout out sa'yo. Celso, salamat sa iyong pagbabalik kay host ha. Thank you, Celso.
Salamat, salamat. Okay. Thank you, thank you. Tamsakdan. Anong tatanggalin yung channel na hindi active, Meme Joy? I-unsubscribe mo yung mga channel na nasubscribe mo. Baka may mga ninja ka dyan na nakasubscribe ka. Yes, Celso, ganito kaninang umaga kasi, ay kaninang gabi. Pinoy Pro TV, bigyan kita ng jacket. May love shout out to you. Oo. Pinoy Pro TV, tamsakan mo, ay kalimbangin all mo si Husta. Arman Vlog, hello, good morning dito sa Pilipinas. Kasi Celso, mga gabi kanina, dapat mag-ELS ako ng 7 p.m. Pinas time. Ang hina-hina ng internet ko, sabi ko, ay naku, matulog na nga lang ako, natulog ako ng 9 o'clock. Tapos nag-alarm ako ng alas 3. Eto ngayon, naka-LS ako morning na dito. Ayan, nandiyan si Ray Quartes, Tamsakdan, si Erwin Imperial, may love shout out to you. Si Pinoy Pro, ayan, 11 p.m. sa Kwa, ayan, magdikit kayo dyan. Pinoy Pro, salamat sa iyong patamsakay host. May love shout out sa iyo kapatid na Pinoy Pro. Hello, hello, hello. Ayan, marami kayo dyan, magdikit-dikitan kayo dyan, uy, maglablabang kayo dyan. Mag-shoutout lang kayo at magbakas. Okay. Tapos may binababa si Nightbot, guys. Yan, may binababa si Nightbot. Dikitan natin yung binababa ni Nightbot, ha? Padikit po ng binababa ni Nightbot. Nandyan din si Love Channel. Dikitan natin, guys, ha? Dikitan. Dikitan po natin ang binababa ni Nightbot. Get ready na ako manay host. Pasok na sa trabaho. Ay, welcome, Love Channel. Hanggang bukas ito ang iyong pagbababa ko ng iyong bahay, ha. Huwag kang mag-alala. Love Channel. Okay. Love Channel, salamat sa iyo. Salamat sa iyo, ha. Okay. Hanggang bukas ko yan ibababa. Basta all throughout LS ko nakababa yan. Nakababa. Magandang umaga sa lahat dito, sabi ni Love Channel. Guys, dikitan nyo yung binababa ni Love Channel, kapatid. Kasi nasa Australia yan. Pag nagsukli yan, may papasok sa inyong Australian dollar. Ayan, sa inyong mga nag-support sa akin yan, nagka-Australian dollar. Huwag nyo skip ang harang, monetize channel yan. Dikitan nyo si Love Channel. Dikitan nyo si Love Channel, oo. Kasi taga-Australia yan, masusuklian kayo niyan, guys. Napakabait ng kapatid niyan. Tapos may binababa siyang taga-Japan. Tapos si Nightbot binababa ang bahay ni Love Channel. Ayan. Dikit-dikitan kayo dyan, guys, ha? Dikit-dikitan kayo dyan. Shoutout sa inyong lahat, kapatid. Mega love shoutout. Pinoy Pro, salamat Pinoy Pro. Magbakas ka lang Pinoy Pro, babalikan kayo. Thank you so much. Thank you. Ayan. Oo, ayan. Si Love Channel ang ating mabait na super chatter ngayong LS ni host. Bye-bye Love Channel, kapatid. Salamat sa iyo, kapatid, ha. Oo. Taga Masbate rin yan, Bicolana. Si Love Channel, papasok pa sa work. Napakasipag. Meme Joy, bisitahin mo. Huwag isa lang, bisitahin mo ang channel mo. Yung mga ninja, tanggalin mo na dyan sa iyong sa channel mo. Meme Joy, ha? Meme Joy, tanggalin mo na sila. Ayan. Si Tamara Yugo, shout out to you. Si Joanne Grapina, ada na kay Love Channel. Shout out. Thank you. Ayan. Share tayo, guys. Okay. Mega love shout out. May medyo ya. Ayan. Arman Vlog, susukli ang kanyang Love Channel. Basta nag-iwan ka ng bakas. Ayan,
Iwan ka lang ng bakas. Magsusukli si Love Channel sa'yo. Ayan, dan na rin si Tamara Yugo. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Nasa Australia kasi siya. Mag-work na siya, papasok na sa work. Ayan, kaya shoutout sa'yo, Tamara Yugo, Arman Blan, Meme Joy tanggal ka muna dyan, Meme Joy, ng mga ano mo para makadikit-dikit ka. Yung mga ninja na nakadikit sa'yo dyan, na nadikitan mo. Joanne Rapinag, shoutout to you. Meme Joy, shoutout to you. Kay Love Channel, shoutout to you. Pinoy Pro TV, shoutout to you. Hello mga kapatid. Ayan, dikit-dikitan lang kayo guys. Magbakas-bakas lang kayo at kayo ay susuklian. Yan. Yan, may binababa rin si Nightbot. Si Cristabel, dikitan natin guys. Tingnan nyo yung binababa ni Nightbot guys. Love Channel. Nandyan si Cristabel kung hindi nyo pa kadikitan. Dikitan natin yan guys, dikitan natin ha, dikitan. Mga binababa ni Nightbot. Andyan si Nightbot nagbababa. Ayan, shoutout. At baka meron dyang hindi kadikitan si host, dikitan nyo mga kapatid. Thank you sa mga nagtamsak dyan sa ating 30 tamsaker. Thank you so much. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Yung mga binababa ni Nightbot, dikitan natin yan guys. Shoutout sa inyong lahat dyan. Dikit lang tayo, dikit. Shoutout po. Yan, please connect kaya Michelle Kikuchi. Yan, mas okay talaga ngayon pag madaling araw eh. Mas okay si internet, kanina napakahina. Ayan, Arman Vlog, Michelle Frondoso, Dan. Ayan, susuklian ka niya ni Michelle Frondoso. Shout out ka lang, shout out. Ayan, si Arman Vlog, 875 na rin pala. Nasaan ka kapatid na Arman Vlog? Ayan. Tamara Yugo. Yan, dikita natin si Tamara Yugo guys ha. Kinito Channel. Shout out to you kay Kinito na akong kababayan, taga Tinago, sa Viga, taga Tinago, si kabayan na Kinito Channel. Mega love shout out to you, Kinito Channel. Dan na siya kay Cristabel Vlog. Magbakas ka lang dyan kay Cristabel Vlog. Susukli ang kanyan. Huwag mag-alala. Ayan. Oy, Roy Quartes, dana po sa shawarma. Masarap pala, sabi ni Ray Quartes. Ray Quartes. Hello. Shout out. On the way na. Si Tamara kay Ray Quartes. Ayan, on the way na. Go.
Shout out sa aking mga 30 thumbsucker at 8 million people in the house. Thank you so much. Ayan. Sa mga binababa nyo guys, magbakas lang. Tsaka yung binababa ni Nightbot. Kasi susuklian tayo niyan. Naku, hello Marky Ikaranong Vlogs. Ayan, madaling araw na ako nag-LS. Kasi mahina ang internet ko kanina. Nag-alarm na lang ako yan. Ayan, mag-i-like mo Marky Ikaranong. Lagyan mo ng like yung aking live ngayon. Yun yung tinatawag na tamsak. Pagpasok mo sa isang live streaming, pagpasok mo, ilalike mo siya yung live stream. Tapos sasabihin mo, tamsak host, ganon. Ayan. So makikita dyan kung sino yung mga nag-like, ganon. Ayan, tapos pwede ka nang mag-shout out. Meron kang nakita dyan. 10:56, oo. May nakita ka dyan na thumbs up, ganon. Ilalike mo lang siya. Ayan, tapos mag-shoutout ka na rito. Pagka pumasok ka sa ibang LS, ganun gagawin mo. Yung tinuro ko. Tapos sasabihin mo lang, thumbs up dan host, ganun. Tapos pwede ka nang maglapag ng bahay mo, dikitan mo yung mga nandyan, ayan. Meron akong binababa dyan, ayan. Ayan, salamat sa pag-thumbs up. Tingnan mo, sabi ni Nightbot. Meron dyan binababa si Nightbot, ayun o, Love Channel. Love Channel. Yan, nagpalipad siya kanina, nag-super chat siya kanina, nasa Australia. 5 Australian dollars. Oh. Sa peso rin, ano yan din. Halos 100 yan. Dikitan mo yung si Love Channel, ibababa dyan ni Night Butas. Makipagdikitan ka dyan, Marky Ikaranong, andyan si Tamara Yugo, si Ray Quartes, si Kinito Channel, si Arman Vlog. Ayan. Andyan din si Meme Joy Arojado. Ayan. Si Joanne Grapinag. Nandyan din, oh. Go, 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 go. Sige. Galing ka sa trabaho mo, Butchoy. Mag-11 na pala dyan. Dito, syempre, madaling araw na hanggang umaga na ako. Ayan. Ayan, BMU Angel Vlog. Pasukli po, sabi ni Ray Quartes. Huwag kang mag-alala, susuklian ka ni BMU Vlog. Ayan, Ray Quartes. Maglapag ka lang ng bahay nyo. Hala po ko pasok ngayon, tiya. Aba, walang pasok si Butchoy, Ayan. Lapag-lapag lang kayo ng bahay, makakadikitan mo dyan, Ray Quartes. Si Marky Ikaranong din. At yan, lapag ka ng bahay mo para masuklian ni PMU Vlog. Ako, wala rin akong online class ngayong Biyernes. Kaya ayos lang. Ayan. Sige, lapag-lapag kayo lang dyan. Ray Quartes, mega love shout out to you. Bakit 2 araw lang, Marky? Anong meron? Nag-alarm ka ulit. Di pa kasi regular. Ayan. Mag-ingat ka dyan, Butchoy, Mag-ingay. Kaya pala. Oo, lalo na nasa ano kayo, no? Nasa hotel. Hotel ba kayo? Nasa hotel kayo, ano? Ayan.
Magbakas-bakasan lang kayo dyan, ha. Bakas-bakas kayo, bakas. Magbakas lang. Nasa office. Oo. Pero, Marky, buo ba yung sweldo nyo pag ganun? Buo ba yung sweldo nyo? Kahit ano? Kahit wala kayong pasok? Ayun, Marky, dikitan mo binaba ni Nightbot si Love Channel sa taas. Ayan, sa taas. Dikitan mo si Love Channel, ha? Sige, dikitan mo. Kasi nasa Australia yan. Magbakas ka lang. Ibig sabihin, magbakas, mag-comment. Okay. Mabuti naman, mabuti. May sweldo, very good. At least, ayan, makakapag-ano ka pala. YouTube. Sige, ayan, mabuti naman. O, dikitan mo, Marky, si Love Channel dyan. Nasa Australia yan. Ang ating super chatter. Nadikit na po siya. Okay. Ayun, si Love Channel, nasa Australia. Sige. Basta bakasan mo. Ayan. Andyan si Tamara Yugo. Magbaba ka na ng bahay mo, Marky, para madikitan ka. Baba ka ng bahay mo, baba ka. Yan, naghang naman itong. Baba mo dyan bahay mo. Bahay, bahay, wag video. Yan, bababa kayo ng bahay. Shout out. Dikit-dikitan kayo. Yan, si Castro D. Vlog. Dikitan nyo yan. Yan, si Michelle Kikuchi. Dikitan nyo rin. Shout out. Shout out, Wolfie Gacha. Mega love shout out. Ayan. Guys, tikitan natin, may binababa si Nightbot. Si Nightbot may binababa. Tikitan po natin. Naghang man po aking rito. Camera. Ayan, Ray Quartes. Salamat sa iyong biji-biji. Ray Quartes. Dikit-dikitan lang. Ayan. Nagbaba na ng bahay si Marky Caron. Tikitan natin yan, guys. Andyan lang siya. Magsusukli yan. Makipagdikitan kayo. Share tayo. Shout out.
Sa hindi pa kadikitan ni Love Channel guys, binababa ni Nightbot. Nagbababa si Nightbot guys. Dikitan natin. Shoutout dyan ha. Salamat sa mga naglaro sa harang ni host ha. Thank you sa inyo lahat. Shoutout. Ray Cortez, ayun, magdikita na kayo dyan ni Marky Caranong Vlogs. Dikit-dikita na kayo dyan. Uy, 8 Kitchen. Bigyan kitang jacket, 8 Kitchen. Shoutout to you. Hello. May jacket ka na. 8 Kitchen. And Joanne Grapinag. Marky Caranong, AH Kitchen. May jacket ka na po. Pwede ka dyan magbaba ng bahay mo. Okay? Baba ka lang dyan, baba. Baba ka ng bahay mo dyan. Share lang siya. Dito na sa harang, hindi pa ako nakatamsak. Aray ko. Ayan. Thank you, Marcel, sa paglalaro sa harang ni host. Love shout out. Ayan, si AH Kitchen. Salamat din sa iyo, AH Kitchen. Welcome sa live stream ni host. Sana po nakalimbang all mo na si host at nakikita na. Thank you. Kay AS Kitchen. At nandyan si Joanne Grapinag. Okay, si Joanne Icaranong. Ay, si Marky Icaranong. Nandyan din. Mega love shout out. At si Marcel na nasa harang ni host. Yan, mega love shout out.
Ayan, padikit mga kapatid kay Love Channel ha. Dikitan po natin. Si Love Channel guys, nandyan. Si Love Channel. Yan. Si Doña Victorina AH Kitchen. May kami galang shout out to you. Hello po. Ayan. Ay, thank you, Spirit Diyos, sa iyong pagpichi-pichi kay host. Thank you so much. Hello. Ayan. Si Nightbot nagbababa, Castro Vlog. Kita natin yan guys, si Castro Vlog. Dikit-dikit kay Castro, Tamara Yugo. Sukli na po at Kinito Channel. Wow, nagsukli na daw siya kay Kinito Channel. And thank you. Oy, shout out to you, Tamara Yugo dyan ah. Salamat, Tamara Yugo ah. Thank you sa iyo dyan. Shout out kay Joanne Grapinag. Walang anuman po, sabi ni Tamara. Ayan si Joanne Rapinag. Susukli ang kanya ni BMU. Huwag kang mag-alala, Joanne Rapinag. Shout out to you. Yan. Pagbakas lang kayo guys at mentionin nyo para kayo ay masuklian. Kung hindi man agad-agad, maya-maya lang. Ayan. Ayan. Harang. Salamat Joanne sa paglalaro ng harang ni host, kapatid na Joanne. Thank you so much sa paharang ni host. Mega love shout out to you. Yan, thank you sa mga naglalaro dyan ng harang. Ha? Ray Cortez, Doña Victorina Dan. Pasukli na po. Yan.
Susukli ang kanyang requires ni Doña Victorina. Huwag kang mag-alala kay Doña Victorina. Yan. Yan, si Joanne Grapina din. Dana rin kay Doña Victorina. Yan, Ray Cortez. Baba mo bahay mo ha, para ikaw ay masuklian ni Doña. Oh, Marcelos, BG lang ako, tutulog na ako ha. Oy, salamat sa pabigji mo ha. Naku, anong oras na ba dyan, Marcel? What time is it? What time is it there? Anong oras na po dyan? Laro lang ako, 5 harang mo tas sleep na ako. Ay, salamat Marcela. Anong oras na ba dyan? Sa Cyprus. Kay Marcel. Ayan. What time is it there? Okay. Asan na ang bahay mo, Ray Cortez? Hello. AS Kitchen, malaki na rin bahay mo, ano? Monetize ka na. AH Kitchen. Malaki na rin bahay mo eh. AS Kitchen? Monetize ka na po ba? Galing naman ni AS Kitchen sa kanyang mga vlog, grabe. AS Kitchen, nakakaloka ka. Nakakagutom ka tuloy. Sa iyong mga post dyan. Shout out to you. Apple Jams, hello, Apple Jams. Mega love shout out to you, Apple Jams. May jacket ka na, ikaw ay makipaglablaban dyan. Para tayo ay magmahalan dyan. Sige lang, halo. Ayan. Hello, Apple Jams.
Ayan, titimpla lang ako ng aking kape-kape guys ha. Magkakape lang si host, magkakape lang. Yan. Anong nangyari madam sa boses mo? Siyempre Marcel, madaling araw, ayokong mag-ingay. Ano pala ngayon, 4:25, malakas naman ang boses ko. Hinihinaan ko lang, alam mo naman, madaling araw pala ngayon. Iba yung marami na ang gising. Siyempre, madaling araw, magpo 4:30, tulog pa sila. Magkakape si host na magkakape guys. Magdikit-dikitan kayo dyan, magdikit-dikitan kayo. At kayo ay magpakas para kayo ay masuklian, mga kapatid. Mag-aano lang ako, magtimpla lang ako guys ng kape ha. Magkakape lang si host. Ching, ganda. Ayan, bigyan kita ng jacket, Ching. Nag-ano lang ako, nagtimpla lang ako ng ano. Yes, pwede. Pwede po. Pwede, hindi kitan lahat, Ching, ganda. Bikash Gurong, hello? Hello, Ching, ganda, may jacket ka na, salamat sa'yo. Dikitan mo, Ching, ganda, go, go, go. Tsaka may binababa si Nightbot. Ayan. Mm-hmm. Huwag kang mag-alala, Ching, ganda. Dikitan mo sila lahat. Magbakas ka lang, susukian ka niyan. Naku. Bakit tumatawag? Sino tumatawag? Ayan. Ching, ganda, may jacket ka na ha. Dikitan mo sila lahat. Binababa ni Nightbot, tingnan mo. Magbak ka lang. Okay? Kape-kape tayo guys ha. Sino tumawag? Ano?
Chingganda ha, may jacket ka na dyan, Chingganda. Magdikit-dikit ka na lang dyan, Chingganda. Ay, Doña Victorina, gana raw. Magbakas ka lang, susukli ang kanyang kapatid na Chingganda. Kapi tayo guys ha. Magkapi-kapi tayo. Susukli ang kanyang susuklian. Don't worry. Don't you worry, my love. Ang ganda. Tapos, Chingganda, uy, magbaba ka ng bahay mo, Chingganda, ha? Para masuklian ka, ha? O kaya, magbakas ka lang. Sa bakas mo, susuklian ka, Chingganda. Tapos yung mga binababa ni Nightbot. Tapos wala akong makitang harang na. Ganon. Nawala ba ang harang? Ang kaya nagpunta si harang? Kanina, may harang man siya. Pag lumabas ka siguro ulit. Merong kinito, ayan o. Ayan o. Lumabas ako. Nagkaroon o, ayan o. May harang. Ayan. O yun, haba nga daw ng harang eh. Uy, thank you, Ching ha. Ching ganda ha sa pag-play mo ng harang ni hosting kapatid na Ching ganda. Baka sa lugar mo wala, ganun ba? Grabe, kinito. Lahat ng video ko, i-browse mo nga kung totoong sa lugar mo wala, kinito. Aba, bakit ganun? Ang haba nga ng harang eh. I-browse mo nga lahat, kapatid, ng aking kinito. Naubos. Naubos. Naubos pala yun. Oy, grabe. De, check mo. Kinito. Minsan kasi, ayaw niyang lumitaw. Yan, checkin mo siya. Ilalabas siya. Hindi yan nauubos. Yan, padikit guys si Love Channel ha. Bait po yan si Love Channel. Mabait yan guys. Dikitan nyo yan. Noted. Dana daw sa'yo. Arman Vlog si Kinito. Hello.
Kape tayo guys ha. Umaga na dito kaya kape-kape. Magkape-kape na po tayo. At umaga na. Kain-kain tayo. AH Kitchen. Dikit na po loads, digiter. Balikan ko kayo, iwan lang ng tamang bakas. Sabi ni AH Kitchen. Ang sarap ng channel ni AH Kitchen, grabe. Kakagutom. Puro pagkain, kaya nga napakapi ako. Silip ko bahay niya. Puro pagkain. Okay, thank you Ray Cuarte sa pabidji-bidji. Salamat, kapatid. Thank you, thank you. Doña Victorina, pasukli. Ayan, go lang. Magbakas ka lang dyan, AH Kitchen. Susuklian ka ni Doña Victorina. Tsaka guys, yung mga binababang bahay ni ni Nightbot, dikitan nyo yan guys, susuklian kayo nan. Dikitan nyo guys, si Love Channel, mababait yan. Susuklian po kayo niyan guys. Marcel Suliman. Herring ulit, herring. Salamat sa herring. Ayan.
Mega mega love shout out sa mga kapatid kong nandyan, 9 million people in the house. Ang bilis namang lumamig nitong kape ko eh. Ang bilis ng paglamig ng kape. Parang ano lang. Parang pagmamahal ng ex ko. Ang bilis lumamig. Diyos. At kaya may pasakit. Ayan. Hello, hello, hello. Thank you so much. May love shout out sa 35 thumbsuckers ni Bruce. Thank you so much mga kapatid. Salamat po. Shout out, shout out. Share natin. Shout out lang kayo guys sa mga sa mga kailangang suklian. Tapos yung mga binababa ni Nightbot guys, dikitan nyo yan guys sa yung binababa ni Nightbot. Kasi po, Chuck ay susukli ang kayo. Oy, sabi ni Joanne Grapina, AH Kitchen Dan, dikit kalimbang na sa bahay mo. Mas mahaba pa harang kaysa video. Oh, ayan, nako. Kinito Channel, maraming salamat sa paglalaro ng harang ni host. Kala ko walang harang, kita mo, lumabas ka. Lumabas din si harang. O, diba? Lumabas ngayon si harang. Dikitan daw po natin si Christabel, sabi ni Nightbot. Andyan si Nightbot guys. Dikit-dikitan natin. BMU Angel, dan na daw sa UC. Kinito Channel. Ayan, BMU Angel. Mega mega love shout out.
magbakas lang kayo, kayo ay babalikan ng sukli. Okay, go, go, go. Sige po. Ayan. Mega galaw shoutout kay Kinito Channel na taga Tanduanes man. Ayan, ayan. Sabi ni Nightbot, dikitan po natin si Castro 24 Vlog. Yan, Nightbot, salamat. Kinito, Kinito, andyan din si ano, nasa Riyadh din dyan, nandyan si Icarano, Mark Icarano. Nandyan din si ano, si Marky Icarano sa Riyadh. Baka magkakasama kayo dyan. Baka magkalapit lang kayo. Nagiginawa na ako. Hindi natin much better. At Michelle Fondoso dance, sabi ni Joanne Grapina. Joanne. True to life. Hello, True to life. Salamat naman dyan sa patamsak mo kay host. Kumusta naman po? Kumusta?
Ayan. 50 seconds lang guys. 15 seconds lang guys. Balik ko ng maayos kompleto. Thanks. Sabi ni True to Life. Ayan. Makipagdikitan tayo guys ng maayos. Makipaglablaban tayo dyan. Dikitan nyo guys yung binababa ni Nightbot ha. Yung binababa po ni Nightbot. Padikit, padikit. Mga kaibigan natin dyan. Salamat sa inyo. Ayan. Baka walagas lang, tama. Kung 15 seconds. Ano yun? Video niya yan? Video mo yan, True to Life? True to Life. Dapat may mahaba-haba kang video dyan. Huwag na kayong mag-video ng 15 seconds. Ang ikli-ikli yun. Gawin nyo ang video nyo 1 minute pataas. Kasi guys, yan ay malalagas. Haba-habaan nyo na. Para iwas lagas tayo. Guys, please connect to our member. Sabi ni Nightbot, Michelle Kikuchi. Binababa ni Nightbot ang link ni Michelle Kikuchi. Dikitan natin yan guys ha, dikitan natin. Kayo ay susuklian niya ni Michelle Kikuchi. Basta kayo guys ay ano lang. Tama yun. Tama yun, Joanne Grapinan. Kailangan nga kasi, ang binababa natin ay bahay. Huwag na kayo guys magbaba ng ng inyong mga shortest video. Kasi sayang lang, lalagasin lang yan. Sayang lang. Kasi hindi po tama na binababa natin mga segundong video lang. Manlalagas lang si Lolo dyan. Kaya kung ako sa inyo, gawin nyo na 1 minuto pataas. May videong ganun sa bahay nyo. Paano kung wala't segundo lang? O di lahat ng didikit sa inyo, malalagas kasi wala namang halos mapanood na video. So, haba-habaan nyo guys, ha? Ayan. So, mag-ano tayo guys? Magparinig tayo ng tamang pakikipagdikitan. Salang ko lang yung aking yaw-yaw dito. Ayan. Ako. Ayan na may advertisement. Magandang umaga sa inyong lahat. Ginawa ko po ang video na ito para mawala na po ang mga takot ng ating mga kapwa YouTubers na ituloy ang kanilang pagpaparami ng banana at pagluluto. Hindi sa atin kaila na nitong mga nakaraang araw, natakot tayo kasi sa nangyayaring lagasan na ni Lolo. On the first day, nagulat tayo, ang daming nalalagas. On the second day, may lagas na naman, talagang nakalarma tayo. Ikatlong araw, naglalagas pa rin, kaya ang iba, humintong mga isda. Guys, totoo po na naglagas si Lolo. Ang tinanggal niya po sa atin ay ang mga subscriber natin na hindi na active. Wala nang pakialam sa kanilang channel at sa kanilang sinubscribe. No more activities na. At yung mga dumikit sa atin na mali, inalis po ni Lolo. Kasi dapat po, kapag sinabing subscribe guys, pinakikialaman natin ang isang channel. Hindi yung basta lang tayo naging after sa pagpaparami ng numbers ng banana. And guys, yung ating kasing ginagawa na nakasanayan na naituro sa atin ng mga previous live streaming, maglalapag tayo ng intro, segundo lang. So ngayon, ika 4th day, ika 5th day, naglalagas pa rin. Why? Kasi po,
stricto na si Lolo. Hindi naman tama yung ating ginagawa na pagdidikit ng ganon kabilis. Okay? Ang nangyayari kasi, pinupuntahan natin ang isang bahay, dikit agad. It's a big no, guys. Ang tama pong pagsusubscribe, okay? Ang tamang pagdikit, ganon din sa pagsusukli. Ito ang tamang Ray Cortez, magbakas ka lang, Ray Cortez, ha? Pinapasok natin ang isang Susukli ang bahay, kanya ni okay? Pagpasok po natin sa isang bahay, hindi po tayo agad. Love, ay ni Michelle Kikuchi, ha? Susuhin muna natin ang laman. Okay? Tingnan natin ang kanyang home, ang kanyang channel, kung nakatukas pa, dapat naka-public po yan, kung naka-private, ang kanyang videos, then mag-browse tayo sa kanyang videos. Hanap tayo guys ng 3 or 5 minutes videos, panoorin natin. Matapos ang panonood, tsaka pa lamang natin tatagsakan, ilalike. Kasi kung nagustuhan natin, tapos na natin manood sa video. Ayan, Tsaka tayo, sige, guys, tama yan, Ray. mag-comment kung Magbakas ano po ka. yung tamang bakas. Kasi doon siya Ayon doon sa magsusukli. pinanood natin. Huwag po natin ginagawa yung maling pagbabakas. Likely spam, mapupunta yan, i-check nyo sa inyong mga YouTube studio yung mga likely spam kasi lagas po siya. And then, ginawa natin ang tamang bakas, browse ulit, tsaka pa lang natin i-click ang subscribe. And don't forget na i-click nyo ang mismong kalembang all or bell all. Kasi po, yan ay hindi malalagas. Ino-notify ang dinikita ninyo through Gmail na nag-subscribe kayo sa kanya. Yung po ang legit na hindi malalagas. Basta ginawa po natin ang tamang proseso, magre-reflect sa Gmail and provided dapat nakabukas ang inyong mga channel. Yung subscription ninyo, dapat po naka-open yan. Huwag niyong pina-private. I-public po ninyo yan, guys. Okay. Sa pagsusukli, same process. Huwag po kayong mag-aantay huwag kayong magmamadali na kayo ay pasukli agad, shout out pasukli agad. Mali po siya kasi nilalabag natin ang policy ni Lolo na no to sub to sub. Sub to sub is violation po yan. Kailan po nangyayari ang sub to sub? Kapag po tayo dumidikit, nakikipagdikitan, nakikipagsabuatan in an hour, in a minute, in a day. Kaya hanggat maaari, magbabalik sukli naman po kayo ng tama basta po nandun sa inyong Gmail. Check nyo po everyday po may Gmail si Lolo. Makikita nyo guys yan dyan, magre-reflect. Doon po, pwede na kayong magsukli, maaaring kinabukasan. Ngayon, kung tama rin po ang pagsusukli nyo, si lumikit sa inyo, manonotify din po sa kanyang Gmail. So guys, huwag pong matakot na nagdadrap ng link, bawal po, hindi po yan totoo. Ang nangyayari pong mali ngayon, kaya patuloy na lumalagas, kasi po tayo po ay nahahalata na after sa banana, hindi tayo nakikialam sa isang channel. So guys, ang tama po, kapag may notification tayo ng ating sinubscribe, dahil nag-subscribe tayo ng clinic ang bell, all matunotify tayo. Once a month, silipin naman natin at pakialaman ang channel ng sinubscribe natin. Huwag tayong naghahabulan sa banana, guys. Yan po ang reason why everyday may lagas. Guys, gawin na po natin ang tama. Huwag po doon sa maling kinasanayan. Huwag po yung kaagad kayo nag-click ng subscribe even hindi pa kayo nanonood. Gayahin natin yung pagsusubscribe natin sa mga celebrity na tayo talaga ay hindi kaagad nagbibigay ng ating subscription kundi nanonood muna tayo. Okay? So sana guys, makatulong itong video na ito para mawala ang inyong takot. Manood po kayo sa akin. Bicolanang Maestra Oragons. Lagi po akong nagtala live streaming. Start po ng 5 p.m. or 6 p.m. onwards po yan, Pinas time. Huwag niyo pong kalimutan guys na i-subscribe ako. Pero po, magno-notify sa akin kung yung tinuro ko po sa inyo ay tama. Magno-notify sa akin si Gmail. Masusuklian ko kayo ng tama. Kung ano yung tinuro ko, yun din po ang gagawin ko sa inyo. Okay? Patience is virtue. Huwag pong magmadali, guys. Tayo po ay matuto na sa mali nating gawa para huwag na tayong nababalot ng takot. Maraming salamat mga kapatid. Pasensya na kayo. Isang guro po ako sa pagpublikong paaralan sa
lungsod Quezon or Quezon City. Kaya ang gusto ko po sana mawala ang inyong mga takot, mag-go on tayo, gawin natin ng tama at matuto tayong lahat para mawala na ang lagasan na yan. Maraming salamat guys and enjoy po sa YouTube world. Thank you so much. Bye-bye. Ayan, mga kapatid So, talagang si Lolo laging maglalagas pag mali yung ating pakikipagdikitan. Kaya dapat guys, wag na kayong maglalagay dyan ng napaka-iikling video. Pedregal TV, mega love shout out to you. Good morning. Bibigyan kita ng jacket, Pedregal Ayan, may jacket ka na. Makipaglablabang ka Dikitan mo Pedregal Z ang binababa ni Nightbot. Yan, may binababa si Nightbot, tapos makipagdikitan ka dyan. Yung yinayaw-yaw ni host, merong sinasabi, mamaya isasalang ko uli, makikinig kayo para tama yung proseso na ating ginagawa. Kasi nga, parati-parati na talagang meron pa rin ganap na lagasan. Ay kasi, hindi pa rin nawawala ang mga maling gawain. Dikit lang sila ng dikit. Hala, basta ang gusto nila, dumami ang banana. Guys, ang tama po guys, kayo ay magbigay ng 1 hanggang 3 minuto at lagi pong may kalembang all. Magkalembang all po kayo, mahalaga po yan para ma-notify po ang ating mga dinikitan. At syempre pa, yan, kaya nga maraming laga sa akin, correct. At syempre pa, dapat po nakabukas ang inyong mga channel. Ibig sabihin ng nakabukas ang channel, wala kayong tinatago, hindi naka-hide kung sino yung mga na-subscribe nyo dyan. Ayan. So ngayon, magsasalang si host ng yaw-yaw ng tamang pakikipagdikitan. Mag-go on lang kayo dyan, gawin nyo lang ang tama, at tayo walang sawang magre-remind sa mga nakikipagdikitan. Kasi hanggat mali, ang lagi natin ginagawa, yan ay hindi matatapos ang lagas ni Lolo. Kaya please, ayan. So ito po, kaya kayo ay makipagdikita ng tama, maayos. Pedregal TV ayan. Magsasalang si host ng yaw-yaw na makakatulong po sa ating lahat para sa proseso ng tamang pakikipagdikitan at pagsusukli. Nang sa gayon po, yung mga nalalagas na lang dyan, yung mga hindi marunong ng tamang proseso. Diba? Kaya tayo ngayon ay matuto na. Ayan. Matuto na sa ating mga maling ginagawa. Grabe. Ay, nako. Oy, January TV. Salamat, January TV. Mega love shout out to you. Salamat sa pagtamsa kay host, January TV. Mega love shout out. Uy, Anthony Ribino. Thank you so much sa pagtamsa kay host. Ayan, habang tayo'y nakikipagdikitan, huwag nating kalimutan, dikitan, unahin ang mga binababa ni Nightbot. Good morning sa iyo, Anthony Ribino. Magandang umaga rin po sa iyo. Good morning na sa Pinas. Hoy, Red Ayan. Red. Tayo ay nag-start mag-LS. Hello, yes. Ayan. First time pumasok Ng alas 3 ng madaling araw. Thank you, Sam, sa kapatid Redby. Makipagbalita ako na, kumusta. Kasi gusto kong ituro dahil kayong lahat. nanood ako ng LS, may mga experiment na at mga proven kung ano yung tama para hindi nalalagas. Kumusta? Arbo TV, shout out, at sakdan, okay. May jacket kayo pero kailangan talaga ngayon po matutuhan natin yung tamang proseso kung paano hindi nalalaga sa pakikipagdikitan. Sa akin nga, host, full dikit talaga po. Ang iba, hindi full. Yan,
ayaw na Sasabihin pumasok ko yan sa LS, ano, ayaw na dito gumalaw sa ng aking channel. Pero kasi kailangan natin LS. patutuhan Sige, ano Janray talaga ang TV. tamang gawin Susukli ang para kanya, hindi basta magbakas ka nalalagas lang. ang ating mga Magbakas tinitipan lang, para hindi at ang agad-agad. ating mga sinusunod. Bakas lang kayo, bakas. So, ang katotohanan, naglilinis si YT ng mga hindi active, di ba? At yung mga dumikit sa atin po na hindi tama ang pagkakatingin. Hindi ba nung araw, mga anong buwan yun, July ang start ng isda. Lagi ang tinuturo ng host sa mga LS, paglapag ng video, segundo lang, di ba? Panoorin. O, ganun seconds lang. Pagkalembang call naman, tinuturo yun. Magbakas. Kanya lang, yung seconds, hindi po yung effective. Sa pakikipagtikitan, hindi po siya effective. Kaya rin-record po na ngayon po, maaari kang magkaba ng bahay one at a time or nasa sayo kung magmamanuhan ka. At yung pagpapasukli, huwag yung pinamadali. Kasi nga, gayahin po natin kung ano po yung ginagawa natin sa ating mga sinusubscribe na malalaking channel bago na tayo YouTube. Ang nangyayari kasi, nahalata ni Lolo na in a day, meron tayong mga kasab-usap. Meaning, yan ay nakikipagsabwatan tayo. May nagaganap na kakaiba. In a moment, biglang ang dami tumitikit sa'yo. Ganon. So, tapos, isa pa po, kung talagang kumapit ang tikit, mag-notify sa inyong email. Yan, kung nakalagin kayo, tapos nakikipagtikitan kayo, automatic na dyan sa email. Or check nyo yung Gmail nyo. Makikita nyo kung sino lang yung nag-notify dyan, kung lang ang totoong dumikit, ang gumawa ng tamang Busteo. Kasi po, may tamang Ano ka, proseso sa Busteo? tamang Nag-LS ako alas 3 ng madaling araw. Kasi natulog ako. Dahil ang hina ng ating internet kanina. Tulog ako alas 9. Kaloka. Makinig ka muna dyan. Kumusta? Kaya Wala ka bang ngayon, dalaga sa eto TV? tayo. Ikaw ba ay nakipagkita ng tama? Huwag din kayong nagsusukli agad-agad. Yung ginagawa ng tamang pagtingin, ganun din ang pagsusukli nyo. Kasi ang nangyayari, walang kapigilan ang mga reklamo sa lagasan. Nag-recreate lang ng iba't ibang tako. Magja-jacket ako. Okay, natusok na kita, mami. Thank you, Busteo. Salamat sa pagtusok mo dyan kaya host. Ang solusyon lang sa tamang Ang pagtingin. aga mo rin nagising, Busteo, ha? Sa bagay, 5 a.m. na ngayon, ha? 5 a.m. na. Hina kasi kagabi ng internet ko. Kaya sabi ko ngayong umaga na lang. Ang isang channel. Wala naman akong online class Pakialaman ngayon. natin ang loob ng kanyang videos. Huwag kayo magsusubscribe ka agad kapapasok pa lang. Luluto kang baon, mami. Kasi Wow! fake yun, mali Ikaw pala yun. masipag. Yan eh. Binabrowse nyo muna na Ikaw ang pili kayo ng masipag. video na gustong panoorin. Tapusin nyo naman kung tagalan. Kasi Galing mas mo malaki naman. na ang bilis-bilis Papasok ka sa nyo umalis. trabaho. Samantalang, sinusubscribe nyo ang isang channel. Papasok ka ng trabaho. Suporta ninyo. Katulad ng mga ginagawa natin sa Hoy, ating hello. mga celebrity na Gracious. Gracious TV, make a love shout out to you, Oo, Gracious. kaya nga eh. Kasi How are you, walang tigil. Gracious? Walang tigil yung mga Hello, hello, naglalagas, hello. nagre-reklamo. Uy, ang sipag May naman ni sasabihin, sabi Busteo. niya, ako, tama naman Magpapasok, yan, ginagawa ko. nagluluto, How about yung tumingin sa nagluluto tama at nagbiji-biji. nalagas? Ikaw, wala kang lagas kasi tama ang Yan kanin sa Cavite pumapasok. Shout out source channels. Post as kulang gano'ng katagal bago magsulit. Inabdamay ang after 10 minutes. No. Kung maaari din, wag na. Yan na po, Wag pasukli na lang. Salamat. Michelle Frondozo. Sige, Sige, Ray Cuartes, susukli ang ka ni Michelle. Sa iyong bakas, ha? Ang kanilang channel. No? Salamat. Pagkatapos yung manood, tsaka nyo lamang i-click ang True to subscribe, life, shout out to bell you. all, thumbs up, Gracious at TV, comment. shout out to you. Uy, Ang out na kaugalian host. kasi natin Uy, saan dati, ka ba, ganun, Joanne, kaya uli? minsan tuloy ang Kasi dagsa. ating gabi na dyan Tapos, sa ang daming nagmamadali. Saudi. Salamat sa mga Saudi, nag-thumbs yan. up, mga kapatid. Uy, sige, sige. Ang daming nagmamadali. Ano,
Pasukli agad, pasukli agad. Busteo. Na minsan Go, kapag mag-charge ka lang muna habang nagluluto. naiirita ako na shoutout Go, ng go, shoutout. go. O, tingnan mo, pag sinuklian mo Ay, yan ng Kuwait, mabilisan, hating gabi na pala dyan sa Kuwait, kaya ano? dapat, Hating magbigay gabi kayo na. ng isang Salamat, time. Joanne, Salamat, Patience Joanne. is virtue. Thank you so much, Joanne, Gawin sa'yo natin dyan. yung tamang pagmamagal. Nahalata kasi na in a day, banana lang ang ina-after natin. Shout Hindi out. genuine, hindi tunay yung ating intensyon ng pagpasok sa isang channel. Kita nyo? Kaya kayo, kung makikipagtikitan kayo, 20 to 30 in a day, basta full pack ang ginawa, yan ay walang lagas. At doon naman sa magsusukli, the same sana individually alam yung trabahong kailangan. Kasi walang mangyari. Sa ngayon, alam yun, everyday ang lagas na nag-create lang ng takot sa atin na wag nang mangisda, wag nang bumala. No? Hello, lagi ng Pinay. Thank you. Shout out to Pedro Pedregal TV. Pedregal, mega love shout out to you, Pedregal. Ay, pag pumulaw ako, mababawasan ako. Ay, pag pumasok Hello, ako sa hello, isang hello. business, mababawasan ako. Uy, nagmano-mano ako, nabawasan pa rin ako. Ganon. Ay, pumasok ako sa isang bike, nabawasan pa rin ako. Why? Maaari ang dumikit sa iyo ay hindi pa rin tama. Maaari ang ginawa ng dumikit sa iyo, pumasok, nag-subscribe ka agad, bago na noon, hindi nagtagal sa isang channel. Kaya from now on, guys, mag-stay tayo sa isang channel. Kaya katakataka kaya kayo, pag halimbawa, nakikipagkikita na, ang bilis yung bumalik na dan, nagdadan kayo agad. Nagmamadali kayo sa inyo agad. Yung po ang reason. Makikita niyo po yan, makikita niyo Tama. po saan. Email, mag-register ang inyong subscribe sa isang pinikitan sa pamamagitan ng email. Or, buksan nyo yung inyong mga channel. Huwag yung i-private. Mag-check nyo doon kung talagang siya'y dumikit sa iyo. Tsaka kayong mag-sukle. Ganon. Or, check nyo yung dumating na email. Kapag nasabi ni email sa iyo, Gmail, na nag-subscribe sa iyo si ganito, totoong dikit yun. Pero pag wala, nagbilang ka lang ng banana mo, ay, 20. Pero pumasok na 20. But the truth is, 5 lang ang nasa iyong email. Yun lang po ang kakapit. The rest, marahil hindi nila ginawa yung tamang pagdikit. Thank you kay Latina. Ayan, di ba? Okay. Kaya talagang malalagas kapag hindi tama. Kasi natatakot. Yung iba hindi na nag-LS kasi natatakot. Yung iba hindi na namig-nangis kasi natatakot. But the truth is, walang guideline si YouTube, kundi ang sinasabi, ang pagsusubscribe sa isang channel ay dapat pinakikialaman natin ang channel na sinusubscribe. At in a day, na nakita yung pagsabtusab natin, baliwala yun. Halatado tayo na banana ang ginapon natin. Katakataka. Parang kay Ate Miss Jo yan na boses sa... Okay. Pareho ba? Para wala na Ako yan, kapatid. Nalagasan ako. Kasi, Ako yan, Pedregal. ang totoo, hindi naman kayo nagbibigay ng tama. Oo, kilala ko si Miss Jo. Pag-check po kayo sa Diyan ako ng nisda. Talagang mayaw-yaw yun. register po. Mababasa po yan. At sa channel ng inyong mga sa channel, makikita nyo ang gawin nyo wag yung ipina-private. I-open nyo po yan. Yan. Di ba po? Hindi titigil si Lolo. Everyday na po yan. Hindi titigil. At mag-create lang sa atin ang tao kung hindi natin ginagawa yung tamang pag-subscribe. Na pagpasok sa isang channel, i-click ka agad ang subscribe. How ka? Nagja-jacket po ako. Hoy, boy. Explain ako. Sige lang, Bigyan kita pasok ng kayo. jacket, boy, Pasok ka lang. Makinig lang po kayo. How ka? Ayan, may jacket ka na. Hindi ko nga kilala, hindi ko nga nakita yung isang channel. Habang nakikinig. Pasukin niyo ang bahay. Hanapin niyo ang memory ko. Boses ko ba? Okay ko. Kasi yung mga
Pedregal, ah. Yun naman talaga ang ginagawa Nagbawi natin. kong kaboses, ah. Pinakagawa nilang video is 10 minutes. Tinatapos natin. At nanonood na tayo ng iba. So, yun ang gawin natin. Thank you, Tapos, Pedregal, pag ah. tayo, di ba yung celebrity, hindi naman tayo sinusubscribe? Kung pagdating ng araw, baka na-click. So, hindi po kasi ganun eh. Ayan. Dapat kung tayo nangihingi ka agad Doon ng kita click, nadikitan, pinapapasa kaya na. pala. Kaya nga, matagal Oy, na, Roy 24 Barrena, mega love hours. shoutout to you. Tapusin ninyo, Hello, hindi na hello, lang hello. kayo. Ang Salamat nangyayari, sa nakikita ni Lolo, pagbisita. ang intention yung iba, paramihin lang ang Shout out. And again, nakita mo, yung banana mo nagdagdagoy, nag-lista ka, 20. Pero in hour or pag-isip, tatanggalin yan. Ang legit na mag-check mo dyan, kung totoong kumapit tumingin, doon mo sa GP. Check mo kayo ng GP. Doon mo pala ako nakadikitan, Pedregal, ah. Kasuki ako niyan, eh. Oo, totoo yun, Pedregal. Kasi si Miss Jo, teacher din yun. Teacher din yun, kanya lang nasa UK na. Oo. Uy, Ray Quarto, sus, at na po muna ako at natutulog. Muna, 12 na po dito sa Riyadh kasi things mo. Ay, salamat Ray Quarto sa. Ayan, bukas masusuklian ka ng mga dinikitan mo dyan basta magbakas ka. Correct. Walang tigil si. Tapos magre-reklamo. Oh, salamat. Ginawa ko naman po yan. Walang tigil si Miss Jo sa yaw-yaw talaga. Namamakos na nga yun. Nalagas pa rin. Ikaw yun. Ginawa ko. Kaya lang ilang araw na Pero siyang ang babaw, ano, yung tumingin sa'yo. hindi laging Kaya nga, nag-LS eh. sana lahat ng post, i-lecture Monetize na rin yun. Nung mga panahon na yun, dito siya monetize. Kasi, Lagi ako sa alam kanya, ko kayo, may alam mo, ABS-CBN live streaming. Ray. At ang nakalagay po sa community guidelines, hindi naman bawal ang magbigay ng jacket. Kaya nga nung nag-1,000 ako, kahit hindi ako sa kanya Yung graduate. paglalagay niya ng Thanks, Ray. Salamat. maaaring mag-ban Thank you. ang Go. kanyang channel. Salamat Kung may po. moderator siya na naglabag ng kakaiba. Kahit di ako Kaya sa kanya nga, graduate, iwasan natin, Pedragosa. nagsasabay ng moderator, Mm-mm. huwag kayong Hindi mabilis ko- maglapag. Kasi Sabi niya affected kasi ka, sa affected Pilipinas, si teacher siya. affected ka, Pero hindi na siya affected nagtuloy. si host. Yun yung Hindi ko po bawal. alam kung anong work niya dyan sa UK eh. Pero hindi bawal mag-live stream. Hindi bawal. Tapos hindi ako sa kanya graduate. Hinahanap ko siya Ang talaga. bawal po, Gusto kong sa kanya graduate. Kaso that time, ilang araw siyang hindi nag-LS. Yun. Oo, mayaw-yaw yun. Sumakyat ako sa kanya para In magpasalamat. an hour lagas, magre-reklamo ka. So you have to learn the proper way of thinking at hindi kayo halatado na after kayo sa numbers lang ng banana. Ayan. Pakinggan nyo kasi puro takot eh. Ang totoo, hindi naman natin ginagawa yung tama. Oo nga guys, dapat para magtulungan tayo sa isa't isa, dapat para maging legit tayo Si sa Boy isa't Barina, isa, may jacket para na. Nasaan na si Boy sabay-sabay Barina? tayo. Iwasan May nyo jacket naglinis na. si Lolo. Yun ang katotohanan. Inalis niya ang mga hindi naman active. At sa ngayon, everyday na kayo'y mangingista, Yan, baka di nyo pa kadikitan si Love Channel. Nasa Australia yan. Binababa ni Nightbot. Padikit guys sa binababa ni Nightbot. Ang winawatch na ikalimang call para at iwas ladas pa din to the map. So, yun ang dinikitan ko. Yung mga dinikitan ko, di ginawa ng tama. Ang gawin nyo guys, tama lang. Kaya nga kayo nililecturan para lahat kayo tama ang gawin. Kung may isa dyan, dalawa, na hindi naman sinunod, kawawa ang kanilang dinikitan. In an hour, o kaya kinabukasan, lagas. Diba? So, maging legit tayo, maging honest tayo. At patient is virtue. Mag-antay tayo, huwag tayo magmagin. May listahan naman tayo eh. Yung nilista mo, bukas, i-visit mo yung channel niya. Kung sinubscribe ka nga. Kung hindi naka-private ang channel niya. Alam niyo po ba guys, paano hindi i-private ang isang channel? Ha? Okay. Halimbawa, itong account. Okay. Ako lang. Diba po, ayan yung account, no? Ayan, sa kanya. Meron siyang 611.
puntahan niyo yung channel na yan. Yung channel, lilitaw po dyan lahat ng mga Ken lang siya na-subscribe niya. mag-LS. Marami din lagas kanya, pinakita niya. Kasi nag-work na siguro siya, no? Kaya weekend na lang. Dapat hindi po yan naka-upload kasi Kaya Ngayon, pala. ikaw naman magsusupli. Si Para Miss sure Jo. ka na tama yung sinuklian mo, bisitahin yung channel niya. Kung nandun at sinubscribe ka niya, tsaka mo naman siya isubscribe. Pero huwag yung kaagad. Bukas pa. Okay? Sana po lahat po yan gawin. Hindi ako, boss, pag naka-private, hindi rin malalaman pag naka-private, huwag yun ang titikan. Kasi may tinatago. Diba? Pag naka-private, huwag yun ang titikan. May tinatago. Madali lang naman mag-check Lalo na ngayon, huwag kayong magmamadali. 20 a day, 30 a day. Nasa latest naman yung itaw ng channel na yan. Bukas, magsusublik ka kung ikaw may nakipagkikita. Di bukas, check mo yung channel niya kung naka-private. Huwag mo na siyang titikan. I-unsub mo na. Diba? Check mo ka, tagsagdan, salamat. Ulitin ko guys, tuloy-tuloy ang lagas nilo. Bakit? Yung unang lagas niya, napakarami. Pansinin nyo napakarami. Kasi tinanggal niya yung mga hindi active. Yung mga wala nang ginagawa sa kanilang channel. Siyempre, wala nang ginagawa yun para ano pa, mag-stay sila doon. Hindi rin naman nakikialam, hindi active. Salamat sa mga nagpapatamsaka, ulit ako sa aking dinidiscuss ngayon, bakit ika-4 na araw na may lagas pa rin? But not the same na sa dati. Malaw ka, nangisda ka. Kung hindi ka man nangisda, marahil meron pa rin tira sa'yo na mga subscriber na wala ng activity or mali yung ginawang pagtingin sa'yo. Paano ba nangyayari yung maling pagtingin? Diba? Ako naranasan ko kasi July, August, ang mga tinuturo ng host, maglapag kayo ng segundo na, tapos balik kayo paagad. Hindi po tama yun. Lagas yun. Tanggal yun. Kasi hindi naman totoo yung kanyang pagdidikit sa'yo. Segundo lang Which is, dapat, ang tamang pagdidikit, bibisita ka sa isang channel. Pag binisita mo, hindi automatic na magsusubscribe ka. Kasi hindi agad binibigay yung subscribe. Browse mo ang channel. Pagka-browse mo, may nagustuhan pag video, pinanood mo, ilang minuto yun, or tinapos mo. And then after that, tsaka mo lang i-click yung subscribe. Tama. Tsaka mo lang Pag hindi nag-notify, tingnan ko sa subscription at least niya, correct? Tsaka mo lang siya ikakalit. Pedregal. Tsaka ka lang mag-comment. Diba? Kung bago ka umalis, tingin-tingin ka pa. Hindi ba? Ang nangyayari kasi ngayon, mali yung ginagawa natin na pagsusubscribe. Pinamadali natin, pina-after natin na maparami ang banana. Wala tayong pakialam dun sa mga binibisita natin channel. Bahala ka dyan, basta ako dadami ang banana. Ngayon, kawawa naman yun. Yung mga legit, at alam nila sa sarili nilang kung ginagawa yun, hindi nalalagas yung hindi na sa inyo. How about yung mga hindi, mga walang pakialam, na halimbawa ako, ginawa ko ang tama, kaya yung dumikit pala sa akin, hindi naman tama ang ginawa. Tapos ako, iisip ay lagas. Sasabihin ko, ginawa ko naman yung tama bakit may lagas pa rin ako? Kasi nga, yung dumikit sa akin, makasarili. Diba? Hindi naman sinunod yung proper way. Kaya every one of us, dapat po, natutuhan ang tamang pagdidikit. Huwag na kayong magbaba ng link, buong bahay ang ibaba ninyo. Hayaan po ninyo na sa inyo. Tapos, sa pagsusukli, huwag ka agad ng madaling susukihan. Halimbawa po, naglapag. No? Naglapag. Tapos mamaya i-shoutout ako, masukli. Pwede namang i-shoutout na nakadikit na po ako, bahala ka na po magsukli. Kasi kinabukasan, titignan ko naman sa Gmail ko. Talaga ba siya nung dumikit? Bibisitahin ko naman. Maglilista ako ng shoutout na dumikit na sa akin. Bibisitahin ko naman ang channel niya. Nandun ba? Hindi ba siya naka-private? Nandun ba ako sa dinikitan niya? That's it. Yun ang tama
Tama, mga kaibigan. Yun ang tama. Para hindi na tayo nababalot ng katatakutan. Marami ang haka-haka. Wala namang nababasang guidelines na ganito ganyan. Bawal ang yung ginagawa niyo. Bakit si Renier Bulatao Vlogs? Langsang tanong. Di ba may jacket ka na, Renier? Hindi. Nawalan ka ng jacket? Di ba may jacket ka na? Kinakitang kita kailan. Kagabi ba yun? O nung isang gabing nagtanggal ako siguro. O ay yung isang gabi ko nagtanggal ako. Ayan. Ha guys? Uy. Please lang. Hello, Rick Ricardo. Thumbs up. Good morning. Salamat sa iyong thumbs up, Rick Ricardo. Mega love shout out to you, Rick Ricardo. May jacket ka naman. Salamat sa iyong pagbabalik. Rick. Ipagpigitan kayo either magmano-mano kayo kung risky para sa inyo na maglapag. May yaw-yaw si host habang nakikipagdikitan ka dyan, Ricardo. Dikitan mo rin yung mga binababa ni Nightbot. Magbakas ka lang, magbakas. Susuklian ka na. Stayhan nyo 5 minutes pataas. Bago nyo suklian ang dinigit sa inyo, tingnan ninyo kung totoong nag-subscribe. How? Manonotify kayo sa inyong email. Rick Ricardo, thank you so much. Bisitahin nyo ang channel na nagsasabing dumikit sa inyo. Tingnan ninyo dun sa channel kung nandun kayo. Kung wala, ay wag na lang. Wala kayong wala dun sa channel. Eh di hindi legit kasi pag dinikitan nyo, kayo ang lugi, ginawa nyo ang tama, sila hindi. Oh, that's it. Yaw-yaw si host. Ganun Yaw-yaw. kasimple guys. Gawin natin yung ginagawa nating pagdinikit, pag-idolize. Sige, Pedro. Puntahan mo muna. Sige, go. Celebrity, big channel. Hindi yung nagpakahalata tayo na after tayo kay banana. Ngayon, magsusuklit ka. Gawin mo rin ang tama ang pagsusuklit. Kahit bukas ka magsuklit, mas okay yun. Bisitahin mo sila isa-isa, magbigay ka ng oras. Hindi yung nadikitan ka na, kasi maaari ka rin i-unsub. Paano? O the next day, nag-check siya ng kanyang channel. Ay nauna yung channel, wala na siya doon. Ganun lang kadali, guys. Yun ang gawin nyo. Gawin nyo yan. Hindi na kayo magre-reklamo sa lagasan. Pero kung may iba dyan na black sheep talaga, yan ang mga reasons kung bakit may lagas. Pansin nyo, kaunti-kaunti na lang. Nakapangisda ka ng ganitong amount. May nalagas ang pag meaning, hindi sila nag-proper way ng kaya sana maubos na yung ganyang mga makasarili. May tao kasi makasarili, pero malalaman niyo kung makasarili sila, wala ka dun sa channel niya or naka-private, i-unsub niya. Magagantihan mo yun. Napakadali. Bisitahin nyo guys, ang mga channel nila. Open ba? Hindi ba naka-private? Nandun ba kayo? Ang dali. No? So, yan ang gusto nila. So, hindi yung mga kapikian na pagdidikit at ang tinatakbo, ang hinahabol lang natin, hinahabol lang ang pagparami ng gusto nila ng banana natin. Okay? So, hopefully, start kayo. Yan, Rick Ricardo, dikitan mo si Love Channel. Ayan. Salamat sa pagdikit kay Michelle. Stayhan niyo muna ang ating mga bagong kaibigan ng mapagal. Ayan. 5 minutes pataas bago kayo mag-isda ulit. Okay? Andito lang ako. Kung bago kang dating, magtanong ka. Hindi yung kaagad ikaw ay aalis. Sino pa kaya ang hindi ko dyan nagdapitan mag-shoutout ha? O, bumaba ang tao sa aking bahay. Saan niya pumunta? Sa dinikitan ha? Sa dinikitan. Mamaya, babalik yan. Kailangan 5 minutes after sila pumalik. Pag nandiyan na uli yan at sasabihin ka sa'yo, magtaka kayo. Magtaka kayo. Napakabilis niyan. Mag-stay muna kayo kay host.
magtanong kayo ng proper way ng tingitan, ng pangmatagalang pag-ibig-kaibigan, ng wala ng malagas. Ha? Wala akong pakialam. Yung bahay ko sa ngayon, nandyan lang lima. Bakit? Sila yung mga kanina na pag-start ko, umalis na ngayon at sila yung pumunta sa bahay ng titinitan. At ginagawa na ng tamang yung itinuro ko. No? Ang tamang Donya, pagtitigil, thumbs up basta dyan. mag-click ng subscribe button Ayan. nang hindi mo naman pinulat-lat, hindi mo pinakialaman Sige, ang Rick, kanyang susukli channel. ang kanyan. What's Don't pakialam? worry. What is pakialam? Kailangan mo, chinecheck natin ang kanyang channel. Mamaya, Pinabrowse Rick natin Ricardo, ang may kanyang sukli mga ka. videos. Ngayon, after natin ma-browse, tinignan muna natin alin bang gusto mong panukutin. Pinaluhod muna. Okay? Wow, nagandahan ka. Nakatapos na. Lagyan mo na ng like yung kanyang video. Diba? Pag natapos mong i-like, tsaka ka mag-subscribe. Tsaka mo italimbang mo. Pero, kaya tayo nalalagasan kasi ang tinuro sa atin ng mga host dati, pag napag ka ng second speed, sabi nga, tamang ticket, full package, but only seconds, hindi po yung didikit, hindi po didikit. Ngayon, ito para tayo makaganti sa mga hindi tumidikit sa atin, mga hindi legit, matuto po tayo na i-check ang ating email. Kung kayo po'y nakalagin ngayon sa YouTube, nakalagin din ang inyong Gmail. Dapat, no? Agad magno-notify kung may tamang tumikit sa inyo. Makikita nyo dyan. At the same time, nandun po sa inyong Gmail. Pag-a-appear po yan. Ngayon, another way to confirm na siya ay nakalimutin sa iyo, buksan nyo ang kanyang channel. Nag-list na kami ba sa akin Si Rick Ricardo. Bisitahin mo ang kanyang channel. Open ba ang kanyang channel or naka-private? Pag naka-private, ayaw nakita, huwag mo nang pikitan niya. Mga makasarili yan. Ayaw niyang ipakita ang kanyang mga channel na sinubscribe. No? Pag nakabukas yan, makikita mo doon. Tsaka ka ngayon, magsukli ng tama. Tsaka mo yun siya ngayon suklian ng tama. Ito naman na ganyan. Suklian mo rin siya. Kung ano yung tama. Yung tama is, mag-stay ka rin sa channel niya, makialam ka, mag-browse ka, blah, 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 blah. Kasi in return, baka ganyan din ang gawin sa'yo. Bisitahin din ang channel mo, at kung wala rin siya doon, hindi ka rin. Yan, hindi. Alam niyo po paano bisitahin ang channel? Nakikita po yan. Hanapin niyo po dyan sa mismong channel nandiyan po yan sa channel ninyo, huwag niyong i-private. Huwag niyong i-click yung blue, isarado niyo yan. I-off niyo yan para hindi siya naka-private. Okay? Ako host, tama kaya ang ginawa ko sa channel ko. Baka kasi naka-private ako. Bisitahin Ma'am Shi. Pakibisita mo Ma'am Shi Rocks. Pakibisita niyo yung channel niyo. Okay. I-demo ko po ha. Pag-demo. Kunin niyo po ang inyong mga puntahan niyo po ang inyong mismong channel. Ganito po ha. Okay. Punta po kayo sa your channel. Another active channel ko yan. Wala po akong ginagamit sa paglalabas sa you. na hindi active. Apat po ang aking Hello. why active? Kasi may 1,000 na siya. How are you, Shintakatsu? Marami rin videos uploaded. So, kaya po siya masasabing legit. Saan ko po Shout makikita out ang to channel? you. Channel. Ito po. Ayan. Sunod-sunod po yan. Mayroong Thank nakalagay po you. dyan playlist. Diba ang una po Shintakatsu. videos, playlist, community, channel. Shout out. Sa channel po, nakikita po sino yung mga nasubscribe. How are you? Ayan po, makikita. Okay? Paano nyo yan mapapublic? Nakalagay I'm po dyan sa fine. settings. Very good. Public You're or fine. private. Okay, make friends with them. Shintakatsu. From where are you from? Click nyo yung settings
From niya what ng country channel. are May you dala dyan, no? Nakalagay po dyan, Shunta privacy. country? Keep all my subscription private. Keep all my save playlist. Lahat po dapat yan naka-on. Hindi yung naka-block. Sana po nakukuha nyo sa nanonood. Nakuha nyo po ba? Nakuha po. I'm Nepali. Nepali. Shout out to Nepali Bear. Nakuha po kung Thank yes. you so much, Shunta Kasi country, yan po ang paraan for para visiting kayo my ng tama. RS. Or Okay? magantihan nyo Make yung mga friends nagtutulong. with the Diba? link there. Yan po yung tama. Make Yan friends po with yung them. tama. Tapos, Joan Rapin, Kamsa Kalembang oo, Organ. laptop kapatid. Yan. Design yan Thank you, kapatid. thank you. Hindi na may home. Kay Rick Ricardo. Yung home, makikita mo yung setting. Oo. Manchi, Rox, makita mo yung settings. Go, go, Tapos, go. tingnan mo sa settings lang yun. Yung keep my subscription private. Keep my playlist private. Dapat po nakaitin siya. Huwag yung i-blue. Galing mo siya. Okay? So, yun po ang tama. Ngayon, sa mga may nakakaalam Baba ng ng ganyan, bahay, si Rick kapag Ricardo. alam nila na hindi naman Shunta nakasubscribe, Katri, please sa'yo, Skype in your 24 friends me now. hours, ang Sabi galing ni nila. Shunta Katri. Shout out to you, Shunta Katri. Sana po tama yung pinagawa And Melody shout sa out kay ating Rick mga Ricardo. kapatid. Yan. Kung gusto nyo naman na wag muna silang i-unsub, mag-comment kayo sa video niya, notified man. Kapatid, alam ko ang ginawa mo sa akin. Pakitama. Diba? Ganon. Napanood ko at natapos ang iyong video. Yung comment mo, wag mo naman masyadong ipahalata. Ano yun? Diba? Ngayon, kung hindi niya pa rin alam, bahala na siya sa buhay. Griselda Cristal. Griselda Cristal, Sino ba Kamsa yan? Sino ba yan ang bagong Kalembang. dating at hindi narinig Andyan ba si ang Griselda tamang Cristal? ginagawa? Ha? Asaan po si Griselda Lahat ng Cristal? pasok, ginagawa Hello, na- hello, hello. Wala. Ang sirox, hello, hindi ko pa rin makuha. Meron ba tayong kasamang Griselda Cristal dyan? Punta mo naman. Lips Real, mega shout out to you. Pagpunta mo sa home mo, Hello, check mo hello. Manchi ang setting. Yung Shout out. setting ng ating ano daw? Post, malakas din daw, makalagas. Kapag nag-ansap. Bebs, Bebs, hello, malagasan Bebs. sila kasi inansap mo. Ikaw, hindi ka naman malagasan. Kasi yung mga tumingin sa'yo, kung tama naman ang tingin sa'yo, ikaw, kasi alam mo naman na mali yung ginawa sa'yo. Napuntaan ko na Sila, hindi yan host. totoo kapag hindi yan totoo. Sino? Hindi man malakas. Cristabel? Si Cristabel ba yun? Malakas makalagas kapag hindi Rick tama Ricardo. ang ating ginawa. Sa mga dinikita natin, malagas talaga. Ayan ba si Support na lang ako. Griselda Cristal? Sige nga. Dahil Wala mo, naman akong kapatid, nakitang sa Griselda Cristal. Ayan. Nakita Cristabel na din. public ko. Nakikita ko na yung mga, di ba? Sabi ni Arbo TV. Ngayon, Arbo TV, mag-intay na lagi. Hours. Kung hindi ko pa siya katikitan, tikitan ka. Tapos, pakialaman mo ang kanyang channel. Morning! Katutubong Para mangyan. nang sa ganun, ikaw Mag-love naman shout out Arbo to TV, you, my ang friend. mag-a-appeal sa kanyang Katutubong mangyan, how are you? channel. So, Morning, morning. Salamat sa iyong Dati patamas. kasi, ang alam lang na paglapag lang ng ating mga Hello. intro na hindi na mam-vlog. Diba? Yun, nakita na ni Ma'am Shi, o diba? I-public yun po, i-public. Yan. So, makikita yan. Every second day or every 24 hours, updating nyo yung channel. Updating nyo yan, tingnan nyo. Kung hindi nyo makita yung Gmail mo, yung Gmail mo naman, dapat na lagi mong binibisita kasi si Lolo Whitey, mga kapatid, sa Gmail natin, nag-update din ng ating mga performance. Wala naman si Lolo Whitey na message sa atin na, uy, nag-drop ka ng link, nag-violate ka, warning yan, wala.
Kaya po, hindi naman bawal yung may nilapag kami or may jacket ka. Ang bawal yung ginagawa ng mga nagsasab-usab ng mabilisan. Ako, wala ko. Hello. Masarap yun. Ayan. Ayan, napindot lang. Ayan. Okay na po ba? Okay na po. Nakutuhan po ba natin yung sinasabi ni Boss? Nakutuhan po ba natin? Okay ba tayo doon? Huwag kayong Palablab agad. naman guys, sabi ni Ribs Piyaw. Hello, hello po. Kung hindi po alam ang Shout tamang gagawin, out. huwag kayong akurado na padalihin lang yung number ng banana nyo. Hello, Simple Bag, Vlogger, Tamsak ka, thank you sa iyong matamsak kapatid. Stay muna kayo sa kay host Pedregas TV, Tamsak Kalembang ko. kung ano yung tamang Sabi ni pagtitigil Ricardo. para hindi na po tayo paulit-ulit na everyday magreklamo tayo na yan ang nangyayari. Tandaan niyo po, first day ng lagas, nagulat tayo, ang daming nilagas. Ganon din sa second day. Naglagas pa rin ang third day. Ika-fourth day merong kaunti na lang. Tapos sabi nila, host, nag-ano ako, nag-isda ako, nalagas pa rin. Why? Hindi nyo alam na tama, kung tama ba ang inyong ginagawang pagdidikit. Kung individual, tama ang ating ginagawa, walang lagas siya. Meron magsasabi, ako host, ginawa kong mano-mano, walang nalagas. Walang nalagas. Yung iba magre-reklamo, ako host, ginawa ko naman yung tama, nag-stay ako, walang nalagas, may nalagas pa rin. Why may nalagas? Marahil pag nagdikit sa'yo, hindi tama. Kaya meron na po tayong paraan para yung mga hindi dyan gumagawa ng tama, pagantihan natin within 24 hours. I-open nyo po lahat ng inyong mismong channel sa settings. Nakalagay po dyan yung privacy ng subscription. Huwag nyo pong isarado, huwag nyo pong i-private. Kasi may yan para tingnan. Kung sinarado niya, huwag nyo nag-submit. Kasi private. Ay ibig sabihin, ayaw niyang ma-confirm na nandun ka sa isang sa kanyang sinubscribe. No, mga kapatid, ha? Huwag tayong apurado. Huwag tayong apurado. Tingnan niyo po, kanina buwabagba ng 4. Marahil yung mga nakinig sa akin, sumisid na sila, umalis na sila, pumunta na sa kanya-kanyang tinitan. Piniperform na nila yung tamang pagtitikin. Nag-stay sila doon ng mga minuto o mahigit pa. Wala akong pakialam mga kapatid kung tagalan nyo yung pag-stay nyo sa channel. Please Bago connect kayo to magaling sa akin. Michelle Ang mahalaga, Kikuchi, tama yung our prosesong member ginagawa nyo. guys. And guys, Thank you so beware much. na pagpasok nyo sa isang channel, agad kayo, nakasanayan natin na agad, click si subscribe. Agad subscribe. How come? How come na mag-subscribe ka kaagad? Ha? Paano mo sinubscribe? Hindi mo pa nga hindi mo pa nga nakikita yung kanyang laman ng channel. Hindi mo pa nga Castro 424, Tamsak Kalembang Oldan. Thank you, Ricardo. Magbakas ka lang, yung kapatid. aming channel na pinupuntahan, di ba chinismis na namin? Magbakas lang, Tinitignan natin magbakas. Okay? Hindi natin agad binibigay. Yung, tutulungan kita na gawin mo, Petri, kung ano ang tamang pakikipagkaibigan. Makinig ka po kay host para walang magrereklamo na kayo ay nalalagasan. Pag ginawa nyo, mga kaibigan, ang tamang pagtitikitan ay hindi malalagas. No? Wala na po tayo mangyayaring reklamo na nalagasan na ilang banana ang nalagas sa akin. Shinto Katri, shout out. Ay kasi, ibig sabihin, hindi Shout out mo to- tama ang pagdinikit. Pinaugali mo na pag pumunta kayo sa isang channel, sinusubscribe nyo ba agad, even without visiting the content of their
tama yun. Tapos, pagkadikit niya, wala na siyang pakialam. Hayaan niya na lang. Basta siya, dumami na yung banana niya. Tama ba yun? Kaya yun, pagdating ng araw, naglinis si Lolo, pinanggal. Tapos, affected tayo. Ang totoo, dapat hindi tayo maghinayang sa nalagas. Meaning, kung pumunta sa atin, hindi dumikit ng tama. Ngayon, meron tayong mga paraan para ma-check ang legitimacy ng pagdikit sa atin ng isang channel. Dapat po, kaya channel naka-open ang kanilang channel, hindi naka-private. Meron ako sa inyong panidikitan, guys, ha? Pwede kang, nakita na, ang mano-mano nila kayo. Pwede kayong magmano-mano. Walang problema yon. It's okay. That's your choice. It's okay, ano, mga kapatid? Mano-mano or nag-drop kayo ng link, it's your choice. But the proper way, how to make it, nagmano-mano nga kayo, guys. Pero hindi nyo rin ginawa ang tama. That's useless. Mano-mano or dropping the link, the best is sinunod nyo kung ano ang proseso ng tamang pagdikit. Ito, guys, meron akong ibababang channel. Naka-open ang kanyang channel. Makikita nyo ang kanyang mga sinusubscribe. No? Dikitan nyo yan one at a time. Huwag nyo suburin. Ayaw ko rin na nagsusunod kayo. Okay? One at a time, bisitahin nyo, kuriratin nyo yung laman. Kurirat-kurirat nyo. Mas manood kayo ng video. After nyo mapanood ang video, isa sa kanyang video, kasi if any video naman na napanood sa kanya, mag-notify sa kanya yun. Tsaka nyo i-like, kasi nag-subscribe nyo yun. Pagkatapos nyo i-like, no? Pagkatapos na yung video, tsaka nyo siya i-subscribe. Tsaka nyo i-bell on. Tapos, browse ulit kayo, pinipili lang. Tapos, check nyo yung playlist, check nyo yung channel, gano'n. Tinututok nyo, inakuliran nyo. Tsaka kayong tulis. Ginawa nyo that 5 minutes, tsaka kayong balik. Yun ang tamang pagsusubscribe. Tsaka kayong mahanap ulit ng inyong tingnan. Ngayon, after the next day, bukas, kinabukasan, meron kang mga na-receive na notification na si ganito nag-subscribe sa'yo or si ganito nagbakas sa'yo. Tingnan mo na yung bakas. Before ka mag-supply, tingnan mo muna yung iyong email kung nandun siya at nag-subscribe sa'yo. Tingnan mo muna yung kanyang channel kung nandun ka. Pag wala, balikan mo yung pinakas niya sa'yo. Nandun na, di ba? Bakas niya sa'yo yun. Bahala ka na nang hindi nangangalapa kung ano ang i-remit sa'yo. Ganun lang kadali, guys. Ganun lang. Wala nang mag-rereklam. Wala nang mag-google niya. Wala nang mga alin niya. Mind-engage. Huwag yung ginagawa at ako ang kayo sa pasukin. Anong ginagawa ng notebook? Anong ginagawa ng open channel nila? Pag naka-private channel, huwag na. Yung pasukin. O good evening, G.L. Raquel, kumusta? Meron ka bang nalagas? Meron ka bang ipinasok na ibang channel? Yan. Kung ginagawa ninyo lagi ng tama, wala kayong lagas. Pero, kung ang dumikit sa inyo ay hindi tama, lagas. G.L. Raquel, meron ka ng paraan. Paano makaganti doon sa mga hindi dumidikit sa iyo ng tama? Tingnan mo muna, G.L. Raquel, ang iyong setting ng channel. Meron na naman po, ginagawa ko naman tama ang tama. Ngayon, ginawa mo ang tama at sila hindi. Para ma-check mo, check mo yung channel mo kung naka-open. Dapat hindi yan naka-private. Ngayon, i-open mo yan kapatid. I-open mo yan. Alam mo ba mag-open ang channel mo? Ibig sabihin yung mga subscription, makikita, naka-public, makikita ng lahat. O gano'n. Ngayon, yung mga dinikitan na ginawan mo ng tama, no? Ilista mo. Kapag nagbaka sila, yan. Kapag nagbaka sila, pero hindi ka naman na-notify sa GTV na nag-subscribe yung tao na yun na nagbaka sa'yo. Tapos, chinek mo yung kanilang channel, naka-private, ay i-unsub mo. Or chinek mo yung kanilang channel,
mga maling gumagawa, hindi sila nakikipagkikita ng tama, o pwede natin silang gagawin. Oh, right? Kung alam niyo yung pagbukas ng channel, huwag niyo pong i-private yan. Dalawa lang naman yan eh. Privacy ng playlist at channel. Huwag niyo i-private yan. I-public niyo. Kasi kung naka-private yan, huwag niyo nakikita niyo. Kasi may tinatago eh. May tinatago. After kinabukasan, mag-browse ka ng kanyang channel kung nandun ka. Baka naman nagpapastan sa'yo, mas wala naman siya siguro sa channel. Yan ha? Ganun po. Please, magtanong po kayo, gawin yung tama. Ngayon, sa mga nakapakinig sa aking lecture, ginagawa na nila ang tama. Kung mananatiling nababalot kayo ng tama, namisita ako, nalagasan pa rin. Bumisita ako sa LS, nalagasan pa rin. Huwag na kaya ako kumalaw. Huwag na kaya, kasi hindi ako kumalaw, wala akong lagas. Kasi nga, wala kang activity. Paano ka malalagasan? Naglagas na si host ng naglagas na si host ng mga sa bahay mo ng isang araw. Ngayon, hindi ka bumalaw. Natural, walang malagas. Ngayon, ngayong araw, kahapon, ng isda ka, nagreklamo ka, pinalagas. Bakit? Everyday na sinolyo na ginagawa, yung tama dapat na nakatingin sa atin. Hindi halata na yung nagsap-usap ka lang kung inabot yung pagpaparami mo ng banana. Yan. Tikitan niyo po si Latinong Pinay kasi nag-LS din yan everyday. Marami rin siyang information na binibigay. At saka po, matutuhan nyo kung ano ang proper way. Meron lang kayong mga jacket nasa mga pagpapasok, makikinig kayo kay host. Kung hindi meron kayong matanungan, hindi na kunabaan, mag-type kayo dyan. I-explain ko po sa inyo. Kahit po paulit-ulit, para lang lahat ng mga bagong pumapasok sa iyo, matutuhan ang lahat ng dapat matutuhan. Huwag yung luluso. Salamat sa mga patansa, mga kapatid. Huwag yung luluso. Nang sige lang ng sige. Tapos may aangal na nalagasan. Tandaan nyo, may proper way na ngayon para mag-check nyo kung legit na lumit. Guys, kung hindi pa nakabukas ang inyong mga sarili-sarili. Thank you, guys. Igawin nyo ng public. Nababasa ko pa yung mga Wix, kapatid. hello, Wix. Ayoko lang i-interrupt yung sinasabi. Rick Ricardo, shout out. Ibukas nyo na ang inyong channel. Wix TV, Sa shout out. hindi marunong, mag-comment kayo. Hello, hello, hello. Mag-demo ako ha. Yung channel ninyo, wag yung private. Tingnan nyo sa inyong home, tapos yung setting. Dalawa lang dyan. Merong kiniklik dyan. May kiniklik dyan na blue. Tapos may on-off. I-off nyo yan. Huwag yung inu-on na private. Para makita ang mga channel. Ayun, binabasa ako. Post, dinalagas ang kahapon. Galing sa LS ko. Very good, Jubel. Bakit, Jubel? Walang nalagas. Kasi yung ulit-ulit kong tinutulog dito, ginawa ng everybody, dito sa LS ko. Pero pag pumasok ka sa isang LS, yung mga tao doon na hindi naman natutog, na ang dating alam ay pag pumasok sa channel, click ng subscribe. Kahit nanood pa siya, inuna pa ang pag-subscribe bago manood. Yun po ang nalalagas. Either magmano-mano kayo or ano ang gawin niyo. Ang pagbabago ang tamang pag-subscribe. Lalagasin. Everyday po yan. Everyday. Ako mano-mano search. Okay rin yung mano-mano search kung kandyan kung sabihin ko, well, okay yan. Kasi kung naglapag ka ng link, nagmano-mano ka, hindi tama ang pag-subscribe mo, lalagasin niya. Kung maka-encounter ka, Jewel, na halimbawa ay pinag-mano-mano ka rin, pero pagpasok niya sa iyong channel, clinic niya agad ang subscribe, hindi pa siya nakakapanood, nagtalempang call na siya sa iyo, hindi pa siya nakakapanood, lagas din yun, tsaka lang siya nanood, tsaka lang siya nanood. Hindi kasi yun ang proper way. Matutuhan natin lahat dapat kung paano ang proper way. Okay, di ba? Kung lahat po yan, ginagawa natin, nagpa-browse tayo sa isang channel, walang mangyayaring kagasan. And meron na kayong paraan para ma-confirm na doon sa channel, dapat hindi siya naka-private. I-open nyo yun.
yung mga binababa ng gusto at mga liisda, dapat hindi kayo ganoon kalagi ang binababa, kaya tinataban mag-isda. Ako may binababa kanina, tingnan nyo. Itong binababa ko, tikitan nyo yan, makikita nyo po na nakabukas ang kanyang channel. Nakabukas ang kanyang channel. Alam nyo po ba babuksan ang channel? Lahat po kayo dito ha sa aking bahay na pupunta sa LS ko, hindi naka-private ang channel. Kinabukasan po, kung kayo'y naglapag or magsusukli, pwede niyo pong i-confirm from your email or Gmail ang mga subscribe sa inyo. Kaya tingnan ko nga, hindi na ba, hindi nga mag-LS sa iba, sa inyo na lang, kasi tinuturo ng mga host, ang ibang is proper way. Okay, GL, very good, thank you. Ngayon, wish mo lang na lahat ng nandito, nadidikit sa'yo, ginawa yung tinuro ko. Kasi kung may isa dyan ang udas Barabas Estas, at hindi naman sumunod, lagas pa rin niya. Pero now you know, GL, paano sila magantihan? Dapat yung kanilang channel, kasi tayo kung nandun pa ba, kung ang nalagasang kanilang sabi, sila yung hindi nagdikit sa'yo ng property. Ito na ngayon ang tama. Oo, wala nang aangal dyan. Yan. Hello, magtamsak-tamsak lang kayo dyan, mga kapatid. Tamsak. Ako host, check mo ko kung nakapublic na. Kasi pinapli ko na. Kung nakapublic na yan, naka-open na yan, kapatid. Naka-open na. At alam naman dito na makikipagtikitan sa inyo, na makikipagtikitan sa inyo kung naka-open ang inyong mga channel. Yan ang paraan para magantihan nyo yung mga hindi legit yan. Kasi may sinisikreto sila. Bakit ayaw nila na i-open ang kanilang channel? Or may Gmail naman kayo, magre-reflect sa Gmail. Minsan, ang nangyayari kasi, nangisda tayo. Oh wow, banana, 20 ang nakuha ko. 20. Tapos, yung nag-register sa'yo, out of 20, 6 lang. Yung pala, 6 lang ang ginawa ang tamang proseso. Sa akin ang hindi alam ang tamang proseso. No? Baka sino pa dyan ang hindi nakakaalam ng tamang proseso? Magsabi na po, wala po akong sawang ulit-ulitin sa inyo. Wala akong sawang ulit-ulitin. Huwag po kayo dyan sumisid at tumikit nang hindi nyo alam ang proper way. Kung late kayong dumating sa dinidiscuss ko kanina, willing akong ulitin ko yan kung meron pa kayo alam. Now, kung alam nyo na po, mananahimik na po ako at hahayaan ko kayo dyan. Sige, gawin nyo po kung ano ang tama. Pero kung hindi pa po magtanong, huwag mahihiyang magtanong. Diba? Magtanong po kayo, ha? Yan, sige po. Salamat naman, salamat. Hoy, Titing, kumusta ka, Titing? Baka nang isda ka sa iba, may galis ka ba, Titing? Pakiulit po, host, kadarating ko lang. Ang haba din ang message mo. Hoy, yan, okay. Sa bagong dating, may nagtatanong. Guys, everyday na po naglalagas si Lolo. Bakit po everyday may lagas? Kasi, nung unang day, malaki. Ikalawa, malaki. Kasi pinagdal niya, pinalis niya lahat ng mga hindi marunong hindi tumikit sa atin ang tama or hindi na-active. Kailan ba nangyari yung hindi tamang pagtitikit? Ang dami kasing dikit na hindi ginagawa ang tama. Diba dati tinutulog sa atin, seconds lang. Oh. Tapos, titing vlogger, meron dito, wala siyang lagas, wala siyang pinutang ibang LK sa akin na. Shout out kay, sino yung kanina? Baka, nagmamano-mano siya ngayon. Nasa na ba yun? Ang pinamutang ko. Emily ba yun? Basta nandito siya kagabi, kasama mo. Wala siyang ibang pinutang LK sa akin. Ginawa niya, nagmano-mano siya, at yung proseso na tamang pagdadidikit. Maling tamang pagproseso, which is papasok ko sa isang channel, huwag mong i-click ka agad ang subscribe button. Kundi chinichismisan mo, nag-chinichismis mo ang kanyang channel. Pinapakialaman mo. Okay, browse. After mag-browse, tinignan mo.
Ilan ulit ako edit niya. In-upload ko. Ay, nag-upload ka. Marky. Kaya pala. Sige lang. O kaya pala. Ay, na-copyright ka. Huwag kang ako. May copyright yung isa mo. Kaya ako wala na akong pa-music eh. Kasi mahirap ma-copyright eh. Yes, si Simple Wilms. Salamat kapatid sa tamsa. Balita, anong balita sa iyo? Wala akong mga tugtog. Yung nag-play nga ako ng ganyan, may advertisement lang. Na-copyright, pero okay lang. Hindi naman daw yung strike. Yung ads lang kasi. Doon lang mapupunta yung Sis. Salamat monetization sa ng video. Kaya, inedit ko anong na. balita sa iyo? Minute ko na. Nag-mute ako. Ikaw ba ay nangisda? Ganon Kasi- pa din po. Hindi ko maintindihan si Lolo. Binabawian niya pa din bananso. Naglista ka ba? Nangisda ka? Saan ka nangisda? Saan ka po nangisda at paanong ginawa mo? Kasi ako ngayon maghapon, nag-ikot din ako sa mga LS. May lapagan, merong mga wala, may paangat program na gusto kong pag-usapan din kasi doon ang gagaling yung ang dami-daming mga hindi alam kung ano ang tama. Hello, Rainiel. Thank you so much. Oo. Pumasok ako sa paangat Hindi program. daw kasi siya mapupunta sa monetize. Kahit Tama. ako nagkakalat ng video na Tama. ito yung Mapupunta tama, siya doon ito sa yung ituro nating mga host sa may-ari ng na music. dapat gawin. Kung Doon siya merong mga mapupunta. paangat program na ang Yun ang tinuturo ay kikita. segundo lang, so sa mga LS na Pagka pupuntahan natin, hindi mo inayos yun. walang mangyayari sa atin. Ganun. May magkakandalagas pa rin talaga kasi nga hindi natin alam kung paano ang tamang proseso. Okay? Yung kahapon lang, dito host, dalawa sila. Yung nakuha ko, isa dito, tapos sa GC natin, Kita isa. lo. Kahapon sila Shoutout. dumikit sa akin na yung kulang Shoutout. siguro, pero ganun pa rin, ilagas yan. Shoutout kay Marky Dalawa yun. Tumanong. Dalawa, so ibig sabihin, naglilista ka ba sis kung ilan yung nasimulan mo bago ka mangisda? Bago ka magsimula? Naglilista ka po? Ayan, meron tayong Susukli ako jajaketa. sa mga Naku, dumikit. ninja ni Mami Grace. Hello, ninja ni Mami Grace. Oo, ninja ni Suklian Mami natin yung mga Grace. dumikit. Naku, bakit ganon? Naku, kung ganon, at dadalawa, ba't di mo pa dinagdagan? Kasi ito naman ang ginawa ni Latino Pinay. No? Kung pumupunta ka sa LS ni Latino Pinay, Shoutout. tuwing may malalaga sa kanya, ang gagawin niya, babawiin niya naman. No. Thank you sa teacher din po ako, host from QC. Ay, really? Ninja may... Oo, bakit kapatid ang pangalan mo, Ninja? Alam mo naman, ang mga kabalitaan ngayon, na dapat tanggalin na natin yung mga ninja kasi baka akala nila, yung mga ninjang may pangalan na yan ay hindi legit. So pag sinabi kasi nating ninja, yung ating account ay no subscriber or kukunti ang subscriber, maaaring below 10, and then walang videos, walang daily walang daily activities. Okay. Baka makatulong sa iyo ang channel ko, Ma'am Grace. Grace. Oo, salamat sa jacket host. Welcome, welcome. Pero dinagdagan niya ang WH mo araw-araw. Bakit kaya ang gawin mo hindi naman affected ang WH
influence, ba't hindi mo dagdagan? Kasi si Latina Pinay, ang ginagawa niya, the more binabawi, hinahabol niya ng hinabahabol. Hindi pa pwede na hindi tayo gagalaw. Hindi pa pwede na walang tayong gagawin. At least a day, pulpak sa akin host. Okay. At least a day, kapatid, ang ginagawa natin, dapat tama. Kapatid na ninyo ni Grace, may uploaded akong video. Diyan, tinuro ko diyan, medyo mahaba lang. Hindi naman naabot ng 1 hour kung medyo i-forward mo ng konti. No? Tapos, panoorin nyo para matutuhan natin kung ano yung tama. Tapusin ko lang upload mo. Balik ako dito. Yung in-upload ko na yon, yung nandyan. Ano kasi yon? Nanghinayang naman ako na hindi i-share kasi pinagyayaw-yaw ko doon kung ano yung tama. And then, ito, may mga nakikita akong paangat program. Nung tinuturo kasi nila, mga seconds lang, ang hirap-hirap na tayo. Hello, Menards Vlog, thumbs up Dan host, thank you sa patamsak. Umikot ako sa live streaming, merong mga nagbibigay ng jacket, merong wala, merong nagpapamano-mano, may nagpapababa ng link. So ano nga ba ang nangyayari? Kasi everyday talaga may nangyayaring lagas. Merong nalagasan, merong hindi. So ano ang totoo? Si Lolo ay confirm na naglilinis ng ating mga YouTube. Tinatanggal niya ang mga hindi active for 3 months na walang activities, or sabihin nating ninja na hindi naman gumalaw, or maling pagdidikit na ginagawa. So, may binaba akong video, LS ko yan, pero nandiyan po yung tinuturo kong proseso sana na dapat sundin ng lahat. Ito namang mga paangat program, tama kaya yung kanilang tinuturo? Kasi may napasok akong paangat program, ang sinasabi niya, gumawa kayo ng video, 10 seconds, yun ang ibababa, tapos bumalik kayo agad sa akin. How come na magsusubscribe tayo sa isang channel na pinanonood lang natin, segundo lang? Oo, tinapos natin. Oo, nagbakas tayo. Pero segundo lang. Ayun yung mga panahon na si Lolo maglalagas. Kaya tayo dapat binibigay natin yung tamang information ng tamang pagdidikit at pagsusuri. Nandiyan po sa aking video na dapat ang tama po, pag pumasok tayo sa isang channel, hindi po natin kiniklik kaagad ang subscribe. Mali-mali po yun. Pumasok tayo sa isang channel, kinakailangan. Hello, family, Flowers Office, tamsakdan, salamat sa support na kapatid. Nag-LS din yan, si Flowers Office. Hindi po tama yung kinasanayan at tinuturo sa atin, nagdati pang mga host na mag-upload tayo ng seconds lang. Kaya ngayon, nakakasanayan ng mga bagong YouTubers na ina-after nila ang more banana. More banana lang, more numbers, after sila doon. Kagaya kanina, yung paangat program na napasok ko, nagtuturo pa rin ng mali, segundo lang. Paano kung segundo? Pag pumasok po tayo, ang tama po, pag pumasok tayo sa isang channel, ang tamang pagsusubscribe is, hindi tayo nag-click na agad ng subscribe. Pinapag-alaman natin ang loob ng channel. Inuusyoso natin ang laman. Tayo mga Pinoy, chismoso tayo. Hindi ba dapat inukulirap natin? Tinignan natin ang kanyang home, ang kanyang channel, ang kanyang videos, tapos browse natin. Then manood po tayo ng isang video niya na pinilig natin, hindi bababa sa 5 minuto. No? Maaaring higit pa sa 5 minuto ang pinili natin. Tapusin muna nating panoorin, tsaka po natin i-thumbs up, tsaka po natin bigyan ng thumbs up yung video, nilike natin. And then after that mga kapatid, na i-thumbs up natin, tsaka natin i-click ang subscribe button, and then tsaka natin i-click ang bell ball. Kaya mga kapatid, dito sa aking LS, malaya kayo na maglapak ng inyong bahay. Malaya kayo
mangisda, magmano-mano, provided alam natin ang tamang proseso para po ma-stop na ang mga ginagawang mali na nangyayari. Hindi tumitigil ang paglalagas ni Lolo kasi nga mali po yung ating ginagawang pagsusubscribe. Tapos and then, nagmamadali palagi. Saan? Sa sukli. Pag nagmadali po tayo na in a day ng suklian, nilabag na po natin ang nasa guidelines na bawal po ang sabu-sabu. Kailan nangyayari yung sabu-sabu? In a day, kitang-kita na nagsab ka sa kanya, nagsukli, sakto-sab na po yun. Bakit hindi natin palipasin po na kinabukasan po tayo magsukli? Anyway, kung tama po ang pagdidikit, nagkalembangkol tayo lagi. Yes, patience is virtue, tama po. Nagkalembangkol tayo lagi. Magre-reflect po siya sa ating mga Gmail. Nakalagay naman po sa Gmail natin eh. Halimbawa, simply well subscribe. Nakalagay po, naka-reflect. Pero po, kung hindi nyo po ginagawa yung tamang proseso, hindi po siya didikit. Maaring in an hour. BG lang po, okay, thank you sa pa-BG, Flower is Office. Maaring in an hour, dumikit siya. But, pag-ising mo, wala siya. Kasi po, mali nga po talaga ang tamang proseso. Ang dami pa pong paangat program na ginagawa nila, pinapa-upload ng second video. Ngayon po, ganito po sa aking channel, kung alam nyo na po ang tamang proseso, pwede po kayong maglapag, pwede po kayong magmano-mano. Provided, wala po yan sa lapag kasi wala pong pinagbabawal na ikaw ay maglapag. Wala pong pinagbabawal na ikaw ay mag-jacket. Kasi nakalagay naman po dyan, consequence yun ni host kung siya ay maglalagay ng moderator, provided ang moderator niya ay makukontrol niya. Kaya nga po, bawal yung from time to time, tayo ay sunod-sunod na naglalapag. Pwede kang tanggalan ng jacket, di ba? Hello, host, ang sakta, thank you, Arbo TV, yan. So, nakakalungkot lang na may mga paangat program na tinuturo, segundo pa rin ang i-upload na video. Kaya ako yung akin na LS, sorry guys, hindi kasi ako marunong mag-edit, pero nandun naman yung paliwanag ko dyan sa binaba ko na nakadilaw na channel. I-forward nyo na lang, matututuhan nyo po dyan yung sinasabi ko na paulit-ulit. Huwag tayong nag-upload ng seconds video na yun lang ang pinapanood. Kahit po tapusin yan, kahit bakasan po yan, lalagas at lalagas si Lolo kasi hindi po yun ang tamang pagsusubscribe. Ang tama pong pagsusubscribe, pumapasok ka sa isang channel, huwag ka munang mag-click ng subscribe. Pinulag-lag mo muna, nakichismis ka muna, inaruirap mo ang laman ng channel bago ka po pumunta doon sa kanyang video. Mo panoorin at tapusin, and then tsaka mo ilalike. Bago nyo i-click ang subscribe, and then bell all, tsaka ka-aalis. Ano pong mangyayari pag segundo lang lagi? Ngayon po, ang daming YouTubers na hindi naman matututo kasi may paangat program, still ganyan po ang tinuturo. Kaya wag po tayo na ginawa natin yung tamang proseso, pero yung dumikit sa atin, mali naman yung ginagawang proseso, still, araw-araw, may magrereklamo, may nalalagas. Di ba po, baguhin na po natin yung ating sistema. Baguhin po natin. So far, may mga napasok akong LS. Ang sinasabi po nila, mag-stay kayo, panoorin nyo ng 1 minute. Bahay na ang ibaba. Very good. That's the right. At huwag laging kalilimutan na kalembang call. Kasi guys, kapag nagkalembang call kayo, magre-reflect tayo lagay sa Gmail. Magre-reflect talaga sa Gmail. At sa channel, yung subscription, naka-open yun, makikita nyo guys doon kung nakasubscribe kayo. Kaya huwag nyo pong pina-private. Dapat naka-public. No? Yan po ang nangyayari sa akin. Kaya po, gumalaw ka man sa hindi, may malalagas kung
nag-subscribe sa'yo? Pakicheck mo nga po yung Gmail mo na dalawa na yun, tapos nalagas. Kasi kung hindi siya nag-appear, hindi po yun nag-bell call sa'yo. O wala ka, wala. Maling proseso ang ginawa. Maling proseso. Maling proseso. So gawin po natin ang tama. Gawin natin ang tama. Mag-check kayo everyday sa Gmail nyo. May matatanggap po kayo doon na subscribe. Simple way ang subscribe. Kapag wala, mali po ang proseso. Lagi po kayong mag-bell call, stayhan nyo ng matagal ang channel. Okay? The same way kapag tayo po'y nagsulit. The same way. Pero send niya naman sa GC, tinapos niya ang time. Yun ang mahirap. Yun ang mahirap. Honest kaya siya. Paki-shoutout mo nga kapatid. Walang nag-reflect sa kamo sa iyong GP. Ngayon, ang gawin niya, pag gano'n ang nangyari, isip niya channel mo, sasabihin niya, nakasubscribe naman ako si Sam. Nag-subscribe naman. I-unsubscribe ka niya. I-unsubscribe niya. Okay? I-refresh niya yun. Unahin niya muna, naka-unsubscribe ka, unahin niya muna ang pag-ulat-lat sa channel, ang pag-uting-ting sa channel. Stay siya ng matagal. Manubod ng video tapusin. Pag natapos ang video na mahaba, tsaka niya i-click ang like sa video. Tsaka po siya mag-comment. Tsaka po siya mag-subscribe. And then, wag kalimutan bell call. Later sis, wala pang oras, magre-reflect sa GC ay sa iyong Gmail yan. Yan po ang katotohanan. Na-try ko na po siya. Okay. Sa Mars, post bakas lang ginawa niya. Hindi naman niya ako pinalipat. True. Wala kang marireceive sa iyong Gmail na subscribe. Kunyari, simple ba yung subscribe? No, Mars, gano'n. Magre-reflect eh. Ba't ako may natatanggap? Pero sa dami ng aking nag-confirm na nag-shoutout na dumikit, kakaunti lang ang nakikita ko sa TV. Meaning, sa dami ng nag-shoutout sa iyo, ang dami hindi ginawa ang tamang proseso. Kaya please, dapat gawin po natin ang tama. Nakakaloka lang, paulit-ulit ako. Kaya nga yung aking video, sorry guys, medyo paabot yun ng 1 hour. Mag-skip lang kayo ng forward kasi hindi ko naman alam paano i-edit. Nandun lahat yung aking explanation. Nalulungkot lang ako kasi merong akong pinasukang kanina, paangat program, nag-comment talaga ako doon. Gusto kong mag-shoutout sa mga host. Very good yung ibang host na napasukan ko na talagang nagpapalapag sila bahay, hindi binabawal ang jacket, nagpapalapag ng bahay, pero provided pasukin. Magtaka kayo kung nag-shoutout yan, Dan. Kaya ako kanina, naglapag ako, agad Dan? Anong Dan? Ang bilis-bilis mo. Nakakaloka talaga. Tapos, nag-comment ako dun sa paangat program. Please lang, host, huwag tayo magtuturo ng seconds lang. 10 seconds, pina-upload niya, 10 seconds. Ayan. Totoo po yan, host. Ang hirap na talaga ngayon kasi iba, hindi ito. Sana lang guys, pare-pareho tayo magpakatulong. Kahit 10 ang pumasok in a day, basta lamang totoo. Please lang guys. Hello Lalabs, third pinagas ko ngayon, host. Taksakdan. Saan ka nang isda Lalabs? Dito ba? Chinek mo ba ang Gmail mo? Meron bang nakalagay na mga subscribe? Sino lang yung nakalagay doon? Yun lang madagdag sa banana mo. Source, matanggap mo ba ang regalo na simple way ang source? Channel, natanggap mo marigalo? Uy, may regaluhan dyan ha. Thank you, source channel sa patansakan. Bakit may nagaganap kayong karigaluhan dyan ha? Anong regaluhan yan mga kapatid? Anong regaluhan yan? Oo, hindi po dito. Daming pudol doon sa isa ko post. Kasi nga, alam mo, ito na nga Lalabs ADP, na nalulungkot talaga ako.
tinuturo niya, nag-stay ako dun nakikinig ako sa kanya. Nakikinig ako. Sabi niya, guys, gumawa na kayo ng video. 10 seconds lang 10 seconds. Tanong, wag na natin gawin 5 seconds. Wag na natin gawin 5 seconds. Meaning, yung kanyang mga LS na yun, dati, 5 seconds yung nagagawa niya. Ngayon sabi niya, 10 seconds. Question, guys. Sabi niya, question gawin niyo sa inyong huwag ng intro. Aba, natutuwag ng intro. Talagang vlog naman pinanunod natin. Kaya nga tayo nagsusubscribe ng tama. Sabi niya, 10 seconds, guys, question. Tapos siya daw ang maglalakad, Once na ikaw naglapag-lapati, nung padidikitan, hindi ba kukuyukin ka? Kapaka yun kay Whitey, na in 5 minutes, sabihin niya 5 minutes yung nilalakad, sinugod yun, at iisang video ang pinanunugod, yung question na seconds, hindi ba yun lagasin? Sabi niya pa, basta daw tapusin ang video, sumagot kayo dun sa tanong na in-upload, hindi na daw lalagasin. Jesus naman talaga namang tinutulungan. Paangat program po. Kaya hindi mauubos yung mga bagong YouTubers na natututo ng mali. Maganda tuwad ka man na ituro. Ako talaga, ang pinakalap ko ngayon yung video ko. Nasabi ko yung LS ko na wala namang 1 hour, pero nandun yung yaw-yaw ko na maliwanag kung paano ang tamang proseso sa pagpipili ng hindi nalalagas. Yan, lalabs, tingnan mo, ang dami pa rin puno. 30 ang nalagas sa'yo, sang ka nagtumpa. Siya yung sinasabi ko, host, maginaligan ko kanina. Okay. Kaya, host, di na ako nangingisda sa iba. Binibisita ko lang sila, tapos after 30 minutes, alis na ako. Support mo rin yung songs. Pakinggan mo rin yung tinuturo. May mga nabisita naman ako LS. Good thing. Kasi, naririnig ko naman sila, tinuturo naman nila na bahay nyo ang ilapat nyo. Pumunta kayo sa bahay, panuorin nyo ng 1 minute ang video, mag-bell call kayo, which is tama. Nilitaw ko kasi guys, sa GP kapag nag-bell call. Ngayon, ang nangyayari naman sa iba, natatakot. Kasi ang dami pa rin mali. Pero kung gagawin natin guys, maging totoo tayo sa isa't isa, i-proseso natin ang tama, walang mangyayaring lagasan. Kaya please, Simply Wells, paki-shoutout mo na walang dumating sa yung GP dun sa dalawang nagtuturo. Napakadali kasi dalawa lang sila. Kailangan may ma-receive kayo sa Gmail mo, malinaw na malinaw. At ibilin lagi ng post, bell on. Bell all, manonotify kayo sa inyong mga Gmail na nag-subscribe. JP Lapyong, thank you, thumbs up. Ayan, baka meron kayong kadikitan. Ikaw, JP Lapyong, kumusta? May lagas ka pa ba? Hindi nauubos ang mga maling natutunan. Kasi may paangat program pa rin. Pang vlog, hello kapatid. Wala akong lagas. Ayan. Saan ka nang-isda? Paanong proseso ang ginawa? Sabihin mo dyan, JP Lapyong. Kasi naluloka ako. May paangat program na naman akong pinasok. Ang ginagawa niya, tinuturuan niya ang kanyang audience na maggawa ng 10 seconds video. Dati 5 seconds na kinagagawa niya. Ngayon, 5 seconds, ngayon 10 seconds naman daw. Question video. Jesus naman, bakit segundo lang? Hindi niya pa tinuro tubod sa kanya na papasok tayo sa isang channel, huwag kayong Hindi, Jay. Gabi talaga ako, pero 10 seconds. nangyari, wala akong internet kagabi, sobrang hina. Paano? Kaya ginawa ko, natulog na lang akong maaga. Tapos ngayon, gumising ako ng madaling araw at yan ako nag-start ng LS. Yan, Jay. Kumusta, Jay? Pero paano mo matutunan Maaga ka rin, Jay, ah. kung meron pa rin mga nag-LS? Hello sa'yo, Channel, Jay. ang hinahabol nila Salamat sa super patamsak mo chatter. dyan, Jay. Sila maglalapag. Thank you. Ang aga mo rin, Jay, kung Oo, sigura. pwede naman tayo kumita.
Kumusta? Huwag naman to. Kaya baka hindi mo pa kadikitan. Si Love Channel, binababa ni Nightbot. Bakit kaya From Australia yan, dikitan mo ha, Jay. Thank you. Salamat. Gawin mo, i-unsubscribe mo kapag i-unsubscribe mo. Ulitin mo yung ginawa. I-refresh. Kasi hindi instant. Minsan late po ang email ni YouTube. Hello. Ninyatin lang. Uy, bago ito. Uy, ninyatin. Another channel mo nun. Basta legit. Another channel. Tama, ganda. Okay, ma'am, ganun ba? Kasi papasok din ako sa work. Ay, ingat ka ha. Ingat pagpasok sa work. Babe, yata ako ni Lolo. Tinanggal pa din sa Ako basta nag-alarm ako kasi nga, hindi ako nakapag-LS. Kaya yon. Ngayon ako mag-LS. Nalagasan. Meron pa rin nagpahinga, nalagasan. So, ito lang ang sagot dyan, mga kapatid. Either tuloy ang monitoring sa channel natin, doon sa pagtatanggal sa non-active, or doon sa mga dumidikit sa atin na hindi dumadaan sa tamang proseso. Kaya ipahinga man natin ang ating channel, gumalaw tayo sa hindi, ganun din ang mangyayari. Kaya nga ang tinuturo ko po, pinaka-importante, alamin ng bawat isa ang tamang pagpuproseso ng pakikipagtulungan. Dito sa bahay ko, mangisda muna. Oo, yung binababa ni Nightbot. Ayan o. Baka di mo pa kadikitan. Sige, bago ka pumasok. Mangisda ka muna alam ha, naman Jay. guys, siguro yung tamang proseso. Uploaded yun sa aming Sige. channel. Ito po yun, binaba ko. Go. Yung Ayan o, binababa ni nasabi ko, wag ni mapasok sa Nightbot. isang channel. Dikitan mo yan, dikitan. Kiniklik mo pa agad, subscribe. Kahit Basta na magbakas hindi ka lang, naman Jay, ha? Magbakas ka, nakakapag-upload Jay. at hindi pinutulad lang ang isang video. Baka naman, Sols, ginawa mo ba yung pagpasok na hindi ka nag-subscribe na agad? Nag-chismis ka muna yan? Tinapos ko yan, host. Thank you, Simple Wells. Nandiyan talaga ang pagyaw-yaw ko. Oo. Salamat, tinapos ko. Thank you. Sana po mapanood yan ng lahat. Huwag na yung Magbakas ka lang. dun sa paangat program. Segundo lang, kaya na naman sila, segundo 10 seconds. Ay nako, ewan ko ba naman. Kaya paangat program, tama kaya yung ginagawa. Panidikitan, susugurin, o nilagas din. Mangisda ka Ang muna gawin nyo dyan. guys, maglista kayo. Tapos huwag kayong palipat-lipat ng maraming LS. Stay muna kayo dito. Lista Hoy, nyo yung host. pangalan ko. Works na ako. Pangalan ko, Ay, no? sige, Tapos Pedregals nakikita TV. nyo. Paglipat nyo sa ibang Saan LS, ba ang work lista mo, nyo yung pangalan Pedregals? ng Ang galag LS. shoutout sa iyo. Lipat nyo doon yung tingnan nyo yung Sige. Para pagbalik nyo, makita Work ka natin muna. sino ba talaga yung hindi nalagas na shoutout natin. Go. Sa Gmail ninyo, magre-reflect talaga po. Salamat pagka-person. siya. Basta tamang proseso. Thank you, Sa kapatid. channel, tama kaya yung pagpuproseso na Si ginawa ko. Pedregal. Kasi, maaaring ulitin mo, i-refresh mo, tapos hindi naman kasi siya instant magre-reflect. Antayin nyo an hour. Yan, dikitan mo si Love Channel Jay. Lilitaw po yan doon. Kung in-a-day talagang Thank wala, you sa'yo. something wrong dyan. No? Ayan. Simple Wells ay si Ninya T, Sir J. Pilapyong, galing po ako sa house mo. Bye, susunod uli. Yes, Pedregals. Oo, saang bansa ka, Pedregals? Pedregals Tamang TV. Naituro ko naman na yan. Work ka Gawin na. ko natin yun. Tsaka maglista kayo ng Sige, ingat. Ilista nyo yung pangalan ko, ilista nyo yung mga nakalimutan nyo, bago kayo lumipat sa ibang channels. Pinas. Baka Kaya pala mamonitor maaga ka kayo lang kung saan gumising. nanggagaling yung maling Maaga kang nakalimutan. gumising. Okay? Sige. Kay Flower Sophie, Ayan. nandiyan siya ano lang yan, PG. Okay, nagbibigay ng support kasi nag-i-enlist siya. PG yan. Yan. Sige guys, pakiayos naman natin. Ingat. Ngayon kung nasana itong mga paangat program na mali ang pinupokus.
seconds na naman ang kanyang tinuro. Eh sa dami niya ng viewers, sabihin natin umabot yun ng simula 20, natapos ang kanyang live streaming, 50, sabihin natin ganun. Eh di, 50 na naman ang natuto sa mali. Tapos mag-spread naman yun, lalabas naman yun, mali ang daladala nila. Yun naman ang kanilang ipa-practice. O, paano natin matatapos? Paano natin matatapos yung ganitong problema na may nag-i-exist na maling turo? Diba? I-bilang yun. Yes, hi niya tibla, babalikan kita nga, no worries yan. Pakilista nyo, lista guys, lista. Huwag din magmadali sa pagbabato. Simple words. Dami ko din sinusuportahan kasi ayan. Talagang ganon. Kasi, pakialam tayo sa mga channel. Pag wala na tayong pakialam, tatanggalin kayo. Tatanggalin. Kaya yun yung mga bananas na tinatanggal, mga wrongdoings na, ay mga maaaring wrongdoings ang pagdikit, maaaring no activities, no support at all, wala nang pakialam sa channel. So, hinay-hinay, pwedeng sa ating wellness, 10. Sa kabilang wellness, 10. Tapos magpahinga ka. Mag-spend ka ng time, watch hour. Okay? Then, balik ka tomorrow. Check ka sa Gmail. Sino kaya ang mga tumingin sa'yo na dumating ang email? Yan. Diba? Yan. So, guys, again, alaya kayo sa paglalamag. Provided, tama lamang ang ating proseso. At alam niyo na guys kung paano ang tamang proseso. Wala pa naman siguro ako ditong bagong dating na hindi alam ang tamang proseso. Hindi alam ang tamang proseso. Kaya please, makipagtikitan tayo provided tamang proseso mga kapatid. Okay. Sige po. Continue po. Huwag po tayong susuko. Hindi pwedeng mag-stop. Kasi sila Tina Pinay nga, sabi niya ganyan. Buda, parang nag-atakang kami ni Lolo. Parang nag-atakang kami. Kung siya naglalagas, ako naman ala, sige. Parami ng parami. Para lang huwag mag-fluctuate. Ganon. Sabi niya, may nawala, ibabalik ko siya. May nawala, ibabalik ko siya. Ganon. Kaya guys, ganon ang gawin natin. Okay? Sige. Guys, kung meron kayong community, Michelle Kikuchi, Dan, pabalik. Magbakas ka lang, Jaya. Parang po, Magbakas ka. kumalat yung tamang Si Love Channel, dikitan mo rin, guys. Ay, Jay. Babalikan ka niyan, magbakas ka lang, magbakas. ang paglalagas, kung laging mali. Yan. Okay. Sa bakas sila at magsusuklit yung sa galing. iyo. Ako sa iyo, pag-check kung may email ka na. Ayan. Check natin kung may email. Experiment. Pag mayroon, magko-confirm si JP Lapio. Post, thumbs up na ako. Okay, salamat. Salamat sa iyong thumbs up, kapatid na Chito Abelia. Chito Abelia, meron ka ng jacket. I hope narinig mo naman. Ayan o, si Love Channel, dikitan mo. In-upload ko din. Nasa Australia yan. Ayan, Si Love LS Channel. ko yun, pero sinishare ko na sabi ko, yan ang sundi. Yan ang sundi. Medyo mahaba-haba lang siya, pero worth it naman yan. Ayan. Okay, loads. Yes, host. Yan. Ayan. So, kung okay na, Sige, you're complete, free go. to make Si Love Channel din, Jaya. mano-mano sa tamang Padikit. pagtikat. Thank you. Doon lang tayo sa tamang proseso. Go on, kapatid ng Chito Abel. Ha? Go on. Sige, kasi pag nag-stop tayo, walang mangyari. Basta, kung pumasok kayo sa LS ko, pakilista lang po. Pangalang Bicolanang Oragons, Maestrang Bicolanang Oragons. Dito ako nalit, ito yung mga ginitilang ko. Ito yung mga nag-shoutout na lumipit sa akin. Then mamaya, lilipat ka, pagkatapos, ayun. Source Channel, nag-confirm, ayun. Diba? Si JP Lapio,
love you. Ayan, meron ako nakikita. Ito si YouTube creator, sinungaling. Wag kang manggulo dyan. Wag kang manggulo. Your live stream detected our system. Ayan, ayan. Yan ang gugulo yan. Ang dami niyang pinapasok. YouTube creator. Tingnan nyo. Yung YouTube creator na yan, pareho natin yan. Hindi ako natatakot yan. Yung YouTube creator na yan. Tigilan mo ko. Alam mo kung naggugulo ka, hindi ka nakakatulog. Pareho din natin yan. Ang gagawin niya, magpo-profile siya ng YouTube. Tapos ipapangalan niya sa kanya YouTube creator. Tapos detected our system. Kung ikaw, si YouTube creator, makakatanggap po ako ng Gmail. Wala akong natanggap na Gmail. Check ko, ha? Huwag kayong ganon. Nagugulo kayo ng Hindi yan nakakatulong, guys. Hindi po ako natatakot dyan. May matatanggap akong Gmail kay YouTube. Kung yan ay YouTube creator, mga kapatid, ha? I-check ko. Ito po. Ayan. Check ko, ha? Para makita ko. Ito si YouTube creator nagpapasaway. Trip. Okay. Trip, wait lang. Bigyan kita ng jacket. Nakita nyo yan? Pumapasok yan sa iba't ibang LS. Alam ko yan. Kala niya hindi ako pumapasok sa mga ibang LS. Pumapasok yan eh. Ganyan ang trabaho niya. Nga. Okay. Tingnan nyo. At 5:02, ito ang latest ni YouTube sa akin. Puro YouTube yan. Ang sabi nito, sakit kasi ng braso ko. Ang sabi niya, Alpha May has subscribed to you. Yun. Alpha May has subscribed to you. Ha? Kaya ikaw, YouTube creator, ha? Nagdadagdag ka ng kapot, ha? Huwag ka kumaganyan. Kilala kita. Alam ko yan. Ang dami mong pinapasok na mga live streaming at dyan ang ginagawa ko. Kung sino ka mang kakarmahin ka, alam mo, sa totoong buhay ko, teacher ako, kapatid, na YouTube creator, gusto kong ituro ang tamang pagpuproseso. Kasi before, ang tinuturo, segundo, magdidikit ka agad, hindi naman po yun ang tama eh. Hindi po yun ang tama. Tinuturo natin dito kung paano yung tama. Yes, trip ko to, pwedeng maglapagan, hindi po tayo magpapaangat. Pinag-uusapan po natin yung program ng paangat kasi ang tinuturo nila doon, may pinasok akong LS, nagtuturo sila seconds. Ito po ang turo ko, kapatid, na sino ito? Trip ko to vlogs. Yan po ay uploaded ko lang kanina yatang umaga, LS ko kasi yan. Nangihinayang ako na nandyan yung content ng mga sinasabi kong tamang proseso na sana isundin. Kaya mga pinasok kong LS, yan po ang nilalapag kong video na sana panoorin nila. Dahil may mga paangat program na ang tinuturo, sabing ganyan, gumawa ka ng 10 seconds video. Tapos, ang gawin mo, question, yun ang ilalapag ko. Tapos paaangatin ka. How come na yung paangat? Aangat ka talaga. Sige nga. If you're listening, guys, sino nakaranas sa inyo dito ng paangat program? Sino nakaranas sa inyo ng paangat program? At yung ba, may nangyari ba sa inyo? Nalagas ba? Or nag-stick? Kasi, from my experience, 3 beses ako, iba-ibang paangat program, nagkandalagas pag-isip ko. Bago pa naglagasan totally si Lolo, ha? Bago pa naglagasan. Jay, shout out. Nagkukulo yan, si Souls. Kasi, Shout alam out, niyo naman, Jay. alam mo sa maghapon, wala akong tinatrabaho. Kasi teacher ko ako, wala pa naman kami start ng klase. Maghapon na akong umiikot sa iba't ibang live stream. Nakita ko na yan, na-encounter na yan. Ganyan ang ginagawa ko. Nakaloka yan. Oo. Kagaya ko, hindi nakapublic ang mga dininipitan ko. Kaya hindi mag-pop up sa Gmail nila. Kapatid, Simple Wells, i-open mo yan. Huwag mong i-private. I-public mo, kapatid, na Simple Wells. Wala namang mawawala pag nakapublic ang na-subscribe mo. Oo. Hindi naman yan, ang magka-interest lang dyan yung kadikitan mo na tingnan talaga, alamin talaga.
Edit pa mo. Sige. Welcome. Salamat sa tamsaka. Nanggugulo nga si creator host. Totoo yan. So, Ninya Tisos channel, puntahan kita. Ninya T, puntahan kita. Okay, sige. Welcome sa tamsak. Okay. Kapatid na Edit pa more channel, ang papasok po sa aking channel, ito po ang puro ko. Sana mapanood nyo yung nilapag kong video. Panoorin nyo po saglit kasi yan po. Opo, pwede po ang walang bawal dito. Pwede ang lapag, pwede ang mano-mano. But, provided, tama po ang proseso. Which is ang proseso po, nandun po, nakalagay sa aking pinagawa. Alamin po natin ang tama. Tanggalin na po natin yung mga tinuturo sa paangat program. Na gumawa kayo ng video, tapos, napanood ko na kanina, thank you. Napanood. Salamat. Pastor Kibuloy, o kita mo, pinagpugulo naman. Pastor Kibuloy, stop. Ay, legit ka ba, Pastor Kibuloy? Diyan nakita kita, or else. Pag hindi ka legit, i-remove kita, i-kick kita. No? Bigyan mo ng tamsak, Pastor Kibuloy, si host, ha? Bago po kayo sumisid dyan. Ang daming mga nagdugulo ngayon, ano? Ayan. Bago po kayo sumisid dyan, Diyos ko, para nyo ng awa. Alamin po natin ang tamang proseso. Andito po sa aking uploaded video, click nyo po yung link na yan. Click nyo po yung link. Why? Why that? Umayos ko, Pastor Kibuloy, ha? Kasi marami ang natatakot. Marami ang nagugulo. Ayos ba kayo dito? Ayos kami dito kasi lahat po sila nakikinig kay Maestra. Sorry ha, Pastor Kibuloy, kung bago ka, teacher po talaga ako sa high school, public teacher. Nalulungkot po ako kasi everyday may lagas. Bakit? Ginagawa ko kasi yung maling proseso ng pagtitipid. Nung unang araw, ang daming nilagas ni Lolo. Bakit? Sila yung mga 3 months ago na dumikit sa atin, pero maling proseso at maaaring hindi na active or tinatawag na ninja na wala namang activities, tinanggal ni Lolo, minalis ng business. Kaya, huwag tayo. Salamat sa patang sa kapatid. Makinig muna kayo sa lecture ni Maestrang Nicolana, ha? Kaya huwag tayong nalulungkot kasi pinalis ang wala namang pakialam sa ating channel. Kasi po, tama po ang subscription. Pinakikialaman natin ang isang channel. Isa pa, sila yung mga gumawa ng maling proseso sa pagkikipagkulitan. Kasi kung natatandaan nyo guys, nag-start ako July, August, mga end of the month June. Sa pangingisda, ang tinuturo ng host, ang sabi, gumawa ka ng video seconds. Pagkatapos, magandang gabi, salamat sa lahat, Mami Joy, ito na naman, nag-lecture ako, kasi may bago tayo. Ngayon, seconds video, intro. Yun ang ilalapag. Yun din naman ang tinikitan. At meron pa dyan mga paangas program na ilalapag yun kung susukurin ka ng gusto. Anong mangyayari? Tinikitan ka lang, wala nang pakialam. Hindi po yun ang tamang pagsusubscribe. Pinakikialaman po natin. Salamat sa tamsak Mami Joy, ang ating sinusubscribe. Beware guys. Huwag kayong nakikipagtikitan na pumapasok kayo sa isang channel. Dikit man ang gawin nyo or sukli. Na kiniklik nyo agad ang subscribe. No? Kiniklik nyo agad ang subscribe. Bakit nyo kiniklik yan? Hindi nyo ba napapanood ang isang video eh. Kaya dyan naglalaga si Lolo eh. Ang tama pong pagpuproseso ng dikit, makipagsukli, pinasok mo ang isang channel, kailangan tingnan mo muna ang laman ng kanyang channel. Uriratin mo muna, mamili ka ng video na gusto mo. Kailangan hindi bababa sa 5 minuto. Panoorin muna. Pagkatapos mo mapanood, tsaka mo i-click ang like sa video kasi tapos mo na mapanood eh. Tsaka ka mag-comment. Browse ka ulit. Then aalis ka na, tsaka mo i-click ang subscribe. Tsaka mo i-click ang bell all. Dapat po laging may bell all. Kasi po, pag
magre-reflect sa inyong mga Gmail. At dapat yung channel nyo, huwag nyo pinaprivate. Naka-public po yan. Bakit po ninyo pinaprivate? Wala kayong dapat itago. Nandito kayo kay YouTube, nagbablog kayo, yung mukha nyo dyan, yung pagkatao nyo dyan, yung personalidad nyo, dapat yun ang mamahalin ng inyong mga nag-subscribe sa inyo. Kaya dapat, bigyan nyo po yan ng, huwag nyo pinaprivate, public nyo po yan. Di ba? Yan, sabi ni Miss Laklensky, tama host, hindi na ako nakausa dahil ang mga dumikit sa akin, di nga legit na nanonood ng ayos. Nagagalaiti nga ako ngayon, Miss Laklensky. Kasi may napasok ang kanina. Kasi double day. Dahil public teacher po ako, wala akong ginagawa ngayon. Wala pa kami opening ng klase. Iniikot ko ang mga live stream. Pag ikot ko sa mga live streaming, alam mo ang ginawa, pinakita ko, paangat program, ang sabi niya sa kanyang mga audience, gumawa ng 10 seconds na video. Siya ang maglalagay. Alam mo, hindi talaga ako nakapitay. Please lang wag pinagagawa, turuan namin dapat na hindi seconds. Wala ka namang magagawa, siya ang host. Ay, ewan ko. Di makikinig sa kanya, maniniwala. Ay, Diyos ko Lord, ang hirap talaga magtulog, di ba? Lalabs 23, full pack na dapat. Gawin mo yung pinagagawa. Edit pa more channel, JP Lapyo, Dan Kamsa, Takalipa, Isdak shoutout po sa lahat, sabi ni Isdak guys. Pa more, daming Hermit, Istik, Edit pa more channel, galing din. Sana kagaya ako ni Edit pa more, nagaling mag-edit. Yung akin sanang nilapat na video, o kaya gusto kong magyaw-yaw, magturo ako ng tama, at matikusin ko yung mga paangat program na yan. Wish ko lang, si Edit pa more, ka-partner ko. Kasi talaga ang alam, hindi, yung editing ko, hindi ko alam lagyan ng mga, ano-anong mga, di ba yung mga napapanood natin magagandang channel. Ako po kasi very natural yung naka-upload sa akin. Yan. Ngayon, hindi naman ako gumawa ng video, sabi ko na doon sa LS ko, yun na lang ang i-share ko, at least, kumalat man lang, na malaman nung mga natatakot, na makipag-isdaan, natatakot mag-LS, natatakot maglakad. Malaman nila na hindi yun ang reason, kundi ang reason sa nawawala is yung maling pakikipagtikitan at pakikipagsulit. Huwag po tayong atat sa pagsusulit. Lilitaw at lilitaw sa ating gilid, pwede naman bukas magtimbang. Diba? Ay, naku talaga mga kapatid, nakakapagod, nalulungkot lang talaga ako. Kaya yan, ang sabi ko dyan, paangat program, tama ba? Pero papalitan ko yan after ng aking streaming ng ibang title. Kasi alam mo naman, paangat program, hindi naman ako alin dyan. Mamaya, isipin pa nila yung live stream ko, paangat program. Pero hindi, ang totoo, kung ano yung tama, yun ang gawin natin. Magbukas po kayo ng inyong mga GD. Magre-reflect ka agad kasi si JP lang yung tinikita ng tama ni Source Channel. Nag-reflect na po sa kanyang GD. Nag-reflect. I-open nyo po ang inyong mga channel subscription. Huwag nyo pong Hindi, nakakano ka naman. Ang nahuli, mga nakachinelas. Ginagawang Friday. Pakipabili lang. Pakipabili. Okay. Ay, hindi po pwede seconds. Oo, di ba? Seconds lang galit si lolo niya. Kaya nga nag-i-sting. Kung pwede nga lang, panoorin na lang. Di ba, bro? Yan ang sinasabi. Ako nagdagalagin ako sa course. Ilan na naman ang tuturuan niya ng mali? Ilan na naman? Ito nagpabili ng gasol. Tapos binisita sa ibang channel. Ha? Yung natutunan, Bakit? dadalhin yung maling natutuhan sa ibang MS. Tapos may problema, yung may alam Shout na out, problema, Rick okay. Ricardo, andyan ka. Ginawa niyang makipagtikitan, hindi. Uh-huh. Kasi ginawa niya ang tamang pagpuproseso. Yan lang folder dati ibibigay Tapos ikaw mo. ang natikitan, hindi ikaw nalabasan. Bago pa gano'n, lipat ko. Nakakainis.
Kung maayos ako manukod, sila naman ang mga manluloko. May nga at pero hindi alam ang tama dahil nakuha nila dun sa mga host na mali ang turo. Diba? Nakakaasar lang dun. Meron akong mga host na napuntahan. Okay naman yung kanilang turo. Very good sila. Kasi ang naririnig ko, ilapag nyo ang bahay nyo. So, nalapag ang bahay, bisitahin nyo, huwag nyo i-click ang subscribe kaagad, kundi tapusin ang video ng kahit sobra sa 1 minute. Tsaka kayo mag-like, tsaka kayo mag-comment, and then tsaka kayo mag-subscribe, and bell all. Gusto ko yun. Gusto ko yun. Yun po yung tama. Then, check nyo sa inyong Gmail, may magre-reflect kung tama yung ginawa. Pero dito sa paangat program, na patuloy pa rin, siguro pa rin daw. Talaga. Aywan. Isang tayo, pwede po lapag, host, basta manunod ng true. Pwede kang maglapag, nasa sayo, pwede kang magmano-mano. Ang mali, dun sa pagpuproseso ng tamang pakikipan-kipan. Kaya nga po, dito sa aking video, paulit-ulit kong pinakala na ang tamang pagtitikit, pag pumasok tayo sa isang channel, huwag tayong nag-click sa subscribe, parang tigil tayo agad ibigay ang subscribe. O, di ba? Thank you sa pagkaksak. Thank you si Aris Gronela, si Pusha Putis, di ba? Ewan ko ba, sa mga pumapasok sa channel at sa nagsusukli, nagigigil ka agad sa subscribe button. Sus, pasukin muna natin ang isang channel. Purirati natin, pusyusohin muna natin. Kung pwede lang, 1 to 2 videos panukurin natin, much better. Bago natin i-like, bago tayo mag-comment ng tama, patient is virtue, dahan-dahan nga lang, pero tamang proseso. Kaya guys, please, yung dadalaw sa LS, kung pakilista nyo, from Nicolanang Maestra Oragons, dinikitan, lagay mo dyan, may 2 kang column, dinikitan, ito ang dinikitan ko. Nag-shout out, meaning yun ang dinikitan. Ito, ang galing po niya. Gusto mo pang mangisda, hindi ka pa pagod, may oras ka pa, liban ka sa ibang areas. Ganun din po ang gawin. Then tomorrow, mag-check ka ng iyong Gmail. Kaya after mong mangisda, reviewin mo ngayon sino ang nag-notify na nag-reflect sa iyong Gmail. Ganun lang. Di bali sa asang araw, 10 or 20, wag lang malanas, at least tama. At bilang YouTubers, nakatanim na sa atin yung tamang pagpuproseso ng tamang pagtitikit. Valencio, hello rin sa'yo Valencio, thank you so much. Valencio, welcome. Kapatid na Valencio, baka hindi mo pa alam ang tamang pagpuproseso kung paano ang tamang pagtitikitan. Andiyan po sa ating ilapag, medyo mahaba, pwede mo na pong i-forward. Or, may jacket ka na, huwag kang kaagad magsisisi makikipagtikitan kung mali ang tamang proseso. Lagas po yan. Paano po ba ang tamang pagpuproseso ng tikit at subscribe, guys? Huwag tayong click ang subscribe. I-browse natin ang isang channel na pinapasok natin. Pagkatapos nating ma-browse, tsaka po natin piliin ang video na gustong panoorin. Tapusin. Uy, ano ito? Bahala ka dyan. Shout out. Si aray ko, ayan. Jamporin sa Kasi nasabi, Ricardo. kahit magyayayaw-yaw ako, kahit may Hello. sabihin ako, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Sabi ni Pusha BS, 10 seconds lang po, balikan ko po agad at ulit. Sige nga, pakitip nyo nga yung gagawin ni kung makakadikit sa inyo, kung magre-reflect sa inyo. Check ko nga. Nakakapagod. Bahala nga kayo, nakakapagod kayo turuan.
Kawawa naman yan yung nakikipag-initan sa tama. Tingnan nyo. Walang saysaya. Ito yun. Ayaw makipagkinig. May 10 seconds pa rin yan. Yan ang ako nang gagalain. Wala ka na yun. Nakakaloka. Tingnan nyo. Ay, alam nyo na ha, yung mga sumunod sa akin na nakukuhan ko, alam nyo na kung sino ang tamang babalikan nyo ha. Guys, alam nyo na. Alam nyo na rin kung sino ang ina nyo ha. Alam nyo na. Kung hindi kayo marunong, bahala kayo. Bahala kayo ha. Hindi na nga ako nanonood ng seconds ng host. Minute na yung pinapanood ko para sure. Correct. At bago ka po mag-subscribe. Okay? Meron na naman dyan, seconds, balikan. Ay, nako. Yung mga bago kong pinapapasok yan, alam nyo na po ha, magbasa kayo sa mga comments. Alam nyo na kasi si host, nagkakanda pa host lang, paulit-ulit. Kakapasok niya lang atak ha. Ayun, ang hirap turuan eh. Hindi kasi makinig atat. Yan yung mga sinasabing atat na ang ina-after banana. Kaya paano itigil yung lagas system? Hindi naman matatapos. Shout out! Hello, hello. Paulit-ulit at hindi marunong makinig. Tingnan nyo. Hello po. Kasi ang ibaba ko ay 40 seconds. Huwag kayong nagbababa guys ng seconds. Bahay ang ibaba nyo. Bahay ang ibaba. Bahay, please. Inyati, ma'am, sa'yo din ako na-LS ko doon. Sa iba talaga. Iba yung siguro doon sa isang account ko may nalalagas. Yun nga eh. Yun nga. Nagsisikap talaga ako. Ngayong araw pa lang ako nag-ikot sa mga LS. At sinisikap ko, nag-spread yung aking turo. Diba? Wish ko lang, nanonood sila. Sinabi ko doon yung, ito yung, yung ini-spread ko, iyan yung ini-spread ko yung binaba. Meron namang mga talagang may pakialam, pinanood talaga nila at napupo sila. Meron namang walang pake, yung gusto lang nila, sarili lang nila, bahala sila. Ganyan na. Islam. Huwag kayong magbaba dito ng inyong seconds din. Bahay po ang ibaba. Bahay. Bago po kayo makipagpitipan, alam niyo po ang tamang proseso. Huwag po kayong excited. I-click ang subscribe. Usyusuhin. Halongkatin ang laman ng channel. Mamili ng 5 minutes pataas na video. Tsaka kayo manood at tapusin. Pagkatapos po tsaka nyo i-click ang like, meaning natapos nyo. Ba't ka maglalag nang hindi mo natapos, peke? And then magbakas ka ng tama. Tsaka mo i-subscribe and don't forget bell on bago ka umalis. Magre-reflect yan sa Gmail ng tinikitan mo kung yun ang prosesong ginawa mo. Kapag hindi, mali po ang process na ginawa. Okay? Please lang guys, ihinto na natin yung ginagawa ng paangat program na nagpapa-upload ng seconds at dinudumog ng magdidikit. Useless guys, useless. Salamat KP, ganun din sa'yo. Sa kawag ninja ang gamitin, ako lagas din agad yan. Huwag kayong magsusukli. Bago kayo magsukli guys, tingnan nyo kung ninja. Nakita nyo yung channel niya eh, uri-ratin nyo naman eh. Huwag nyo suklian kung ninja yan. Kasi I'm sure, tinikitan kayo lagas din. Magbasa po tayo sa terms and condition ni Lolo. Ang terms and condition po, bawal po ang sapu-sapu. Kaya po, huwag po tayong atat na nagpapasuklitin ali. At ang tamang subscribe po, nagtatagal tayo sa isang channel. At may pakialam tayo, maaaring the next week, balikan natin yung channel na sinubscribe. Yung po kasi ang tama. Huwag yung after tayo kay banana. Ako, mahirapan kayo. Okay? Salamat, JP. Ganun din sa'yo, sabi ni Edith Wang.
Ang problema po sa dumikit, dapat tamang dikit. Opo, yan nga po yung tinuturo ko. Tamang dikit, tamang susunod. Huwag mong atap magdikit ng susubay. Sa nagdidikit, sa nagsusukli, pareho po ang proseso. Pareho po ang proseso. Gawin po natin ang tama. Okay? Mars, ma'am, ako tapos talaga pinanood, pero po, yung dumikit ako sa akin, ako kawawa. Yun. Kaya ngayon, alam mo gagawin mo? Diba, Mars? Makababasa mo sa iyong, sa iyong Gmail, kung sino lang dumikit, yun lang ang suklian. Yun lang ang suklian. Kasi malalagas yung maling tingin sa'yo. Wag mo na silang suklian. Tapos naka-close pa yung subscribe channel nila, subscription nila naka-close, wag mo nang suklian. Okay. Pa-public na mga account nyo loads. Para ma-notify ako sa email. Opo, dapat naka-public po ang channel subscription. Paki-public. Source channel, oo nga, public ang account nyo kasi walang notification dito na private. Yes. Kasi kapag naka-public yan, tapos nag-bell all ka, laging bell all guys ha, kasi hindi yan mag-notify kapag hindi rin naka-bell all. Hindi kayo makakatanggap ng Gmail kapag nag-digit siya na hindi bell all. So, pakitama ang proseso. Public si channel, subscription, gawin yung buong proseso ng tama, bago kayo aalis sa isang channel, after stayhan ng matagal, tsaka nyo lang i-subscribe click ang subscribe button, tsaka nyo i-bell all, mag-notify sa email. Proven, kanina lang kaya hindi baba ng 3 minutes ang panonood. Tama po. Kung gusto mo ng 3 minutes, sanapan mo siya ng 3 minutes video. Chito Abelia, lapag na po, sabi ni Edith po. Notes naglapag, Ninyati, Sir Red Stripe, no? Gabi mo kalapag. Mag-shoutout siya nung sabihin, pag ganitong shoutout guys, mag-lista kayo ha. Ninyati, that's una lang gamitin. Flower Sophie, kapatid, Red Striker, post out muna ako. Sige po, Flower Sophie, thank you. Chito Abelia, Red Striker, niya, okay na po. Sounds channel, ako lagi 4 minutes, minsan pa nga 6 pa, kaso unfair lang, kasi ako tama ang gawa, pero sila hindi kaya dami ulagas. So, gano'n na ang gagawin natin, kapatid na source channel. Kung sino lang ang nag-reflect sa iyong sa iyong Gmail, yun lang ang sukuan. Tsaka kung sino lang ang nakapublic ang channel subscription. Valenciano TV, tama po, nakakahinayang lang po kapag laging lagas. Totoo, kasi hindi natutbos Valenciano TV ang hindi marunong sa tamang proseso. Nandiyan pa rin ang mga segundo na upload at laging nagmamadali. Nakapag-click po ako mga load, sabi ni Ninyati. Kita nyo si Ninyati, alam niya ang tamang. Sige po, Flower Sophie, lutot pa po. Salamat sa iyong pag-ibig. Salamat. Okay, Valencia TV, Red Stripe. So, yung mga tama pong pagdidikit at pagsusuklit, kung alam po natin gawin, wala tayong problema. Hintuan na yung mga paangat program na maling proseso. Good evening sa iyo, host. Tamsak na. Hello, DJ Jill. Ito, nagagalit si host sa mga paangat program kasi kanina may dalaw akong LS. Ang tinuturo niya na naman, seconds video, ang i-upload, 10 seconds. Samantalang yung video ko na pinapakalat, kanina umaga Good morning, Reynaldo Jr. Mumar. Mega love shout out to you. At hindi Tamsakan mo si host, Reynaldo Jr. Tamsak lang kay host. Thank you sa pagtamsak mo dyan Reynaldo Jr. Sana po, Tamsakan yung mo lang pumapasok si sa host. isang bahay, wag Ayan. siyang excited. Andyan si Reynaldo mo. Tamsak lang tayo guys sa tamsa ha. Thank you.
Kapag siya nakabisita, tingnan Salamat. kung ano ang video na kanyang Ganda po, sabi ni Rinaldo. Thank you, Rinaldo, sa pagtamsak-tamsak mo kay host. Tsaka siya magbakas. May binababa, Rinaldo, si Nightbot. Tsaka niya Dikitan mo, magbakas ka lang. ang subscribe Susukli button. ang kanyan. Tsaka palang napindutin ang bell on. Yan. Tsaka siya mag-shoutout dito nung napanood niya. Nagsusukli po si Maglista kayo lahat ng binaba ni dinalaw Nightbot. na LS. Ilagay niyo doon Bicolanang Maestra Oragons. Dinikitan. Lista mo yung dinikitan. Nag-shoutout, binigyan niyo nag-confirm. Then kinabukasan or mamaya after kung lumipat sa ibang LS, i-check Go lang. yung iyong GB. Ikita niyo lang ha at magbakas po kayo. Dapat ang nag-subscribe Bakas-bakas sa'yo lang. ay tama Salamat ang ginawang mga kapatid. buksan nyo rin huwag naka-private ang inyong channel. Magbakas kayo, susuklian kayo guys sa bakas. Tamang bakas. Okay. Tamang bakas lang. Let's try. Pagpalit siya. Okay po. Edit Pamor channel. Lord's Dot Tamsa. Bakas at Kalimbang Paul. Yan. Pasukli. Salamat. Bakas at Kalimbang Paul, please. Ang nagpakasunod. Pasukli na lang po. Salamat Sana po. ganun. Tarik. At sana ganun ka rin. Thank you sa mga nagdidikit dyan, nagbabakas at nagkakalembang kon. Ililista niya under ng shoutout si Edith Pamor. Iba rin yung tinikitan ng lista. Para ma-confirm sa Thank TV you. yung tama. Totoo ba? Si Edith Pamor, naglapag ng link. Niya si Valenciano TV. As sinamahan kita sa Hong Kong. O kagaya ni Valenciano TV, paglista siya na sininyati ng shoutout. Sol's channel, Venos, opo, mag-lista kayo para alam ninyo. Kasi hindi ko naman kayo binabawalan na pumasok sa ibang LS. Provided, sana, tama yung prosesong ginagawa. Kaya nga, para hindi tayo magsisi, ilista natin. Sino yung mga nakikita natin? Sino yung mga nag-shoutout sa atin? Then check the TV. Let's try Vlog TV. Shoutout kay Justin Portfali. Shout out kay Jimmy Fan. Ayan, Dan po kayo. Sa mga bagong pasok guys, at dito po sa Okay. video ko, nanilapag ang tamang proseso ng pagkikita. Please, kung hindi niyo pa po alam, huwag mahihiyang magtanong. Kasi po, lagi po tayo na pag pumapasok sa isang LS, excited tayo pumasok at piniklik po natin ang subscribe button agad. Mali po siya, mali. Okay, kasali na kayo. Tapos sa picture that, why Gary Arandon, kumusta ang lagasan? Why from now on, Gary Arandon, nakikita kasi kita sa ibang channel, ilista mo Gary Arandon, kunyari pumasok ka sa akin, wala ng maestra, gawa ka ng 2 column. Okay? Ilagay mo doon, sabihin mo, tinikitan, yun yung tinikitan mo. Sa pangalawang column, nag-shoutout, ibig sabihin, tumikit sa'yo. Then validate mo, may limited, Leyland channel, may jacket ka na. Then, mabe-verify nyo, saka po, masamang media host. Correct. Mabe-verify mo naman Valencia kung ang bibigin sa'yo media. Bakit? Kasi, doon sa susuklian mo na nagbakas, pag binisit mo ang kanyang channel, hindi kasi tayo mag-click agad ng subscribe sa pagsukli. Same process. Visit natin ang channel. Ilan kaya ang kanyang subscription? Naka-open kaya ang kanyang subscription channel? Nandun kaya tayo? Pag nandun tayo sa kanyang na-subscribe, tsaka pa lang Oy, natin Moroy. pupuntahan ang kanyang Moroy, hello. video. Tsaka pa lang natin kukuha. Bigyan Following with that, jacket. thank you. Salamat sa pagpasok nyo. Bigyan kitang jacket ha. Dito po, allowed Wait ang labanan. lang. My goodness, 4 minutes ang toll gate. Wala po tayong dapat ikatakot. Ayan, Moroy, may jacket ka na. Saan ang toll gate, Moroy? Meron ka ng jacket. Ayan, toll gate. Nasaan ang toll gate? Ay, harang. Salamat ha. Salamat sa paglalaro sa harang. Video po yan na pinakalat ko. Ganyan po yung Thank pinakalat. you ha. Sana pinapanood dyan. Kasi po yung
yung nakagawian natin sa Salamat. mga dating post. Pinaglalabag tayo ng seconds video lang. Kaya ako naiingit sa mga paangat program na sinadalaw ko kanina. May jacket ka na, Moroy, ah. Seconds video ang pinabababa. May jacket ka na po. Dapat po magbaba kayo dyan, buong bahay. Buong Salamat bahay, sa iyo guys. Pagka sa buong paglaro bahay, ng harang ni papasukin host yan. At pag pinasok, Moroy. hindi mo na i-click ang subscribe. Mamili ng channel. Thank you sa pumapasok, pinibigyan ko jacket. Ako, baka paulit-ulit ako guys dito. Kung mali yung pakikipagkikita nyo, yung mga nandito na tama, ano yan, mawawala yan. Ayan, Kaya Moroy, dapat may jacket matutuwa ka nyo, na. guys. Thank you, Sino. Shout out DNR Love. Thank you sa iyo, Moroy. Salamat Salamat, Moroy, sa paglalaro ng harang ni host. Kala ko kung ano ng tulgi. Yung po ang ating gawin. Yung pala yung harang. Kasi ang laging paglalagas. Kung excited lagi tayo sa numbers. Thank you, thank you. Hello, hello, hello. Amazing gaming. Amazing gaming. Lagyan ko kayo ng jacket. Makipagdikitan ka na po dyan. Maglapag, magbakas. Okay. Sa mga Moroy, bagong pasok, guys, Tekson, please raise your hand. Kung alam Iloilo. niyo yung tamang proseso ng tikit at sukli. Kasi kung hindi pa guys, panoorin niyo po yung video ko na LS na nilecture. Nagpapaulit-ulit ako, magtanong po kayo kung hindi niyo pa alam. Kasi po lagi ang pinasanayan natin guys, gumawa ng second video, kilala pa yung ang panidikitan. Tapos papasukin ang isang channel, di pa nga napanood ang video, click ka agad sa Shout subscribe. out. Yung po ang mga maling process, guys, ha? Huwag po natin kinasanayan gawin. Nandiyan po step by step ang tama. Kaya lahat po nang nandito at kanina nakapagpilig, kami po, thank you so much, DNR lang. Kaya yung mga nakapagpilig sa tamang pakikipagpilitan, tama po ang ibibigay ninyo sa inyo. Tama po ang ibibigay sa inyo. Amazing gaming, libre pong maglapad, but the right process ay gagawin po natin. Yung bahay po ang mismo. Moroy, Tekzone, nagbaba ng bahay. Bahay ay Moroy, may mga binababa si Nightbot. Dikitan mo yung mga link na binababa ni Nightbot. Magbakas lang kayo, Rinaldo Jr. tsaka Moroy, ah. Susuklian po kayo ng binababa ni Nightbot, ha, ni Nightbot. Padikit ng binababa ni Nightbot. Thank you, thank Tapos, you. dalawang column. Sa first column, lagay nyo dyan, dinikitan. Sa ikalawang column, Hayaan natin yung yaw-yaw ni host. At least may matututuhan kayo dyan. Makinig muna kayo. Janry TV. Bigyan kita ng jam. Makinig po kayo. Ngayon, dahil alam kayo maglapag ng link, dahil hindi ko yung bawal, makinig yung mga bagong pasok. O ayan, sabi ni Soul's Channel, makinig kayo kay host nang makausad na ang mga banana natin. Kasi nakakapagod, everyday lagas. Ako rin Soul's Channel, napapagod akong paulit-ulit ng explanation. Ang daming hindi natututo. Kasi may mga host na tinuturo seconds lang. Huwag pong seconds lang. Ilapag natin ang bahay, buong bahay. Tapos, pagkalapag natin, didikit tayo sa iba, di ba? Sisiri natin, dikitan ng kanilang bahay. Paano tayo didikit? Huwag niyo pong excited na i-click ang subscribe. Pag pinasok Hoy, natin ang isang bahay, Arvin, bigyan kita ng jacket. Salamat sa patamsa kay host. tingnan natin. Welcome. May jacket ka na, Arvin, ha? May galap shout out to you, Arvin. Lahat ng na-subscribe You niya, have your jacket dapat now. naka-open. Okay? Thank you, Ilan ba thank you subscriber niya? sa Okay, pagbisita tingnan mo kay ang video, host. ganun ang pagkusyoso. Makipagdikitan ka dyan, Arvin, at may jacket ka na po. 3 minutes. O kaya 5 Salamat, minutes. Arvin. Panoorin mo. Pagkatapos mong mapanood, no? Pagkatapos mong Yan, mapanood, dikitan natin yung mga binababa ni Nightbot. I-click ang like. Tapos sa Makikita post, nyo, may nagbababa kusa, ng tapos link si nakapag-click, Nightbot. no? Dikitan nyo, magbakas lang kayo, guys. So, Sa yan. mga
Thank you sa tamsak. Tsaka pa lang kayo mag-comment Tamsak. ng naayon sa pinanong. Salamat sa patamsak mo, Arvin, ha. May jacket ka na, Arvin. Pagkatapos, Thank you sa tsaka pa lang pagtamsak kay ninyo host. i-click Sa ang hindi pa subscribe nagtamsak, button. tamsakan nyo lang guys si And host, ha. wag na wag kalilimutan i-bell all or Yan. alertang all kasi po Arvin, magre-reflect check po mo, may yan jacket sa ka na, Arvin. kanyang Gmail. Kung sino po ang nag-reflect sa kanyang Gmail, yun lang po ang gumawa Arvin, may ng jacket ka na tamang po. proseso. Pag hindi po yan Thank nag-reflect, you. nakita mo lang yung numbers ng banana mo, lumaki. But, mamaya, Tignan natin yung or even binababa now, ni Nightbot. malalagas din yan or pag-isip, mawawala. Okay, huwag na po tayong nakikinig sa mga sinasabi ng mga paangat program. Yung mga paangat program, pinagagawa tayo, may jacket ka na, Roger, yung mga paangat program, mali-mali po yung kanilang pinagagawa sa atin. Positive TV, meron ka ng jacket ka. Jacket kita Positive TV. Wait lang. Sa mga bagong pasok, guys. May mga bagong pasok. Huwag pong sisisi. Huwag pong maglalapad agad. Makinig kay host. Kung di nyo pa guys, napanood yung ito, yung binaba ng kanilang na channel, kung di nyo pa yan alam, huwag po muna kayo please magpaglapag. Andyan pa rin sis. Kasi Ricardo. mamalik na naman. Ha? Kasi May mali jacket ang na siya eh. proseso ninyo. Mali ang Si proseso. Arvin, Kaya po, sana, alam po natin ang tama. may jacket na Bawal siya. po ang second speed na inilalapag natin, ginagawa natin. Di siya May jacket ka na Albertine. Ang ilalapag po natin, buong bahay. Buong bahay. May jacket ka na, may jacket. Ayan. Na. Tapos dito sa channel ko, lista niyo po. Ilista niyo. Weng Vlogs, meron ka ng jacket. Ilista niyo po. Panood ko yun, host. Thank you, Positive TV. Salamat. Pagpasok niyo sa aking channel, gawa kayo ng listahan. From Bicolanang Maestra Oragon. Putragis na drummer. Full pack dan. Sino yan? Sino yun? Gawa kayo ng Ricardo. dalawang polo. Gawa kayo ng dalawang polo. Rick Marami Ricardo. tayong jajakayitan. Ako, mahirapan kaya ako dito ng puro lecture. Wish ko lang yung mga pumapasok na ginajakayitan ko. Alam nyo guys, yung tamang proseso Rick ng Ricardo, sino pakikipagsigitan at sinasabi mo? pakikipagsundian. Para guys, in the end, wala tayong nalalagasan sa mga bagong pasok. So, sa mga bagong pasok na ginakita ko, tamang proseso please, tamang proseso. Huwag na po Rick tayo Ricardo. nagbababa ng second speed. Salamat sa pagtamsak sa aking pasok sa akin. Ilapat nyo guys ang Rinaldo Momar. buong bahay please. Shout out. Pagkatapos yung ilapat, Nagikitan na ba natin si Love Channel, guys? Dikitan ko si Love Channel, guys, ha? Ng maestra, dalawang column. First column, hindi pa. Second column, nag-shout out. Okay? Then, eto na po, gagawa kayo ng tamang pag-proseso. Sumisit ka, may dinikitan ka. Paano yung tamang pagdinikit, guys? Huwag kayong excited, i-click ang subscribe button. Beware, kailangan pasukin nyo ang channel. Osyoso. Tingnan nyo ang kanyang subscriber, ilan. Tingnan nyo ang kanyang video. Tingnan mo ang kanyang channel, nakabukas ba? Shanta Catherine, shout out. Rinaldo, thumbs up dan. Sa Sabi mga ni hindi Rick pa nakakaalam, Ricardo. panoorin nyo yung pinapak ko na itong Hello. Yung po yung tamang proseso kasi. Sorry, Ngayon, friends. Ni BG. Thank you, pili ka ng Shanta video na Catherine, kailangan for your 5 BG. minutes pataas or 3 Thank you. minutes pataas. Tapos, 5 minutes pataas. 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 5 minutes pataas.
Thank you, Shunta Catherine. Pag napanood nyo, tsaka nyo pa lang siya i-click pagtapos na yung like sa video, tsaka nyo maksakan. Tsaka kayo mag-comment na naayon sa video. Then, tsaka nyo pa lang i-click ang subscribe. And don't forget, i-click ang all. Kung ganyan po ang gagawin nyo, magre-reflect agad sa Gmail, hindi man agad in an hour, sa Gmail ng tinikitan nyo, ang sinasabi sa Gmail, ito po kagaya nito nagno-notify sa Gmail. Check nyo po ang Gmail ko, yung mga tamang dumikit na makikita po doon. Pero pag Shoutout Rinaldo Moore. Recruitado. Thank you sige, baba ka. Shoutout. Cristabel. Ayan, Ricardo, magbakas ka lang ha. Susukli ang kanya ni Cristabel sa bakas mo. Salamat po. At nandyan sila channel, di kita nyo nasa Australia yan guys. Magbakas lang kayo guys, magbakas. Salamat. Yung ginawa niya, nag-reflect sa Gmail, tamang proseso, at yung kanya at yung aking subscription channel naka-open. Open nyo yan, huwag nyo i-private. Dapat po hindi naka-private, naka-open. Okay? Tsaka nyo po, tsaka kayo aalis pag nag-subscribe po, balik kayo. Tapos din, may nag-shoutout sa inyo dito. Lista nyo sa shoutout. So, ibig sabihin, ito yung susuklian ko. Okay? Tomorrow, o kaya mamaya, after the LS, tsaka mo balikan yung Gmail. Tsaka mo balikan yung mga nagpapasay. Okay? I-confirm mo doon. Pwede kang mag-split tomorrow pa. Okay? Para hindi halata yung sinasabi sa rules and regulation or policy na bawal ang usan. Kasi ang sabtusan, nakikita yan in one day, nakipagsabwatang kasabtusan. Okay guys? Kaya ayoko yung ginagawa ng mga paangat program na nagpapalapag ng video na seconds on. Hay, nakakapagod mag-technique. Paulit-ulit. May magre-reklamo dyan. Sasabihin, post, ako, tama na ang ginawa ko. How about, Oy, shout out, Nene. Bigyan kitang jacket, Nene. hindi mauubos. Maray na aga sa iyo man. May jacket ka na, Nene, ha? Kagaya niya. Shout out sa iyo, Nene. Meron pa dyan pakalang-kalang. Maray na aga man tabi sa imo. Profile. May jacket ka na po, Nene. YouTube creator. Papasukin ba naman ang isang LS? We detect the Thank you. Tamsak lang kayo, tamsak. Parang nag-disconnect ka. Hindi man kayo maniwala dyan. Kung kayo naniniwala, may ganong-ganong. Ikaw nga, Tamsak lang, tamsak. Lalabas sa Gmail. Hindi sa'yo magagaling yung Neneng Alberga TV. Nandiyan na nag-chat na yan. Shout out. Kanina yun, nawala. Lumayas. May jacket ka na po. Salamat sa tamsak. Sa mga nag-LS. Please come, new friend. Tinatakot, huwag nang mag-LS. Mga sila ulo. Diba? Ay, naku, nagdalang talaga ang mga sa. Okay, hello. BMU Danadan. Sige, Sige, Ricardo, magbakas ka lang. Legit yan. Elsa, Babalikan ka. salamat sa tamsak. After ng LS ni Jose BMU, susukli ang kapulpak. Manood po tayo 1 to 3 minutes guys. Para kapatid ay malaman natin yung tamang proseso ng pagtitipag-titigan. Kasi yung mga nandito na kanina ko pa na-lecturan, may listahan na sila. Alam na nila yung kanilang tamang gawin. Kaya
proseso. Kasi ang daming nagkakalagasan kasi marami pa rin ang hindi ginagawa ang tamang proseso. Ano yung tamang Okay proseso? na po Huwag ulit. kayong Full pumapasok pack sa isang channel training. na Salamat, nagsusubscribe agad kayo. Tabi. Pagbaba kayo dito, Ayan. Thank you, Nining, ha. kasi yung didikit sa Bicolana. ang tamang And pagdidikit. Istabel, dana sa'yo. Yan, Yan, Nining. May binababa dyan si Nightbot. Dikitan mo lang yan. Magbakas ka, masusukli ang kanya, Nining, ha. Salamat po Pagkatapos yung video, tsaka kay yung palang Nining. ang live. Pagkatapos Nining yung ang live, Alberta. tsaka yung palang babakasan. Then, bago kayo aalis, or mag-browse ulit kayo, tsaka yung palang i-click ang subscribe, and then don't forget the bell button. Magre-reflect yan sa TV. Provided, nakabukas dapat ang inyong subscription channel. Okay? So, dapat ganun po. Dapat ganun. Let's idol. Yan. Ganun po. Para wala po tayo laging tagas-tagas. Tapos may listahan tayo, guys. Kasi ayoko may magre-reklamo. Pag nag-lista kayo, meron kayo dyan nakalista. At alam nyo na kung sino yung susukian, yung nag-reflect lang sa Gmail. Buksan nyo guys ang inyong mga subscription channel, ha? Baka hindi nyo alam kung nasaan yung inyong channel. Nandiyan yan sa home. Huwag nyo i-private. Huwag nyo naka-blue. I-block nyo yan. Dalawa lang na po yan. Playlist, tsaka privacy ng subscription. Pareho nyo po yan na i-public. Nandito po yan guys. Panoorin nyo yung video ko. Nandiyan yung paulit-ulit pong tulong. Kung hindi nyo natutuhan yan, ang mangyayari, may magre-reklamo na mali ang nangyayari sa kanya, nalagasan na naman siya. Okay? Is lang. Kaya, alam nyo, as much as possible, kinakalat ko yan sa mga naiikutan kong live stream. Kasi sana ganyan po yung gawin. Hello, thumbs up dad. Salamat sa thumbs up, Mang Kanor dad. Alam na ni Mang Kanor ang tamang proseso. Okay na tayo dyan. Mang Kanor, mag-check ka sa Gmail mo, ha? Kasi ang confirmation sa Gmail, kapag nag-bell call, ginawa ang tamang proseso, naka-open ang iyong YouTube channel or subscription channel, makikita niyo po kung sino ang nag-subscribe sa inyo. Nasa inyong Gmail, yun lang po ay alam nyo na. Para walang angalan, hindi na angal. Okay? So, gawin po natin ang tama. Gawin po natin ang tama. Okay? Sige, makikita kayo dyan. Tama lang po ang gawin. Tamang proseso. Tamang proseso tayo. Ano naman yung next? Okay guys, tamang proseso tayo. Baka meron pa dyan na meron pa dyan, hindi ginagawa ang tamang proseso. Please guys. Sige po. Lahat po na-lecturean ko na kayo, ha? Pati yung regarding sa listahan nyo guys, ha? Yung listahan nyo, mahiwagang listahan dapat na gawin lagi. Gawin po natin tama. Ayan, pinamos Mang Kanor. Okay. Opo, wala po akong lagas kahapon. Wala nang pumasok ako kahapon sa Imanista. Oh. Ilan kapatid na Mang Kanor ang nadagdag sa iyo? Uy, jakitang kita, uy. Tapos na-check mo sana John Lloyd, ang iyong andyan ka na. Na-check mo John sana ang Lloyd. iyong Gmail kung ilan ang pumasok. Yaw, Mang may Kanor, Mang jacket Kanor. ka na. Wait lang. Ilan ang nadagdag sa iyo? Sabi ko na nga ba eh. Kapag may nalagas jacket ka dyan, na. may hindi gumawang tamang proseso. John Lloyd. Kasi, di ba Mang Kanor kagabi? Ayan. Salamat sa katamsak. Thank you. Tapos meron nga natitira, tapos aakit sa presi kasi sabi ko nga, Miguel, shout out to you, John Lloyd. sila yung nakikinig
rest, sumisisid sila at ginagawa nila yung tamang proseso ng isla sila. Tinatama nila yung kanilang paglilito. Di walang lagas kasi tama. Sumunod. Sumunod kasi guys. Huwag kayong akurado. Wag na wag kayong laging akurado. Naglista ako sa aking bro, yun po sinunod yung proseso. Ayan. Ang tanong, yung sinunod mong proseso, tama, ay yung sa kabro mo, ganun din kaya ginagawa nilang proseso. Yung didikit sa'yo, ayan, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi malalagas provided ka. At wala yan sa manumano. Nasa tamang proseso. Yan. Kaya mamaya, papalitan ko yung title ko na yun. Tamang proseso lang na. Walang malalagas, tamang proseso. Diba? Kaya guys, please lang. Baguhin na natin yung mga ugaling natin na hindi marunong mag-ayos ng tamang dikit at Yan, di kita baba guys ni Nightbot. Pagbakas lang kayo. Dikitan nyo guys, dikitan. Umalis ako kahapon sa'yo, 4:35. Wala akong nalagas. Wow, very good. Very good. Very good, very good. Diba mang tanor? Pag tamang proseso. Diba? So, ilan ka ngayon? Mag-i-start ka ngayon. Mag-i-start ka ngayon, mang tanor. Gawa ka ng listahan mo. Then, sa listahan mo, lagay mo dyan Bicolana Maestra. And then, 2 column. First column, ilagay mo doon, dinikitan. Sila yung mga dinikitan mo. Tapos, dito sa second column, nag-shout out. Lista mo dyan. Di ba mababasa nyo dyan? Yung mga nag-shout out sa'yo nangingi ng suplit. Lista nyo dyan. Diba? At dyan na unahan na kita, huwag na kaagad mag-supli, baka malagas. Bukas na basta walang kalimutan naman yan. Very good. Yung iba kasi dyan, souls, mag-shout out. Shout out lang, paligid. Alam naman na yun. Kung nakakarinig sila, alam na nila yun. Masupli. Alam na nila yun. Susupli ang kapag nag-reflect sa gilid. Kaya sabihin, bukas mo na ako balikan, okay lang. Huwag lang malagas. Diba? Yan. Diyos ba yung TV? On the way. Yan. Please, tamang dikit. May mga proven tayo. Kaya huwag tayo susubok guys. Huwag tayo susubok. Huwag tayo susubok. Mali lang ang proseso. Mali lang ang proseso. Kaya may nalalagas. Nakita nyo guys ha? Maling proseso ang ginagawa. Kaya nalalagas. Kagaya nga, may paangat program 10 seconds ginagagawa. Okay? Maling proseso. Shout out, Rinaldo Momar, J. Consiguera. Yeah. Hauna ako ng kaunti sa iyo kapatid, sabi ni Jay. Rick Ricardo, shout out. 435. Sean Chakatri, shout out. 443. Hello. Basta walang lagas. Megalag shout out, Sean Chakatri. Correct ka dyan, Mang Tanor. Tama ka dyan, Mang Tanor. Pakunti-kunti, pero walang lagas. Uy. Huwag kayong akurado sa 50 na puro mali. Uy, nauna lang. Lagas agad. Tamsakdan ma'am. Hello, Ninja Lisa. Megalag shout out to you. Salamat sa patamsak mo, Ninja Lisa. Thank you, kapatid. May bunga. Salamat. Ayan. Ayan. Niling Alberga TV, megalag shout out to you. Hello. Para wala tayong lagasan na pakinggan yung ating video na nilapat. Shout out. Jay Consiguero, please rin. Kasi alam nila yung tamang proseso. Andyan si Mang Kamusta Tanor, po andyan si kayo? Mang Tanor. Ayos lang ako, Ninja ni Liza. Hindi ako nag-LS kagabi, kaya kayong umaga ako nag-LS. Mahina ang internet ko kagabi, that's why.
This morning po ako nag-live stream. Ninja Nelisa, kumusta ka rin po? Kumusta? Wala siyang lalagas. So, syempre pa, may yaw-yaw si host. Kasi para makinig na lang. Di ba? Pakinggan na lang yan. Nasa maling pagdidikit yung mga Makipagdikitan ka na dyan, Ninja Nelisa. Kumusta ka dyan? Mang Kanor, thank you Mang Kanor ha. Thank you Mang Kanor. Di baling mabagal dahan-dahan. So mag-start ka Mang Kanor, nakalista sa'yo. 440. Dikit-dikit lang kayo dyan. Oy, Tamsakdan host. Ano na, Valenciano TV? Ano nangyari sa'yo? Opo ma'am, mabuti po. Ano pala subject niyo ma'am? Uy, guro ako sa Filipino. Wala akong online class today. Kaya ako nag-live. Hindi na masama yun. Wala ako pagka Tuesday and Friday. Sa isa naman, nag-apura Kumusta ka na. Valenciano TV? Anong nangyari sa LS mo? Mahaba-haba ba? Yan. Hello. So, si Mang Kanor ha. Ikaw, Lisa, nasaan ka, Lisa? Nasa Pilipinas ka ba o sa ibang bansa? Kumusta ka, Valenciano TV? Anong balita sa yung LS? Salamat sa nagtamsak kay host. Thank you. Las Piñas ka lang. Las Piñas. Okay, malapit lang pala. Ayan, kaya pala. Para alam nila mapakinggan nila. Okay. Mag-share ako sa community mo. Ang totoo yung lagas ko Salamat. sa isang comment ko sa LS ng iba. Lahat talaga lagas. Ano nyo po? Yan, Mang Kanor. Si Mang Kanor. Buhay na Mega love shoutout. Uy, si Easy Driver. Tamsak ma'am. Salamat sa Easy Driver sa iyong pagtamsak kay host. Meron ka ng jacket. Binigyan na kita ng jacket, kapatid Sa pagpunta sa LS, sa hindi pagdalaw, sa pamamahinga, pananahimik. Yan, may jacket ka na po. Nasa tamang Easy Driver. May love shoutout to Walang you. po tayo kasi walang nangyayari sa atin. Provided Meron na pong jacket. Hindi pa silang panahon. Kumusta po? Kumusta? Guys, tuloy-tuloy lang tayo. Kaya maggawa kayo ng notebook guys. Tapos Different tayo this sa week. ating keeping ng check. TY man, Easy Driver. You're welcome. How are you? Magre-reflect doon ang mga subscribers. Kumusta po? Yan, mega love shoutout. Sa tamang proseso Hello. Sa tamang proseso. Dahil pag maling Hoy, Valenciano, kumusta? kagaya ng ginagawa ng paangat program. Kumusta? Daily Fan, his friend. Angkor TV, thumbs up host. Salamat Angkor TV sa pa-thumbs up mo kay host. Bigyan kita ng jacket, Angkor TV. 10 seconds, paligid. Yun, may jacket ka na. Ang bilis, Angkor TV. Mega love shoutout to you. 3 hours ako gagabi host. Aba, ayos Ay, walang anuman Angkor TV Shoutout to you. Mahaba ang LS mo Valenciano TV Sige, go. Madaling araw ako gumising para ako'y makapag-LS. Ayan. Shoutout. Huwag kayong nagpapadala sa mga katatakutan lang. Bakit si Mang Kanor? Nakipagkikita naman? Tama naman? Daily Fun, friend, please. Host, ang baba kasi ng pasok ng EWH kapag walang LS. Host, pwede na pala. Okay. Ka-Mars. Nadarating ko pa ka-Mars. Pwede naman Ayun. talaga ka-Mars. Provided nasa tama. Kasi po, meron po tayong tamang proseso ka-Mars. Sige, go. Panood ng aking video. Mag-LS ka lang. Ayan. Valenciano.
before mag-begin, panoorin video ng 1 to 3 minutes. Yan. Salamat. Ngunit basta 3 minutes lang minimum. Basta siguraduhin nyo na yung video nyo ay ganun kahaba. Pasok yung kay Lolo. Tsaka kayo pagkapanood, tsaka kayo mag-subscribe, tsaka kayo mag-bell on bago umalis. Yan po ang tamang pag-ibig. Okay? Yan po ang tama. Kasi wala naman guys. Huwag kayong magmatakot. Huwag matakot. Alamin nyo ang tamang proseso. Huwag matakot at huwag maniwala sa chismis. Ang tamang proseso para hindi kayo nalalagasan. Uy, nandyan si Jaili World. So, at least, Jaili World. Tamsakan mo Jaili World, sista. Wala po yan sa mga kung ano-anong Jaili World. Mega love shoutout to you. hindi po totoo ang mga kachismis. Patamsak-tamsak kay host. Dikitan niyo yung mga binababa ni Nightbot, guys. Mali-mali naman. Kayo ay susuklian, magbakas lang po kayo, guys. Magbakas lang, guys, ha. Kaya tuloy. Marami ang natakot. Ayan. Natakot na sila. Bakasan nyo lang po, bakasan. Sige, matakot kayo. Good morning po, payot din po ako. Yan. Yan, mangisda ka na dyan, Jay, ha. Tamsakan mo lang si host dyan. May jacket ka naman, ha. Go lang. Ako talaga guys, Yan. nag-visit Dahan-dahan ang pagdidikit. Nag-visit na ako sa mga LS. Good thing Yan. may mga LS na Oy, talagang Jake's, nag-jacket nagpapalapag na. Jayski Ang official. tinuturo ka talaga. na ang Hello, ibaba Jayski. sa bahay. Mega love shoutout to you. Oo. Good morning. Tamsakan mo, Jayski, Yan. si host. Bigyan kita ng jacket. Okay, at Yan. PR, naniniwala naman ako. Makipaglablaban ka dyan, may jacket ka na. Makikita mo sa GP. Huwag mo lang kalimutan si host. Bigyan ng kamsa. Nag-shoutout sa'yo, ilista mo dun sa... Mega love shoutout to you, Jayski. Okay? Shoutout to PC Driver. Jay Kelly's World. Bangkanor. Jayski official, may jacket na. Ninja Lisa Evangelista. Valenciano TV. Mega love shoutout. Host, ang aga ng sermon nyo sa pasaway. Oo, ganun talaga, sinisermonan. Yes, Gugulo. yes. Wala namang mawawala. Yan. Tama lang. O, di ba? Jillian Carla. Ayan. Ayan. Probinsar ni Mang Kanor. Probinsar ni Mang Kanor. Nandito kasi siya kagabi. Ginawa niya ang tamang Diba? proseso. Nandito siya Shoutout, kagabi. shoutout. Yung tinuro ko, andito sa video. Go. Salamat sa pa-jacket. Walang anuman. Yung mga bago Walang na, anuman. diba? Dikitan nyo lang, guys. Dikitan nyo ang mga binababa ni Sabi ni Mami George, Nightbot. tapos namin siya. kasi susuklian kayo niyan, guys. Guys, makipagbibitan lang kayo ng tama. Susuklian kayo ng tama sa binababa ni Nightbot. Hindi muna ako magugulit mag-lecture Okay. na. Alam niyo na yun, kakain lang ako sa ha? Kakain lang ako. Dikit-dikit lang. Nandito lang ako. Yan, dikitan nyo lang, guys, ha. Ayan. Oh, yan. Very good. Hello. Sino yan? Very good. Sino Anchor yan? TV. Kapatid, yung mga bagong dating, Salamat. yayakitan ko kayo, pwede dito ang magdakalan, ha? Pero, Gugugo tayo. mga kapatid sa bagong dating, Basta magbakas lang kayo, guys. para wag tayong paulit. Para masuklian kayo ng tama. Basahin. Sky Poly Grades, wala po ditong paangat program. I link po yung ginagawa ng paangat program na tinuturuan tayo ng video na ilang bag seconds. Dito po, bahay po ang nilalapag. Buong bahay. At pagpasok po natin sa isang bahay, ha? Huwag po natin
Ayan, Love Channel, Dan Polpak. Ayan. Okay, salamat Angkor TV sa pagdikit ha. Kalimbang call mo rin ako para ma-notify ka kapag ka nag-LS host. Sa aming bahay, Ninja ni Lisa, si Love Channel, babalikan kanya, nasa Australia yan. Huwag ka mag-alala. Ang tama pong Thank you, pagdidikit, thank you. ibababa po natin dito ang buong bahay. Mega love shoutout. And then, gawa po kayo ng listahan na kayo po ay galing kay Bicolanang Maestra Oragons. From Bicolanang Maestra Oragons, 2 kolong. Isang Valenciano kolong TV, salamat sa pabiji. kasi ang ginagawa po dito, dikit, Tsaka kaya para easy po driver. matapos na ang lagasan. Correct na po, tama po yan host, para di Shoutout, shoutout. tanggalin na po natin yung tinuturo ng mga paangat program na seconds ang video pinapat. Tapos pagpunta mo doon sa channel, i-click nyo ang subscribe. Excited, tapos saglit lang seconds, di ka pa nga nakapakas, wala na. Dito guys sa bahay, please lang, gawin nyo ang tama. Pasukin nyo ang bahay, pagpasok sa bahay, wag na wag muna click ang subscribe. Kuriratin nyo ang laman ng channel. Hanapin nyo muna ang video na inyong papanood. So, driver Dan Pulpak, sabi ni Rick Ricardo. Pag natapos, tsaka pa lang kayo mag-click ng like. Tsaka lang kayo magbakas ng tama. Pagkatapos mga kapatid, pag na-click nyo na yon, bago kayo umalis, tsaka nyo pa nakiklik ang subscribe, and then huwag na magkalilimutan bell call. Kasi magre-reflect po yan sa kanyang Gmail. Ayan, thank you naman. Agreed ako dyan, host, panoorin ng dugo ang pelikula. Tama. Tapos, wag yung agad ay subscribe. Ganun din po pag nag-shooting. On the way, BMU Angel Black. Yes, thank you, JC. Rick Ricardo, shoutout. Pero, proseso mo is safe. As well, sa pakikipag dikit. Hello, lalaki Sancha maliit. Catherine. Ang hindi. Hello. Totoo ba yan? Natawa na maliit. Makibasa niyo po ang tamang proseso ng pakikipagdikitan. Meron po akong ginaba. Kapatid, wala po ditong palista, walang palista. Tinatanggal ko lang ang ginagawa ng paangat program kung tama o mali. Ayoko po ng ginagawa ng proseso ng paangat program. Isang malaking mali kasi meron akong nabasukang Kelvis kanina. Yung kanyang ginagawa, pinagagawa niya yung mga audience niya, 10 seconds video. Yung 10 seconds video, ilalapag niya. Siguradong lagas po yun kasi hindi po tama yung seconds. Kahit patapusin yun, kahit pabakasan yun. Ang tama po kasi pag-subscribe, buong bahay niyo po ang ibaba. Pag buong bahay ang binaba, hanapin po yun. Huwag niyong i-click agad ang subscribe, kundi hanapin po muna ang video na gustong panoorin. Shoutout Easy Driver. Shoutout Ninja Lisa Evangelista. Bago niyo i-like, bago Shoutout kayo Rick comment ng Ricardo. tama. Then, Shoutout bago kayo Victor aalis, Siguera. kayo palang i-click ang subscribe. And Thank you, thank you. Tubig, high host. Yun po ang tama. Kaya ngayong po na Magbakas lang kayo guys, gusto magbakas. ko i-lecture. Yes, nakikita po sa Gmail, sa Google notification. Yes, makikita sa Google notification kung nakasubscribe. Kung wala, hindi po tama ang process na ginawa. Kaya po alam nyo na kung tama ang inyong pag-susundigan kasi wala namang tamang. Please, gumawa kayo ng notebook, ilista nyo, gawin ang tamang proseso. Tubig TV, baka hindi mo pa napapanood ang tamang proseso, paki-check mo po yung nilapag ko. Kakain lang si Susa. Kakain lang. Yan, yung mga nandyan po, na 46 top suffers, na-lecturean ko na po kanina pa. Alam na nila ang tamang gagawin. Alam na po nila ang tamang gagawin. Huwag po tayo magmadaling after sa banali. Tayo guys ha. Okay po. Tubig TV para wala tayong lagasan. Ito na ang lagas. Pag-uwi na natin
concern. Malasakit sa dinidikitan natin. Uy, Lupin Hub. Pasensya na kayo kapatid. Hello, salamat sa pagtamsak mo kay host. Bigyan kita ng jacket. Ayan na, may jacket ka na, Lupin, ha? Yes, pwede kang mangisda. May jacket ka na, go. Dikitan mo, Lupin, yung mga binababa ni Nightbot. Kaya nang gagalain ni ako. Magbakas ka lang, Sa Lupin. nagtuturo ng mali. Lupin Hub, shout out to you. Pinakakalat Welcome, ko sa LS ko yung Lupin Hub. tamang Walang proseso. anuman. Kasi ebidensya ko sa LS ko si Mang Kanor. Yung mga nandito sa aking kagabi, walang nalagas. Pwedeng bukas magsukli. Basta tama ang sukli. Kung yung ginawang tikit, yun din ang sukli. Yan, daily life of Jesus, kumusta ka? May nalagas, kasi si Mang Kanor nagbalita, marami namang tumikit sa kanya, at walang nalagas. Dikitan nyo, guys, ha, Dito dikitan. lang siya nakipag-wellness na Yung mga binababa ni Ha? Nightbot. Ito. Balitaan mo nga ako daily life of JC. Kain lang si Rosa. Salamat sa pagpabalik mo sa tamsak mo. Daily life. Pag-suplik ka daily life, yung ano lang ha, yung nag-reflect sa Gmail mo. Wala po akong post, pinuntahan dito lang ulit. Nag-lista ka ba kapatid? At kumusta? May lagas ba ngayong araw? Balitaan mo si host. Shout out. Daily life of Jessie. Kasi si Mang Kanor, wala siyang lagas. Shout out nandiyan si Mang Kanor. Baka naman, kailangan makikita nyo sa email nyo basta laging full package. Kasama ang kalembang code. Kaya pala madami na nalalas. Totoo tulong TV. Kasi nakasanayan natin yung ginagawa natin na tinurog ng dating mga host ng TV. Maglapag kayo ng video, seconds lang. Nang naiinis ako kanina sa pinasok kong LS, seconds lang daw. Kahit daw, tapusin daw. Kahit tapusin yung seconds lang. Tamang subscribe pa yun. Tapos, dudumugin kasi paangat programming. Kung 40 ang tao na 40 ang dinigit sa'yo, in 5 minutes, imposible yun. Kaya ang nangyayari, ayun, very good. Isa lang po ang dumikit sa akin kagabi. Si Honor nila, hindi po ako nangisda kagabi. Isa lang dumikit sa'yo. Meaning, shout out mo na ngayon. Daily life, pag nakita mo dito, yung mga dumikit sa'yo na hindi nag-reflect, i-unsub ka nila. Ulitin nila yung tamang proseso. Kasi, huwag nilang ginagawa yung maling proseso na pagpasok sa isang bahay, kiniklik agad ang subscribe. Shout out Rick Ricardo, Huwag Shun agad sa magkiklik ng Katri, shout subscribe out. ng bahay. Uriratin Lupin mo na Hub, ang shout bahay. out. Panoorin nyo muna lahat ng vlog. Tapusin, hindi naman lahat, 5 minutes. Below. Bell on. Okay? Okay, sige. Kung alam nyo na po, go on po. Go on. Sabi ko, gawa kayong listahan eh. From Bicolanang Maestra, 2 column. Dito sa first column, inikitan mo. Dito sa second column, nag-shoutout sa'yo. Mababalidate mo yan eh. Kung ilan ang nagsuklik sa'yo at ilan ang tamang dumitin sa'yo. Buitul. Okay, yung ibang Tamsak dikit. Salamat, Buitul, sa pagtamsak mo at pagdikit kay host. May galap shoutout sa iyo. May jacket ka na. Thank you so much, kapatid na buhay. Makikita mo yan dito kapag Tuli. Ala, Buitulit ka dyan. makikita mo Kumusta ka dyan, Buituli, ha? May galap shoutout to you.
Para ulitin natin sa kanya, ipaulit natin sa Ikita kanya. natin guys. Ang binababa ni Nightbot. Magbakas lang kayo guys. Magbakas. Saka, yung Susuklian channel ba kayo ng niyan mga guys. yan Susuklian. naka-open? Pag hindi Si Boy naka-open Tuli. ang channel, Andyan oh. hindi nila Hello Boy hindi Tuli. magre-reflect sa Gmail saka pag di sila nag-bell call. Kailangan Ayan, Boy mag-bell call Tuli. talaga. Kailangan talaga ginawa yung tamang process. Para totoong magre-reflect sa Gmail. Welcome Boy Tuli. Ngayon, pag manuplik ka, gawin mo yung tamang sukli. Pag hindi tamang sukli, pag hindi karapat-dapat mag-usap. Easy Driver. Shout out. Pag si Mang Kalor, wala siyang lagas. Bukas na lang po ako mangisda. 50-50 na lang, okay? Ayan. May listahan na dyan, di ba? Bigay mo sa akin para ma-shoutout ko kung gusto mo daily live. May jacket ka na. Danalots. Pino Baltimore. Hero. Shout out. May jacket ka na. Hero, kung hindi mo pa alam Shoutout, ang Boy tamang Tuli. pakikipagtikitan at pagsusunod, Hello Boy please Tuli. watch the video and Easy then Driver. gusto mo na i-forward lang, maririnig mo kung This saan ang yung Siguera. tama. O wag na po-post, wag na daw. Shout out Bakit po. ito si ano eh. Pag ako yan dyan, i-shoutout ko talaga yan dyan. Sa mga bagong pasok guys, sa mga bagong pasok, kailangan po, dito po sa bahay ko, bibigyan ko kayo ng jacket. Putok, King Vlogger, Tamsak Danos, bibigyan ko kayo ng jacket mga kapatid. Kasi hindi po ako nag-uubad sa jacket dahil ang problema sa lagasan, wala sa akin. Wala sa dropping dali. Kundi maling proseso na ginagawa na kinasanayan ng mga bagong YouTuber. Manood po kayo ng video ko na ito kasi nakalagay po dyan ang tamang proseso. Nanggagalaiti kasi ako sa mga paangat program. Kanina, nakapagos paangat program ang tinuturo. 10 seconds daw na question video. I-upload. Tapos madidikita niya. In 5 minutes, dudumugin ka ng dikit. Sigurado lakas yun. Kaya di matitigil ang gagas. Then, yung naturuan mo, mali na naman yung ma-spread nila. Mali na naman yung alam nila. Paano ba kasi ang tamang proseso para hindi tayo nalalagasan? Nandiyan po sa video. Kung di nyo pa alam, ang ipinalalapag ko dito, buong bahay po dapat. Buong bahay. Okay? Pagkatapos, papasukin nyo po ang buong bahay. Okay. Nag-subscribe. Bakas lang kayo Kasi guys ha. Bakas mali bakas. na bakit ka magsusubscribe? Hindi mo pa nga hindi ka pa nakakapanood ng kanyang video. Panoorin mo muna ang kanyang video na matagal ng 3 to 5 minutes. Mamili ka po. Tapusin mo ang 3 or 5 minutes video niya, tsaka mo siya i-like, tsaka ka mag-comment. Koy, dong koy. Tsaka May ka galap shoutout mag-subscribe. sa'yo, dong koy. Kalembang ko. Lagi May jacket ka na. Salamat sa patamsak mo kay host. Tamsak lang. Baka may nakalimot siya magtamsak dyan mga kapatid. Mali po yung prosesong ginawa. May friend nga po May ako jacket ka na na po. nakipag-away. Kasi Dongkoy. hindi siya sinuklihan. Sabi ko, huwag ka makipag-away. Isa pa yan. Kapag hindi kayo nasuklihan agad, huwag kayong magmadali. Kung bumalik kayo sa LS, naglista naman kayo eh. Pwede namang
niyo yan. Tamsak Danos, Pinay sa Denmark. Hello, Pinay sa Denmark. Thank you so much sa patamsak mo. Kaya guys, yung andito, tingnan mo, walang lagas, kagaya ni Mang Kanor. Basta tama po ang proseso. Wala po yan sa lapag. Wala po yan sa jacket. Maling proseso po yung laging ginagawa natin. Pag di po yan nag-reflect sa Gmail, Dongkoy, may jacket ka na, Dongkoy, ah. buksan niyo po yung inyong mga channel, Dongkoy. dapat open po ang subscription. Pag hindi yan ako-open, i-unsub kayo ng tinikitan niyo dyan. Jacket ka na, Dongkoy. Shout out to I-open you. niyo guys ha, i-unsub kayo. Kumakain Diyos at ano ha, Pinay sa Denmark, thank you so much. Sa mga hindi alam yung tamang proseso ha, paulit-ulit kasi nagre-lecture si boss. Ini-spread ko rin po yan sa mga LS para alam nila lahat. Kasi pag ginawa man natin ang tamang proseso sa isa't isa, walang malalakas. Shout out to Buidori, Buick Ricardo, PC Kung Driver. merong hindi gumawa ng tama, yan naman ang lagas. Angkor TV, shout out. Kaya, pag mag-submit tayo, Ayan. sino yung naka-reflect sa Gmail, yun lang. Sino yung naka-open ang subscription, yun lang. Okay. Buidori, Shell Pag Foundation. naka-close ang kanyang subscription channel, Magbabakas lang kayo, guys. Susuklihan kasi may kayo tinatago. ng tama at maayos. Huwag mag-alala, mga kaibigan. Guys ha, tamang tikit tayo, tamang, kaya gawa tayo ng listahan eh. Go, go, go. From Bicolanang Maestra Oragon. Two columns, nilagay nyo dyan 2 columns. Nag-love shout out to Dongkoy. Pagkatapos na kanyang tinikitan. Diba? Nagtinikitan. Nag-shout out. Yun yung susuklian mo kasi nag-shout out mo dito. Joyce Key. Automatic. Kumusta automatic? Nandiyan ka. Ayan. Hello. Kung may tanong kayo ha, kay host, magtanong lang po kayo. Magtanong po kayo. Panoorin niyo po yung aking uploaded video. Ayan po na binababa ko. Itanong niyo po yan. Ay, panoorin niyo po yan. Malalaman niyo po. Yan, Mams. Thumbs up. Magbakas lang kayo, guys, ha. Magbakas Tama, kayo. Mami Joy. Tama, Mami Joy. Para kayo ay masuklian ng tama at maayos. Okay, bakas lang kayo, guys, ha. Bakas. Tama po ang Babalikan kayo. ginagawang proseso. Wala po siyang nalagas. Dito po siya ng isda talaga. Shout out. Then may video or comment ay in your channel. Sige, automatic na. So, basta alam nyo kapag meron dyan hindi gumawa ng tamang proseso, yun po ang hindi sinunod ang aking sinabi. As much as possible, gusto ko sana na lahat ng papasok sa Okay po, salamat mga idol. Fans, may grab shoutout Dikitan po tayo, Shoutout, hindi pa shoutout nakadikit. kapatid na dyan, fans. Gusto ko sana mga kapatid, alam niyo ba, kung may pumasok dito 45, nakipagtikitan at nangisda, sana magbabalita yung 40 na walang nalagas. Sana all ay totoo po ang ginagawa natin. Makikinig lang muna ako. Oo nga, alam mo, daily life of Jessie, ikaw ay alam kong urat ka na sa pakikinig, pero may isi-share ako. Kaya tingnan mo yan ang title ko, kasi kanina, nag-gigil na naman ako, wala akong ginawa maghamon. Kasi wala pa naman kaming klase. Shout out, shout out. Opening pa naman ng public school sa October 5. Ngayon po, itong binaba kong ganyan ng link, isip, pinakalat ko. Kasi nga, gusto ko lahat ng host, tapos nagpo-comment talaga ako sa kanila kung anong tamang proseso. Kasi, Hello, meron hello. akong pinasok ng LS, talagang umakyat ako, in-announce ko doon ang tamang proseso. Huwag matakot sa lagasan system. Kasi, galing po yan. Ang mga takot na yan, hindi po yan totoo. Kundi, mali po kasi ang naging proseso. Kaya po, nangyayari ang lagasan.
eh, Pinay sa Denmark, Paul Patalim. Lahat po ng binababa ni Nightbook, dikitan nyo guys ha. Tama yung ginagawa niya. Ngayon wala siyang dadas. Di ba, di ba kung pinunti? Sabi ko, di ba, ginawa niya, patient is virtue. Di ba? Kung tayo po, may jacket ka na San Igloy. Kaya di ba, daily life, nagagalit na naman ako kanina kasi pinakalat ko yan. May napasukan ako. Paangat program na live stream. Diyos ko. Nanonood mo na ako. Ang proseso niya na pinapagawa, guys, gumawa muna kayo ng 10 seconds na video. Walang mga jacket yun, walang mga jacket. 10 seconds na video. Tapos, create kayo ng tanong. Gawa kayo ng tanong sa video. 10 seconds lang guys, then balik kayo dito sa akin. Hindi na ako nakatiis. Sabi ko, bawal na po ang 10 seconds. Kaya po tayo nagkakalagasan. Kung ang tamang istihan natin ang isang channel bago natin ibigay ang ating tikit at kalembang call at pagkatamsak at si comment yun eh. Alam mo, parang yung ginagawa niya, hindi niya, may mic siya, may mic. Hindi niya binabasa. Silent niya. Binabasa ng silent. Ano ba lang siya? Alam po, okay na po yung 10 seconds. Parang reply dun sa 10 minutes. Nakikinig ka ba daily life of Jessie? Galing yun dito kagabi. Siya si Ron Awi, yung Scarlet TV na nangihinig kagabi ng tulong na may anak daw siya. Bisitahin kung may anak niya. Kasi ang alam ko ba din. Bahala siyang marinig na kung nandyan man siya whatever. Ay, nako, hindi niya kilala na ako yung pinupunta niyang pula ng maestra kasi ibang accountant ang gamit ko. Nakakaloka, hindi siya nakinig. So, meaning, ang gagawin niya dun sa lahat ng walang jacket, ang tamang proseso niya palang ginagawa. Siya ang maglalagpag yung video mo na 10 seconds in 3 or 5 minutes. O kaya, sa kanya palang jajaketan, yung maglalakad at within 3 or 5 minutes lang. Anong mangyayari? Yung may jacket lang, at yun ang tinignan. At yun ay aalis agad kasi seconds lang. Di man niya tinurong na ang tamang pagpasok sa isang bahay, dapat huwag mo nang mag-subscribe kundi pusyusuhin ang buong bahay. Manood muna ng full watch video. Magtagal bago kayo tatamsak, bago kayo magbabakas din, bago kayo umalis sa ano pa lang ang subscribe, and then bell mo. Wala mang tumulong. Kaya sabi ko gano'n, anong silbi nung ginagawa kong mag-spread ng ganito driver, at pagyaw-yaw kung ang dami pa rin naputuruan ng isang post ng maling proseso. Pag nakadalaw sila sa iba, Dikitan nyo guys ha, at dikitan nyo ang ating nangyayari binababali. kasi from tingnan mo nga dito Binababali sa na. aking live stream tinuro ko lang lahat nagtatapaos na ako yung pa kaya naturuan mo ng ganong proseso diba? Kaya naku ang hirap pala teacher ako pero ang hirap pala ng ganito yung mga trabaho nila tinatama mo, gusto mo itama kasi nga, naawa ko dun sa mga YouTubers na nagsisikap na sana malagdagan ang banana in a right way. Pero ang nangyayari, nagagantihan sila ng maling pagtitig. Kaya sila yung nagsasuffer na nalalagasan. Ikaw na tama ang ginawa mo, sila, safe sila. Ay, naku. Diba, ang hirap, ang hirap. Kaya kung pwede lang, no, ay oo nga pala, sol, guys. Kaya pinapakalan ko itong video ko, nang yaw-yaw ko ng video. Kasi ako mismo sa sarili ko, bago ko yan, ginawa ko, nireview ko yung LS ko. Ang problema lang doon sa LS ko, yung unahan ng part ng video, medyo matagal mag-start, hindi ko naman na-edit para. And then, ang ginawa ko na lang, in-spread ko sa mga nakapakinig at sa manunood ko. I hope, ilan man ang narating mo,
po sila ng tama. No? Ayan. Nakita tayo si Pitargoso Alboroto Sucramos. Salamat. Thank you. Pitagoras. Hello, kumusta? Ray Garcia. Ayos. Ang bagong jacket ko. Road to 700 ko dongla. Grace Garcia. Oo, may jacket na kayo. Sa bagong pasok, huwag po magmadali. Kung hindi nyo pa alam ang laman ng lecture nyo dito sa Nilapag, pwede kayong magtanong dito sa aking live. Basta huwag pong makikipagtikitan agad. Tamang proseso tayo. Sasagutin ko po kayo. Dito po sa bahay ko, mga kapatid, ang inilalapag, buong bahay. Lahat ng na-lecturean ko na 40 na tao dito, alam na po nila yung proseso ng tamang pagkipagkitan. Kung gagawin po natin ang tama, wala pong malalagas. Wala pong magpupulol malalagas din naman na. Wala pong malalagas, sundin niyo po ang tamang proseso. Guys, ano po ang takbo? Okay, please driver, thank you. Mag-iwan lang ng pagkakas. Alam ko na, nakikita ko si... Ay, salamat, Tatay. Kayo. Okay. Ngayon, alam niyo po ba ang tamang process? Ng tikit at suklian. Yan. Tikit po sa ating suklian po agad. Ay, naku, malit ka dyan po doon. Huwag mong suklian at yan, lagas yan. Ilabag mo na ang sinasabi sa guidelines sa YouTube na sub-to-sub is prohibited. Sub-to-sub is prohibited. Nasa guidelines. Kailan po nangyayari yung sub-to-sub? Kung kayo po ay nakikipagsapwatan, kita in a minute, in an hour, in a day, na kayo ay nagsapusap. Okay? Dapat po, pwede tayong hanggang bukas. Huwag po tayong magmadali. Gawin po natin ang tamang proseso. Paano po yung tamang proseso? Ilapag niyo po ang bahay. Gawa po kayo ng listahan from Bicolanang Maestra Oragon LP. Yung ginawa niyong listahan, guys, inikitan column, anak. Galumayan. Hello, Galumayan. Salamat sa katamsak mo kay host. Mega love shoutout to you, Galumayan. Nakikita niyo po may mga nag-shoutout. Sila Thank you po. Sila po yung mga ibig sabihin dumikit sa'yo. Sa katamsak kay host. Ilista mo para makonfirm. Shoutout. Abot kayo magsusunod. Lagas agad yung mga banana. Ito kaya nga eh. Lahat ng dumikit sa akin, Kumusta pinainilot ko po? pa sa pinutuking vlogger. Tingnan mo muna po ito. Vlogger. Nag-reflect ba yan sa iyong Ba't ang aga mo? Wala ka bang klase? bago kayo Wala mag-susunod? akong klase ng Friday, Galumayan. O kaya, Walang klase si host ng Friday.
Ang nangyari kasi kagabi, ang hina po ng aking Tomorrow na internet. lang. Tomorrow na lang. Pagkatapos, May mga makulit di kasi, ako may mga makakulit. makulit. Sige, Kaya sige, nag-alarm na lang ako. Gumising Ayan. ako ng maaga. Ngayon ako nag-rest. Ayun. Kaya ito, Iba ano? Oh. shout out, Pag shout out. nilapag mo, pag nilapag mo ang bahay, pasukin mo yan. Yung ginagawa yung dati na nakaugalian na sinusubscribe nyo agad. X na. Sa amin din ma. Tama pagsusubscribe. Hindi talaga ako makakulit. Nakakainis. Kung irating mo, Ayun. Kakalerty. manood ka, kumilis ka sa video na ng 3 or 5 minutes ang haba, tapos Madaling pagkatapos araw. mo, tsaka mo pa lang subscribe. Tsaka mo lang i-on. At dapat nakabukas ang channel subscription. Pag nakasarado yan, yung mga nandito, hindi ka suklihan o hindi ka ikutan. Alam na nila yan. Mami Joy, ang hirap mo talaga, host. Dapat naman talaga ayusin nila ang kapitid. Kawawa naman yung gumagawa ng drama. Umaasa na ba na ng subscribe? Kaya nga ako, alam nyo, sumasakit ng tip. Nakakapagod ng explain. Meron mga nagmamadali. Tama? Hala kayo dyan. Huwag vlog. Huwag kang magaling dyan. Sige po, salamat. Makinig kayo, sa maawa naman kayo. Paulit po. Ulit tayo. Dapat mag-iunas sa kalimutan kung pwede nga. Bukas na lang. Totoo yun. Kasi mag-notify naman sa GB. Ilalabag nyo ang sakusap pagka ganyan. Tulong lang, tikita ko sa'yo. Mag-lista kayo guys. Tutong kitang ni Team Vlogger. Salamat sa sa akin. Mention nyo ako palagay ang real name mo sa picture. Post tama ko. Kailangan painitin mo na at huwag mag-alala kung hindi mababalakan kasi kita naman na may pakasi yung totoo. At nandun po sa inyong TV. Pare-pareho lang tayo. Sana naman ayaw nyo ng
malalagasan. Gumawa kayo pare-pareho. Kung walang talentang hindi tama ang pagdating, totoo yun. Dapat may talentang mo. Boss, nalagas kung banana ko. Kasi Argel, meron sa'yong hindi umitin ng tama. Hindi nauubos yung mga taong hindi marunong umitin ng tama. Ulit-ulit ko ito, in-spread ko yan sa mga LS sa totoo lang. Inalat ko yan sa mga LS. Nako, guys, wag agad-agad magsukli or magpasukli natin, halata kasi YouTube yan. Guys, slowly but surely, period. Lagi kong sinasabi, patience is virtue. Salamat sa katamsam ni sino dyan ang nagtamsak. Tamsak na kung saan ko lumawan. Si Kiro Baltimore, hindi niya alam ang tamang proseso. Si Kiro Baltimore. Kiro Baltimore, kung hindi mo pa alam ang tamang proseso, may binigay si host na ayon na nakadilaw na channel, panoorin mo Kiro or magtanong pa dito kayo maestra. Totoo naman kung maestra ako, public teacher, kaya hindi ako masasawang ituro sa inyo iulit kahit masakit na ang dibdib ko. Kahit masakit na ang lalamunan ni host. Ha? Sige kayo. Hindi kayo dyan susuklian ng tama. Kailangan tama po. Tama. Tama. Paano po? Yan. Kiro Baltimore, thank you so much sa pagtatanong mo. Hindi mo pa alam. Ngayon po, dito sa bahay ko, ang nakikipagpingitan, nakikinig kayo. Para matapos na ang katatakutan, na lagi na lang silang nalalagasan. Useless ang tato. Paano, Kiro? Ibaba mo ang tamang bahay, buong bahay mo, Kiro, ha? Pagkatapos, host, ulitin mo, host. Oo, sige. Lungkoy, shout out. Icon Siguera, shout out. Kasi yung mga naunang alam nila yung proseso. Sayang naman kung hindi tingin sa kanila yung proseso. Buong bahay mo, Kiro, ibaba. Pagkatapos gawa ka ng listahan mo, lagay mo dyan from Bicolanang Maestra LS. Paglista ka, may dalawa kang column. Dinikitan. Sa kabila naman,
mali ang proseso. Ang tama po, susuin mo ang isang channel. Hanapin mo ang video na 3 or 5 minutes. Tapusin mong panoorin, i-click mo po ang like kasi tapos mo na siyang panoorin. Pagkatapos mo i-click ang like, mag-comment ka ng tama. Tapos, browse ng konti. Then, tsaka mo palang i-click ang subscribe and bell on. Pag yung po, ang tamang proseso, makakatanggap ng GD at tinikitan. Ngayon, yung po yung mga tinikitan mo, lista mo ano? Mamaya po, dahil nakikipagkikitan ka, may mag-shoutout sa'yo dahil naglapag ka. Ilista mo yung nag-shoutout. Kung tama ang tingin niya sa'yo, makikita mo sa Gmail mo na nag-review. Yun, suklian mo. At kung paano ka dumikit, yun din ang pagsukli. Suklian mo siya. At stay muna sa channel. Ang last na pinakalagagawin, subscribe and bell. That's the proper way at wala tayong malalakas. Thank you, Hero. At thank you sa isa pa yung kaninang pinakitang ko. Sino yun? Okay. Si Hero, kung nakinig. So, kung on ka na, open ka na. Slowly but surely. Patient is virtue. Yung po ang aking itinuturo dito. Ha? Yung po ang tinuturo. Tingnan ko nga muna. Sana nakinig. Kita nyo ako magbukas kayo. Yung po kayo susubik. Tapos panoorin ko muna ang bahay nyo bago ako magsubik. Totoo yun. Dapat manonood. Sa inyo, hindi ako magsabi dito, magbakas ako sa inyo para malaman nyo na subikin ako. Makikita nyo sa Gmail. Shout out to Peter Raymond, that shout out RR that. Ma'am Positive Division, tinapos ko ang video niya bago nakinig. Santo, shout out, JNR, Long Deposit. Hero Baltimore, Mang Tanor, shout out. Si Mang Tanor, nakipagkikitan malaglagas, nandiyan siya. Anong hindi pa? Hero Baltimore, ayan, okay po, alam ko na po, salamat. Very good. Resulta lumabag sa Trianos, RR. That, Hero Banor, Mami Joy, Putok
Sabi ni Daily Life, post lagi kong open ang sub ko. Na-shoutout ako sa isang eldest na hindi daw ako nagbabalik. Hindi niya alam, galing ako sa bahay niya. Wala ang mukha ko. Gusto ko sabihin na ikaw ang hindi katsipig. Aline, good morning, Aline. Shout out to you, Aline. Diba? Diba? Hello, hello, hello. Sana sinabi mo, walang masama. Sana sinabi Hello. Sandy. Lois, shout out. J.R. Alila, shout out. Buski lagi kita pa lang sa PDNR. Jan Ray, shout out. May Rhodes, kapag walang noting po sa GP natin, much better po Morning, pagkailan. morning, Galaki James. Kasi hindi yan Hello, hello tamang po. Hello. proseso, hindi Galaki nag-telepon. James, how are you? Salamat sa Tama. pag-subscribe. Gusta. Tapos i-open nyo ang inyong Thank you. channel subscription. Huwag yung pinapray. Channel. Huwag yung pinaprivate. Dalawa lang naman option eh. Pag naka-blue private, i-block nyo, i-gray nyo yan. I-off nyo. Pag Morning kay Galaki James. para nakikita yung mga Okay, nasusubscribe. nandyan din si Pag Aline re-retweet Chippy. sa GP, kailangan naka-open. Nagalaki shout Huwag out. naka-close. Yan. Hello, hello. Marley Phoenix, nandiyan din. Kaso wag na lang, magmumukha akong Herrera. Mabait sa daily life. Hindi kasi matatapos yung mga ganyang bait. Kaya ako, makikipagsagutan ako. Totoo, makikipagsagutan ako. Ay, naku. Posting channel at Mangkalor pabalik sa Lumawag. Wala namang mawawala sa ating tayo. Pero panoorin mo na. Tama yun. Hindi niya, kasi gusto agad-agad, hindi nagwa-watch. Dikit, sukli, same proseso. Tama, huwag balikan pag Yan, Galaki James. Pwede kang dumikit sa aking mga binababak nagsulit ni ka. Nightbot. Sa kanya, hindi niya makikita sa Gmail niya na nagsab ka sa kanya kasi mali ang suklit mo. Babawiin niya yan. Kasi yun ang tinutukoy natin. Tingnan nyo. Salamat sa pa-jacket, Marley's Vlog, Babakayos. Gusto agad kasi mabilis yung mga pinil. Alam ang bilis din wala ang ganyan style. Tama. Marsden Barat, bago kami po. Ay pinakakalat ako kahit sa iba-ibang areas. Kaya yung tamang proseso ng pagtitipita. Kung di mo po pa yan alam ang tanong ng kapatid,
Kasi dito sa bahay ko, hindi bawal ang maglapit. Bawal maglapit. Makipagkikita kayo, nasa inyo kung magmanamano kayo or magdadrop kayo ng link, provided tama kapatid ang inyong ginagawang proseso. Buong bahay ang ibinababa. Buong bahay. Pagpasok sa isang bahay, hindi po tayo kaagad ulitin. Pinapanood muna natin mga kapatid ang kanyang channel. Matapos ang panonood niya lang tayo magtitig ng tangsang pagbabakas. Bago tayo aalis, tsaka lang natin ititig ang subscribe and then bell all. Pwede natin i-browse hanggang sa kanyang channel. Dapat yung channel subscription niya naka-open. Tingnan mo kayo playlist. Ganun mag-spend tayo, mag-stay tayo. Which is same process as well pag tayo not. Kasi pwedeng bawiin ang dinikit na tama sa atin kung di siya makakatanggap ng tamang susunod. Ganun guys. Ganun po ang tama. Okay, so ngayon, go on po. Tama po, nakarami ka na, in minuto. Ito lang talaga kasi hindi tama. Yan. Tama natin guys, gawa kayo ng listahan. Maglista. Mag-check muna ng mga channel na pupuntahan kung naka-public sila. Okay lang po ba kahit 2 minutes lang lakas? 10 minutes ang video post bago lumikit? Okay, heroes. 10 minutes. Buong bahay hero ang ibababa. Buong bahay. Yung didikit sa'yo ang hahanapin nila na video mo, 3 minutes. Pataas, tatapusin nila yan. Kasi alam na nila ang tama. Okay? Ganon pala host pag wala sa email. Yes. Mali ang tikit. Kaya lagas. RR Black. Na-extra shoutout kay Mang Kanor. Tapos na ako nanood sa video ko lang. Okay. Alam yan ni Mang Kanor kasi wala siyang lagas. Ako post sa 160 pa. Nandun ka po po sayang. Diba? Tanggal kasi, okay po text. Tanggal kasi, lagi ako nalalagasan. Kasi Marlene, speech black. Yung mga pagpuproseso, hindi tama. Gawin nyo ng tama. Mag-stay kayo sa channel ko, panoorin nyo ito.
Matututo kayo dyan. Si Mang Kanor, walang lagas siya, kagabi ng TV siya. Nakapagod lang, ipaulit-ulit. Kaya yung video ko na yan, pinapakalat. Nagagalit ako doon sa paangat program. Yung paangat program ang ginagawa, pinapa-upload. Yan, 10 seconds na video. Tapos dinigitan doon yung movie. Kasi ang sabi niya daw yung nalalagas. Ganito po yun. Ganito po Marilyn's Instagram. First day, kung napansin natin, massive lagas. Sorry. Second day, ang lalaki ng lagas. Kasi po, ang katotohanan, inalis na ni White, lahat ng mga ninja, lahat ng mga lumikit sa atin na maling proseso, lahat ng lumikit sa atin na hindi na active at wala nang pakialam. Even ika-4th day na at ika-5th day, may malalagas at may malalagas na sila. Rodex Food. Nakamonitor na yung tamang Salamat sa pagkamasarap. Nakalagay po kasi sa guidelines, wala namang bawal maglagay ng moderator jacket, no? Pero, ang bawal sa sa guidelines, no? Sa guidelines nakalagay po yan. Ngayon, kailan nangyayari Pwede yung mong bisitan Rodex Di ba yung nangyayari yan? binababa Kung ng nagmamadali tayo, pastor, in an hour, in a day, pastor, dapat tumulong ka lang. Anyway, nakareflect naman sa GDP. Tapos yung tama pong pagtitigil, bahay, dapat kung bahay ng kilalakan. Nakaugalian din natin. Pwede mong kapag dikitan pasok sa na bahay, hindi tayo nagpagsusunod. lahat ng mga binababa ni Nightbot. Subscribe button, which is May kalab shout out, Rodex. kailangan po pinasok natin ang channel, huwag agad-agad ang susubscribe. Kung pati natin ang laman ng channel. Ang channel subscription, di ba nakabukas, dapat naka-open. Nakikita dapat ang lahat ng kanilang subscribe. Naka-copy. And then, mamili ka ng video. Dikitan nyo yung binababa ni Nightbot, guys. Thank you. Tingnan mo naman yung video niya, browse na. Pili ka ng 3 or 5 minutes tapusin bago ka mag-click ng live sa video na bago ka magbakas ng tama. And then after that, tsaka mo lang siya i-subscribe. And then, huwag mong kalimutang bell on. Okay? Tapos, tingnan mo ilan ba ang subscribers niya. Alis ka na, mag-shoutout ka dito. Ilista mo siya sa notebook mo, sa part ng kinikita. Then, yung nag-shoutout sa'yo, ilista mo rin. Bukas ka mag-confirm kung sino nag-connect sa GPT. Hello, Nicolay Ringulata. Diyos ko. Kung tayo ay hindi, pag mayroong mga pasok na hindi marunong ang tamang yun, kaya pala.
magsusubscribe. Yung po ang tama. Nikolay, bago ka sa bahay ko. Lady Robert, bago ka, tamsak na. Tama ko pinipagkikita. Please, maawa kayo sa mga legit na nakikipagkikita na rin. Panoorin niyo yung pinabakong link. Yun po ang proseso natin gawin. Hindi po bawal dito ang maglakad mga kapatid. Hindi po bawal ang pagyak. Channel Club, shoutout to you, Tama Channel po ang 2. ating gagawin. Salamat sa katamsak. Ayan agad, si Nicolay, Channel Rigolata, 2. ikitan nyo na agad ako. Hello. Balik ko kaagad. Alam mo, tamang proseso, Nicolay. Mali ka na. Sa pagtamsak. So, yung mga nanonood ng 2 minutes sa akin, Channel 10, pwede mo dikitan. Yung mga Hindi binababa yan ni nakasara ang kanilang Lightbot. channel. Mali ang kanilang process. Thank you, Channel 10, ha? DFL, wala kang video na upload ka sa Dikitan Channel 10. Yung mga binababa ni Ay, Nightbot. kaluoy man to. Kayo, napapagod si host. Sa gusto po, manood kayo, ito po ang tamang proseso. Magpapahinga lang Yung Channel 10. nananakit ang lalamunan kong mag-explain sa mga bagay. Shoutout to Please, Gala ni manood mo lang James. kayo. Kawawa yung mga susuklian nyo. Jay Considera, shoutout. Masasayang lang yan. Rolik Shod, Tigil ang shoutout. lagasan. Manood muna kayo guys, please lang. I-forward nyo ng konti yung video. Hirap. Parang hirap mag 10 times ng ulit. Pasok. Tikitan nyo daw siya. Kaya please, manood muna kayo ng link. Siguro bago ako mag-jacket. Manood muna sila. Nahihirapan ako eh. Ngayon bumalik sila, tsaka po sila jaketan. Okay? Diba? Kasi wala problema natin sa lagasan. Kapag meron Please, dikitan nyo namang na. mga maling nagtuturo, mga Ang silang channel. program. Kung dito, nagsisikap naman akong ituro ng Susukli ako na tama. po mga dumit. Sabi Guys, daw, please, panoorin guys ha. Panoorin nyo please, panoorin. Ang hirap po maging ang sakit sa dibdib, si Ma'am Talong nakikinig, ay si Daily Life of Jessie nakikinig ka dyan. Diba? Dami kong paulit-ulit. Siguro ganun na lang gagawin ko. Anyway, kanina pa naman ako dito. Sa mga pumasok na bago, required na kayong ganun ang gawin. Salamat po. Ayan, sabi niyo. O, diba? Nahirapan na ako. Ay, ay talaga, oh. Sinabi mo, Aaron, mas mahirap magturo sa matatanda.
ng ulo, di ba, Sos? O, di ba? Sabi ko sa'yo, sige, ganito na ang tama kong gagawin. Mag-jacket ako, kakabukas ko lang, hello, Mari Boy. Kumusta? Lalo host yung Indian TV channel ang dami. Lagas tayo. Ayan. Nicole Maano, jajaketan kita, pero wag ka munang maglalakad. Magbigay ka po ng oras dito sa link na ibababa ko ha. Dito sa ibaba. Tapos, yung kapatid, ha? I-forward mo ng konti, ganyan ang tamang proseso, ha? Para wala tayong problema sa lagasan. Eh kasi Maricoy, sa mga YouTubers, ang dami ngayong problema na ang daming nawawala yung subscriber na bumababa. Bumababa ang subscriber. Eh kasi nga, mali yung process ng tamang pag-subscribe. Dapat yan, ang tama, kasi si YouTube kasi, nagtanggal siya ng mga subscriber ng, kunyari, meron siyang 1,000 subscriber, bumaba ng 700, mga ganun namin. Eh kasi nga, tinanggal ni YouTube yung 3 months na dapat pag nag-subscribe ka sa isang channel, mare, pinakikialaman mo siya, ibig sabihin, nakasuporta ka. Or else, lalagasin ka niya. Meron namang channel siguro na wala ng activity, tapos nasa subscriber mo, tinatanggal niya. Ngayon, pagtanggal, akala, naka first day, second day, third day, nag-worry na sila, takot na sila. Ayaw din nilang mag-YouTube kasi sabi nila, bawal daw yung graphic talent, bawal daw yung merong moderator, mga ganun, ang dami nakakahanga, ang dami. Ngayon, ang totoo, mali yung processing ng pagsusunod. Minsan, papasok lang na agad sa isang channel, subscribe niya lang. Ang habol niya, the number of subscribers, hindi niya intensyon na suportahan yung siya nanonood ng maayos sa mga videos. Eh, ang tamang process, dapat manood ka muna sa videos. Okay? Pero na ako nasukli at 8 minutes ang video. Tinapos ko talaga bago kalimutan. Alam na niya kung sino siya kasi same kami may bakas. Kaya pakasan ako 100% ay may sukli. Bahala kayo ha kung walang malagas. Tapos na host. Thank you so much. Nicole Maano. Okay, go on ka na ngayon kung alam mo na ang tamang proseso. Go on ka na, baby. Okay, para hindi na ako huli. Ang tamang process kasi Mari, nanood muna tayo ng video. Nag-stay tayo sa channel na kaya gaya niya, Mari, ikaw, sumusuporta ka sa akin. Kahit hindi ka YouTuber, andyan ka sa akin nakasubscribe. Kasi nanonood ka minsan sa akin. Hindi man everyday,
But once a week, nandiyan ka, gano'n. Tapos, nanonotify ka, di ba? Kapag ka nagkaano ako, live stream, kung gano'n mo ang support na dapat. Good Kaya sa mga morning, ganyan, Papchuri. nagmamadali kasi iba ang habol nila. Papchuri, Subscription morning, numbers. newbie ka here. Wala naman sa Walang tinatanggal sa kanila. Kalembang all at tamsak si host. Pwede ka nang magbaba, Thank you, basta alam mo Papchuri. na ang tama mo gano'n. May jacket ka na. Tamsakan mo lang si host, kalembang all. Thank you so much. Dinikitang ka ng nandito kasi alam na nito ng nandito yung tamang process. Welcome. Dinikitang ka, pero hindi ka agad dinikitan yan. Style ang bahay mo. 3 to 5 Salamat. minutes mag-i-stay siya sa'yo. Which is ikaw ganun din ang gagawin So, mo. mangisda ka na dyan, Yung maglakad. bahay nila. Oo, Yung makikipagan. listahan, May binababa si Nightbot. Pwede mong Kasama dikitan. Magbakas ka lang sa ha. Ayan, Papchuri. mo, dinikitan. Kasi Shout out to you. sa kabilang column, nag-shoutout. Kasi mamaya i-shoutout ka. Then open mo kapatid, yung di ba sinabi ko doon sa video ko, dapat naka-open yung channel subscription. Dinemo ko pa doon kung paano i-open. Kasi kapag naka-open yan, at Yan, nag-bell ka, makipagdikitan ginawa ka mo dyan. yung tamang Para na food kay extra ga ay food. ano na Ano daw? proseso. Nakikita mo siya sa GP. Ano daw? Yun yung totoo na nakasubscribe sa iyo na hindi na mawawala. Magre-reflect siya sa iyo. Doon ka pwedeng mag-back, pwedeng mas na kasi wala namang binawal si Lolo, kundi ang bawal sa kanya, sabi is prohibited. Kailan nagiging prohibited? Minute in an hour, nagsab-to-sab kayo ng sabuatan. Kaya much better if tomorrow ka pa mag-split. And then pag nag-split ka, the same process ang ginagawa mo. Pinakikialaman mo. Ganun guys ha. Harang. Mamaya may papasok. Nightbot on the way. Huwag mong dikitan si Nightbot. Dikitan mo yung mga nilalapag ni Nightbot. Itadrag ko yung video ko at manood ko Papchuri. kasi ang hirap magturo ng paulit-ulit sa matanda. Ayan. Yung nilalapag ni So, Nightbot. kaya yan ka bago magpasok, bago kita gagamitan. Ikaw ba natatakot? Hello, ma'am. Yes, ma'am. Yes po. Nandiyan na po si Francis, ma'am. Mali yung confirmation mo. Di ba may sabihin na ako sa example? Meron na, 1,000. 300 lang ang total Gusto dito mong eh. malagasan ka. dapat, dapat po ilan, ma'am? Pero okay, Bibigyan ko na ng 1,800 ang total. Hindi yan siya pwede, ma'am, na ano, Pwede ka dito na manood ka. i-liquid at patungan, ma'am, ng ballpen. Ala. Pero yung sample mo, daga. Oo. Medyo i-forward mo. Kasi Ang na-edit. I-forward mo konti. Ang napansin ko, ma'am, yung ano, yung chairmanship, kala ko yun lang. Sige, ma'am, check ko, mama. Yung 1,000 pag-as ang total eh. Oo. Sinend ko sa'yo kung Itong kay Ate Banji nga, ma'am. 300, tas 1,860. Ayan, ang di ko napansin. Tapos, ang nakita ko lang dito, yung year level coordinator, yun ang binago ko. kung hindi na yun, lagyan mo na lang ang 80. Student natin, siguro mahala tayo. Gawin ko, okay, anuhin ko na lang, ma'am, yung, bali, ang gagawin ko yung PDF. Yung kagaya dyan sa, ano, ma'am, i-PDF ko yung naka-scan, mas malinaw po yun.
Sige ma'am. Pirma mo dapat. Yes ma'am, nakapirma na doon. Sige po. Tapos saka ko scan. Sige po ma'am. Okay po. Thank you ma'am. Okay po. Bye-bye po. Pag alam mo na, tsaka ka bumalik sa akin, i-open mo rin ang iyong channel subscription. Dapat nakikita kung sino yung sinusunod. I-public mo. I-public mo, okay? I-hit na. Thank you. Ikalempang call mo ako, nakabel ko lang sa'yo. And then, kapatid, yung pinabangong yan, panoorin mo, ano? Tsaka ka bumalik dito. Tsaka kagawa ng listahan. Ililista mo yung tinikitan mo, ililista mo yung nag-shoutout. Kasi kapag lumabas ka dito, tamang proseso yung ginawa, walang palalagas. Okay? Yan. Ayoko nang may magbabalitan na may nalalagas na, may nawawala. Okay? Huwag na kayong gumawa ng mali para huwag na kayong malagasan. Itama nyo na. Ako nagagalit doon sa ano. Kanina pumasok ako sa paanang program live stream. Ang tinuturo niya sa kanyang mga audience, mag-upload daw ng video, seconds mo. Ikaw yan, 10 seconds. Tapos panidikitan niya sa isang sakit. Nilagas din lahat yun. Kaya please, tamang proseso tayo. Tamang proseso. Thank you so much. Ay, naku. Buhay. Ikilang shout out sa 53 top suffers. Hindi ko na isa shout out yung mga nandiyan kasi alam ko nakinig sila sa akin. Nakinig sila and then yung iba nakikita. Kaya guys sino sa inyo guys ang nakapasok sa paangat program? Meron ba ditong nakapasok sa paangat program? Share nyo nga kayo. Okay. Binigyan kita ng jacket, kapatid, 1914 bago ka po makipag-ikitan dito, bago ka po magbaba ng dito mo, please spend 5 minutes sa video ko. Ituturo ko po dyan, i-forward mo lang kapatid. Ituturo ko po dyan sa video, nakalagay dyan, yung paulit-ulit kong sinasabi ng tamang process para wala tayong dito sa lagasan. Kung hindi ka natatakot malagasan, o natatakot ka ba, much better, panoorin mo yan. Yung sa Moro, Mare, yung sinasabihan ko ba, yung may channel, sa YouTube ba? Yes, Maricoy, kasi ang nandito sa akin, Maricoy, yung mga audience ko na may channel sa YouTube. Ang nangyari kasi sa kanila, nawala yung mga subscriber. Bumaba naman. Bumaba. MC ha, MC. Bumaba ang number ng subscriber. Kaya yung sinasabihan ko, Mare, yung mga nandito, pinikwento ko sa YouTube. Pinikwento ko. Kasi, sa Facebook, di ba, guys? Ang hirap magparami ng subscriber. Ngayon dito, ang post comment yan, ginagawa namin is tingin ka rin lang, kinabukasan lahat. O, kita nyo? Space sa channel. Ay, naranasan mo positive issue na paangat program? Naranasan ko twice kasi 3 beses sumali ako sa kagustuhan na makadami ka naman sila, dapat sumusunod sila sa proseso. Tama, Mari. Dapat nanonood muna sila ng videos, kumatagal sila sa isang channel. Ikaw, Mari, tingnan mo. Wala ka naman, may subscriber ba yung YouTube ko, Mari? Palagay ko wala. At ako hindi rin nanonotify ka sa akin. Nanonotify ka sa akin kasi nakikita mo na updated ka sa mga video ko
na ina-upload na comment ka pa eh. So meaning, nandyan ka sa subscriber numbers mo, hindi ka nawala. Yun yung sinasabing support na nakikialam sa isang channel. Hindi yung ang in-upload lang, the number banana ko, yan, tinan mo. Si Heroes, ako host, napasok na ako dyan, nung news, lagas ko, diba? Nagtitigil ako Heroes, nagtitigil ako kanina. Bahay ang ibaba, tapos hindi nakatulay pang lang kung ginawa ng good. Ako nalagasan ang madami. Kasi heroes, tsaka positive division. Easy. Bawal naman ang sinabi ni YouTube sa kanyang guidelines. Sub to sub is prohibited. Pero, itong ginagawa ng mga paangat program, ipababa ba ang bahay in 5 seconds, in 5 minutes, ikaw ay susukuri ng tikit, 45, 55, halas, tikit. Kalimba, hindi naman sila nag-stay. Is that legit? Is that the proper way? Mali. Ngayon, bukas, lagas, bubuhos. Nakasali ako. Makarami yung pala walang visa. True! Natuwa ka lang. Hindi ko pa po alam yun ano. Kaya nalulungkot ako. See? Kaya ang title ko dyan, naku, nakikigil ako dyan. Paangat program na yan. Itigil na nila yan. Alam mo? Ako, gusto ko bang mag-lecture ng tama? Ay, nasa dugo ko talaga ang teacher eh. Nag-lecture talaga ako ng tama. Hindi na mo, nag-create. Natatakot na ganun pa rin. Lahat takot lang binibigay niya. Hindi naman nila pa kayo, tingnan mo. Pumunta kayo sa sa mga RS kasi live streaming. Ako host, mag-castro. Dami, tingnan mo. Price din ako, type up to this. Nag-aantay ka dyan ng matagal, pero tomorrow, lagas yan. Maniwala kayo. Nanginigil ako kanina. Meron akong pinantang live stream. Nag-comment talaga ako doon, pero ayaw niya makinig sa akin. Sabi, ko mali ko yung proseso na 10 seconds at ipapa-upload yung video at pag-ibig kita ng Zoom. Hindi naman siya nakikinig. Igigil ako doon. Tapos kilala ko naman siya eh. Pumupunta-punta kayo sa akin. Pumupunta. Host, wrinkle, mahal ang pamahin. Kasi alam mo, daily life, yun yung sinasabi ko sa yung Scarlet TV. Ang laki kaya ng subscribe.
followers niya. Tingnan mo, bisitahin mo siya kapatid na daily life. Total, nandito pa rin lang naman lagi sa akin. Ang kanyang Facebook ay ang kanyang YouTube, makikita mo agad siya. Roll away. Pero pag pumupunta siya sa bahay ko pag nag-invest ako, ang gagawin niya lang, yung unang gabi na punta niya sa akin, gumaganyan lang siya. Yes, sumasagot naman ako. Pinabasa ko lahat ng message niya. Sino gusto ng 500 watch hour? Kumagano siya. Sino ba naman ang ayaw sa watch hour? Of course, syempre tayo. Yung pala may bayad. Later on, kasi madaling araw na yung live stream, tigil na siya. Si Abby Quarin, tandang-tanda ko kasi nag-watch yun sa akin. Niya, 1,000 pesos daw ang 1,000 banana. 3,000 pesos daw ang 4,000 watch hour. Ngayon, mayroon siyang tatlong kanila at nasa ibang bansa. Palibasa, ang gusto ganon, Bigyan kita ng jacket. Hello, hello, hello. May jacket ka na, QB. Ayan. Shout out to you, QB. nasa Okay na guidelines po. sa YouTube, bawal yung pinipili. Bawal yung pinipili. Bawal yung pinipili. Kaya nandito ang kumari. Tutulog na ako, sige lang. Si Diyosa Morong guys ha. Ano na po yan, senior citizen. Kung teacher ko po, naging head ko po, kilala niya po ako. Ako po'y teacher ng Ramon Magsaysay Cubao High School. Actually po, master teacher. Igigil po ako sa nangyayari ngayon na merong mga maling bilang teacher, lumalabas dito sa akin ang pagka-teacher na ituro ang tama. Kaya po,
kalagasan, maliban na lang kung meron talagang sumahilig. Na hindi tama yung ginagawa, hindi marunong lang. Ayun, na-deal niya. Hindi ko alam, binigay niya ang Gcash, Catherine Casbar, salamat sa patamsak. Kilobay in sweat sa kura, may jacket ka na. Pasensya na, delay lang. Pero may jacket ka na, kapatid. Sabi niya, bahala daw siya. Watch hour. Pumasok siya kagabi. Sabi niya, host, yes, Scarlett. Pagulong, ano po yun? Nasa hospital ang anak ko. Alam ko naman, sabi ko, hindi masama ang tumulong. Yes, pwedeng sumali, Mami Kim. Pero, it's ang aking, meron ka ng jacket, ang aking ibababa, medyo i-forward mo lang. Ang ibig. Then, balik ka sa akin, panoorin mo muna, ha? Kasi yan po ang tama. Ayaw kong ituro sa inyo ang mali, kasi ayaw kong magkalagasan. Eh, na ngayon. Sabi ko sa kanya, ibaba mo ang Facebook mo kasi ang tao ngayon, hindi sila agad-agad. At syempre, Diyos ko, sa kubaw ako nagtutuko, alam ko na ang mga kalakaran ng mga scammer. At since 2009, pumasok po ako bilang online seller. Itong bahay ko po, katas ko ng online selling. Dahil po legit ako, honest ako, naging katas ko ito. Yung ramado po ako ng master degree. Katas po yan. Kung hindi ka po honest, hindi ka magtitiwalaan. Then, nakuminto lang ako later on kasi sumobra ang daming online seller. Tapos nag-live selling din po ako. Ganun po ang kwento. Kaya po ako naiinis. Nagturo ng tama, sila naman mali ang then, nawala na siya. Nung sinabi niya, may sakit ng anak. Sabi ko talaga, bakit hindi kaya siya mag-hingi ng tulong? Meron siyang 8,000 subscribers. Bakit siya pupunta dito sa akin? 2,000 plus lang ang subscriber ko. Kasino lang yun sa kanya. Tapos marami naman siyang viewers lagi kasi yung paangat program niya. Nasa 40, 50, 60, 70. Bakit hindi kaya siya doon bakit siya dito papasok sa aking LS? 2 beses na yun. Yung unang gabi, makikipag din siya sa ating mga sa ating mga nativo. Yung mga pumapasok sa bahay ko, kung gusto magpaturo, tinuturo ako
tsaka matutuloy ng tama, mabigyan ng tamang information. If tama, tapos sila naman, mali ang tinuturo. Yun, nag-comment ako kanina, hindi niya pa rin sinunod. O ngayon, Okay lang ako. Jay, thank you Nagkape na ako kanina. Salamat sa iyo, kapatid na sino dito ang hindi Jay. nalagasan sa pumasok sa paangat? Thank you, thank you. Diba? Sukli kayo, baka meron pang hindi marunong dyan magsukli. Magdi-demo ako guys, sa panoorin nyo. Itong link na to, ibababa ko yan. Diba yan yung halimbawa nagda-drop tayo. Kung yan naman, yung pagsusukli, yung video ninyo, para madali nyong mahanap kung sino yung susuklian. Dito po, sa comment, may makikita kayong ganyang comment. Yan. Tingnan nyo po yung newest. I-click nyo po dyan yung newest. Lilitaw po lahat ng mga hindi nyo nasuklian. Kasi kung may palatandaan kayo na hindi pa nasuklian yung mga dumikit sa inyo, ilalagyan nyo ng tusok tamsa. Huwag po kayong nanunuklik na ang ginagawa po natin tusok tamsa. Same process po kasi hindi po sa sinuklian ninyo, tusok tamsa ka. Ang notification lang mag-a-appear. Pero yung sinasabing subscription, wala pong malalabas. Kaya po dapat same process kung ano po yung pag-ticket, same at supli. Okay po? Okay, meron tayong dadakita. Mag-jacket po ako dito guys, Carl, hello sa lahat. Papa-jacket tayo. Bigyan kita ng jacket, Carla. Ayan. May jacket ka na po, Carl. Papanabang provided na conception. Carl de Guzman, shout out. Kasi yung kanina na May jacket ka na po. na conception, may ilalapag ako kapatid. Panoorin niyo po muna yan. Thank you, Carl, sa patamsak. Hoy, M. Whitberg channel, shout out. Nandiyan po ang tamang proseso. Ilagay ko po dyan kung gusto nyo guys na walang Thank you po sa inyo. Shout out, shout out. Yan, pwede nating dikitan, guys. Ang binababa ni Gawin nyo po, Nightbook. panoorin ang sunod. Huwag yung mali yung ginagawa at nagmamadali kayo. Patience is virtue, manood at matuto. Medyo inform.
Mag-back lamang po kayo at kayo susuklian ng mga dinikitan. Part mo lang konti. Thank you Bumalik ka so sa aking much. kapatid, sigurado na walang lalas. Kasi yung mga nandito makikipagkulitan sa'yo, tama kung proseso. Ang gagawin. Tsaka alam na po ni mag-check on how to check the legitimacy ng ating subscriber. Nandun po yan lang. Sa lecture ko. Pakipuntahan saglit lang, tapos balikan mo ako kapatid. Salamat! The conception, thank you. Kung ayaw nyo ng malagasan. Kung hindi kayo Dikitan nyo guys yung mga binababa ni Nightbot. Magbakas lang kayo guys, magbakas. Susuklian kayo niyan guys, susuklian. natatakot Ng malagasan tama. alas, hindi kayo dito. Salamat mga kapatid. Dahil hindi tama. Pero alam na kayo ng mga nandito sa akin kasi alam nila yung tamang proseso. May listahan yan guys, may palista tayo kung sino yung tinikitan, sino yung nag-shoutout. Kaya hindi na po maluloko. Tapos, mga naka-open po ang channel ng subscription ng nandito. Yun po ang tama natin ang channel. Subscription. Thank you. Wais na inay. May galab shoutout to you, Wais na inay. Salamat sa pagtamsa kay host. Salamat sa the Meron ka na consumption, pong sa jacket, pagpili. Wais na inay. Salamat, Thank you, salamat. thank Bago you. tayo mag-go. Kasi sayang lang. Yan. Wais na inay, meron ka na pong jacket. Thank you po. BMU Dan. Magbakas lang po kayo mga kapatid. Kung At malalaman kayo'y sila. masusuklian ng Walang tama. sawang tinuturo sa inyo. Para lang lahat matuto. Pero sa dami niyan ay issue. Hindi ko Tapos naman kahit dikitan nyo guys, yung binababa ni Nightbot. May binababa guys si Nightbot, dikitan nyo yan guys. Sure na susuklian kayo ng tama. yung sa copy niya. Kung hindi nyo pa kadikitan si host, dikitan nyo si host at Kalembang All. Okay, maraming salamat sa inyo mga kapatid. Salamat po sa didikit sa aking host. Magpapas ng kurang tanga. Balikan ko po kayo. Dalawang bakas na lang ko. Tingin na lang ko legit lahat dito. Kay host, blah blah blah. Sabi ni Kilobyte, ni Sweet Sakura. Yan. Magbakas lang po kayo. Kayo po'y masusuklian ng tama. May galab shout out sa inyong lahat. Ayan. Marian Sulat, salamat sa nag-share host. Galing na ako sa linggo. Very good, Marines. Ngayon, do it now. Go on. Alam mo na yung tamang proseso. Go on na po. Go on. Kasi kanina pa nag-start si host. Ang hirap namang Ayan, magpaulit-ulit pa. Maria Victorina guys, sabi ni Wais na yan. Okay, bakas lang po kayo guys ha, at pwede niyo pong dikitan.
ang ating Thank you, mga kapatid. binababa ni Lightbot. Salamat. Shout out kay Nichols Maano, Mang Kalorda, Channels, Souls Channel, Positive TV, Marlene Mix. Shout out sa inyo. Lalabs 83, Ma'am Joy. Yan. May galap. Donya Dan FT Dan. Okay po. Salamat. Sa mga nagbakas, masusuklian ko po kayo. Huwag kayong mag-alala. Sa mga dumikit po dyan sa akin, magkalimbang ko lang po ha, mga kapatid. Shout out. Gawin lang po natin ang tama. Thank you so much. Magbakas lang kayo guys para kayo masuklian mga kapatid ha. Baby. Para mabalikan po kayo. Magbakas lamang po. Kaya hindi ko nakikita, nakadark eh. So at least pwede nang magpahinga si host, hindi nagpapaulit-ulit. Then tama yung mga ginagawa. Diba? Chewy, Papi Chewy. Hello, hello. Hopefully, sa dami ng malilecturean ko, mapupusin natin. Oy, Crazy Ancheta. Hello, naka-live pa si host. Salamat sa patamsak mo. Thank you, Gracie Ancheta. Ayan, dahil hindi ako nakapag-LS, kaya ngayong araw ako nag-LS dahil ngayon lang nag-ayos-ayos ang internet. Nako, yan ang problema ko ngayon. Anyway, sana yung in-apply kong Converge, dumating na nang mapalitan na itong Globe. Nag-text na any moment daw, pwede na akong tawagan ng mag-i-install. Kaya, babawi na ako. Ayan. Salamat. Kakaloko ko internet kasi. Yan. Makipaglablabang ka dyan, Gracie Ancheta.
Mag-iwan lang kayo ng bakas guys ha. Hello po. Masusuklian kayo ng mga dinikitan nyo. Magbakas kayo ng tama. Okay? Bakasan lang po, bakasan ha. Magbakas tayo mga kapatid. Tinig na ang classroom. Sana nalasot pumasa sa long quiz. Oo nga, yung long quiz natin daily life, kung walang magbabalita sa akin na may tagas. May jacket ka na, Old Donation? May jacket ka na? Pwede kang maglabag dito. Pwede kang maglabag dito. May mga lecture guys na tinuturo si host. Pakinggan natin yan ha. Malaking tulong po sa atin yung mga Provided, kapatid. yung aking binabang channel, binabang link, please, Ikita nyo rin mga kapatid kung spend at binababa least ni 5 Nightbot. minutes. Medyo i-forward mo lang para mapakinggan mo yung tamang proseso na tinuturo ko dyan, yung tamang proseso, ano, at saka mga tamang gagawin. Yan, nakalagay ko dyan kung gusto nyo guys na walang nagasan. Gawin nyo itong panuorin at sundin. Huwag yung mali ginagawa at nagmamadali na yung patient is virtue. Manood, ayan. So, Magkalembang all kayo guys ha. Kalembang all after 5 kayo. minutes, balik Kailangan yung magkalembang all guys ha. Para po mag-notify ang mga Gmail at legit. Huwag malagas. dito sa aking kapatid kasi may jacket ka naman. Malaya ka na. Para hindi malaya po ka na tayo daw. malagasan, Kasi marami ng magkalembang all po. na legit ang makikipagpitan sa iyo. Pero dapat stop para stop na tayo sa ating pinatatakutan. Ayan, alam mo ba? Yan ay no, na nandiyan ka nakasuporta kasi nakikita mo na tahimik na ako. Uy, thank you, ha. Guys, baka merong hindi nakadikit sa binababa ni Nightbot. Dikitan nyo Sige po, guys. ay salamat. Magbakas lamang po kayo. Magbakas. Sure ang sukli. Salamat. Maraming salamat din sa mga naglalaro ng harang ni host dyan. Thank you po sa inyo. Shout out kay Waris na Inay, Catherine Casabar, J. Consiguera, Carl Jane Guzman, Jane Yap. Naku, Jane Yap. Jakitang kita, Jane Yap. Salamat sa pagdikit mo. Tamsakan mo lang si host ha. Bibigyan kita ng jacket, Jane Yap. Okay. Ayan, kalimbangin mo all mo si host para ma-notify ka pag nag-LS ako. Meron ka ng jacket, Jane. Thank you ha. Ayan. Ayan, dikitan mo, Jane, yung mga binababa ni Nightbot. Magbakas ka lang. Sure ang Kung sukli walang niyan. swagil, walang malalagas. Kasi Salamat. yung mga nandiyan po, Naku, sinusunod nila yung Nightbot, electro dan yan po at sa'yo, sinabi, full pack. walang malalagas kapag Magbakas kayo guys, magbakas. Sa mga dinidikitan natin. Pabakas lang.
pag nagdikit po tayo para po mababalikan tayo. Ah, okay. Okay po. Oh, sorry, may isang question pa po. Sige ko. Marami pong binababa si Nightbot, mga 4 po yan. Dikitan nyo guys. Sure kayong masusuklian Ako niya. pa ba? Ako pa ba? Susubok sa question. Na, pinig mo naman paano ko magyaw-yaw. Bumisita ka sa mga LX. Yes, walang ganito kadaldal. Si Miss for Dapia lang. Puntahan niyo si Miss 1 to 3 minutes guys ang ibigay natin sa ating mga dinikitan para iwas lagas guys ha. Nako, hello. Hi, Reniel Bulataw. for Dapia. Mega love shoutout sa Sa iyo, other LX, Reniel. tahimik sila. Kumusta ka, Reniel Bulataw? Hello, hello, hello. Shout out to Lagi ng you. Pinay, nagtuturo yan. Embroider book, MBMU, Angel Vlog, dan sa iyo. Ayan. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Jog Baluginos, kayo stock sa may nakit ka na, pero kapatid na yung Baluginos, kung nangyayari pa rin ang nagasal sa'yo, pakibasa mo ito at pakipanood mo even 5 minutes yung link Uy, na binaba mo, di ba? Kaya basahin mo yan, tapos i-forward mo lang ng thank you ah. forward mo lang ng konti. Sa pagbabakas mo, may maling bakas mo ba? Na nahalata ni Lolo, yes. Paano nyo malalaman kung maling bakas? Maling bakas. Okay. Di ba may YouTube studio ka? Ayun yung YouTube studio. Ay, ang ganda ko dyan sa picture. Click mo yung YouTube studio, kapatid. Sa YouTube studio, yon, tingnan mo yung tatlong ano dyan, kaya po nakalagay. Nakikita nyo? Okay, click mo ang comments. Click ang comments. Sis, pwede ko pa yung inang link ng news. Hello, hello. Ayan lang ang comment sa akin. Ayan, no? Paano mo malalaman kung ang iyong comment ay spamming? May tatlo po rito, oh.
Oy, Jen Centero, bot. Hello, Jetero. araw daw. Mega love shoutout to you. Tamsakan mo si host. Yan, bigyan kita ng jacket. Kung bago ka lang kay host, huwag mong kalimutan, di kita at ikalembang all si host, Jen Careto. Wala pong basura Caretero, meron ka na pong jacket, Jen Caretero. Salamat po. May jacket ka na, Jen Caretero. Mega love shoutout to you. Nakuha mo po ba? Pag kayo may host, sasagutin ko Thank you po. Tama bang isasagot ko sa Meron na pong jacket. Paano po ang pagtamang Dikitan mo, Jen Caretero, ang mga binababa ni Nightbot. Magbakas ka lang, susukli ang kanya. Magsusukli yan. Sige po, Sure na sure. sasagutin ko kayo dito. Go lang. O, Jen Caretero. Salamat. Ayun. Okay na ba? Nakuha mo po ba? Magbakas lamang po tayo, ha? Magbakas. Magkalimbang kayo po tayo, ha? Magkalimbang kayo, guys. Para po sure ang balik sa atin, at walang lagasan. Manood po ng isang minuto. Bago po tayo mag-isang minuto po tayo, ha, guys. Salamat. Very good. Okay. Ray McFlag, nagja-jacket ako dito, nagpapalapag ako provided. Kung ayaw mong malagasan, yung pinabahan ng nakadilaw na channel, basahin mo po. Click mo yung link, Why, Marife? spend ka po ng 5 Malo, minutes at ladig least nun. para mapakita Nagalab shoutout sa iyo, Marife. Forward mo lang ng content Salamat sa babahagi pagdalaw ng mo. expert Tamsakan na mo lang si Hus. Kasi kung LS mo At yan, ikaw ay kung bago rito, huwag mong kalimutang ikalimbang all si pwede host naman daw ang spam para mo. ma-notify ka. Bibigyan Mali kita yan ng kapatid, jacket. mali. May jacket ka na, Marife. Uy, Mateo Kyle. May galab shoutout sa iyo. Salamat sa iyong patamsakay, host. Thank you po. Alisin po natin, alisin. Okay, Ayan. Ray Pag-Vlogs, balik ka sa akin pag nabasa mo yan. Salamat sa inyo, guys. Ulitin natin kay para Sa kay inyong mga Lalabs. patamsak. Diba meron kang YouTube Studio? Shoutout. Thank you so much. YouTube Studio Huwag kalimutang ay kapatid tamsakan na si nasa baba Host. na merong Ayan. parang Meron din binababa si Nightbot. Dikita natin, guys, ang binababa ni Nightbot. Yan, sigurado po, babalikan kayo sa magbakas lamang YouTube po. Studio. Nandiyan po makikita agad yung mga Magbigay po ng tamang nagpo-comment bakas. tsaka yung sa subscription mo. Now, dito sa taas kapatid, dashboard. Yun, sa ibaba comments. Okay. Pag kinilig ko po ang comments, meron po arrow down dun sa publish. Salamat. Shoutoutin natin si Tony Victorino Channel, Jaycon Sigura, Papi Churi, Marife, JV127, Jen Carretero Bot, Dangkay Official, Jen Carretero, may love shoutout to you. Kenister Rojo, hello, nandiyan ka pala, Kenister Rojo. Tamsakan mo naman si host. Tamsak kay host, Kenister. Kumusta ka Like po? this, Fabi. Kumusta ka, Kenister? Hello. Shoutout kay Carl Arkin de Guzman. Carl Arkin de Guzman. Love shoutout to you. Ayan. Magtamsak lang kay host, magtamsak. Thank Okay you ka so na at much. hindi ka mahihirapan. That's it. Ayan. Thank you po. Lalabs, naintindihan po May ba? love Sagutin mo shout out. naman si host kung okay ka na. Thank you. Okay po ba? Buti ba dyan, ang ganda po sa ating screensaver. Okay po ba yon?
Lalabs, narinig niya ba ako? Magbakas lang po guys, magbakas. Sa mga didikit po, sa binababa ni notebook, pag kung kalimitang magbakas guys. Para mabalikan po kayo ng binababa ni notebook. Si Lalabs, yes, opo, ay salamat. Meron salamat. Salamat, Tos. Walang anuman. Salamat, Tos. Dati mano-mano ako mag-alis ng maling bakas. Now ko lang nalaman na mabilis ko. Ay, baka meron ka pang hindi alam roads. Baka meron ka pang hindi alam paano comment. O, ituturo ko rin sa'yo. Mateo Kyle Vlog, Michelle Formoso, Dan TV. Salamat. Okay. Kunyari, di ba, yung mga binababa nating link, video. Or, Okay. sabihin, kunyari, ito yung video natin, ano. Basta yung video natin sa loob ng ating Dan dikit pabalikan lang po. Sabi ni Carl. channel. Yan, manood tayo guys ha. Tingnan natin yung may newest comment. Di ba, ito yung comment. Ako rin ganyan nagmano-mano. Huwag kalimutan guys ha, 1 to 3 minutes ang panunod para wala po tayong lagasan guys. Para hindi po tayo magkandalagasan. Dati, may tatlong linya. May tatlong linya doon. Yan. Click mo yung tatlong linya. Anong nakalagay? Top comments, newest comment. Lagi mo pong i-click yung newest comment. Kasi lalabas po dyan na comment yung siguro lang. As andiyan po. Kasi di ba video pinabababa, nahihirapan akong maghanap ng susukitan. Ayan, newest. Comment binabrowse. Oh, comment naman yan kung natutuhan mo rin yan. Comment naman. Yan kay host. Oh. Teacher kasi si host, kaya hindi ako magdadamot dito. Kung ano yung tama, magtanong lang sa akin. Natutuhan niyo ba yun? Natutuhan niyo po ba yun?
post. Like, delete mo lang yun. I-delete mo lang. Opo. Ngayon ko lang. Ngayon mo lang nalaman mo, yan. Ngayon mo lang nalaman, tapos minsan, may LS na kinapuntahan. Nagla-live siya, nagla-live. Sabi niya ganyan. Shout out, mga ganun. Hala, bakit hindi ko naman siya makita dito sa isa? Sa cellphone. May tapos ka lang po para matapos na ano. Oo, bakit ba? Ano ang problema mo? O paano ko siya nagkakitan? Yan sa StreamYard, nakikita ko naman Wala siya tayong sa- klase ngayon. Ako bang nagturo sa kanya? Ha? Pag Gawin mo yung ano mo. Mga nakalagay sa G Classroom. Narinig mo ako, JP? Wala tayong klase. kasi ito, laptop, camera ang gamit sa akin. Para hindi ako nagdadudong doon, nakalagin din ako dito sa ragyan gamit sa cellphone ko. Sabi ko, Guys, sa mga nagdikit sa binababa ni Nightbot, magbakas lang kayo guys, magbakas. Go, go, go lang. sa kanya, pag nagla-live ka, meron ka dyan makikita, ayun, tatlo. Kung dito, yan, i-click mo yan, dapat, Shower out. i-click mo yung live, chat, all message are visible. Yan ang i-click mo para walang naka-hide. Lahat yan makikita. Yun. So, dun siya natutup. Nag-take naman siya. O, dati manual. Tapos sabi ko siguro, ang hirap-hirap naman hanapin. Asa na ba dito ang dating nag-comment? Ako talaga manual din dati. Kinukuha ko. Talaga no? Kasi ayoko na meron akong makakalimutang sukian. Kasi hindi naman ako dati tumigil.
talaga sa Gmail, gano'n. Nagmamano-mano ako, gano'n. O, di ba? O, Herod, sa, now you know, basta wag mahihiya. Gano'n. Kay teacher, kay maestro Bicolana. Shout out, Pillarberg Channel. Na. Shout out, Rapid Churi. Sir High Believer. Tamang kalimbang po mga kapatid, 2 beses yung kampana. Andiyan pala si Sir High Believer. Hindi ko na napansin. Sabi niya at Carl Ankin, pakikalimbang po kampana. Wala akong na-receive na notify na subscribe you kahit sa'yo kapatid Papi Churi. Para iwas lagas, pakikalimbang yung kampana po. Salamat. Correct. Si Sir High Believer. Ayan, may shoutout sa iyo. Sir High, hindi kita napansin kapatid na Sir High. Ayan, kanina pa pala si Sir High. Hindi ko napansin, busy na si host. Kaloka. Ayan. Kaloka, shoutout sa iyo. Kako nag-experiment ako host at sa lahat yung nagkakalibang ko sila lang, hindi nalagas ako. Mga subscribe lang ang nalagas sila. Ayun, oo. Dapat may kalimbang all talaga, please. Ibigay nyo, wala namang mawawala, guys. Pag nagkalimbang all tayo, hindi ba? Magkalimbang all po tayo, guys. Magkalimbang all. Okay? Ikalimbang all natin yan, guys. Kasi po, wala naman pong mawawala pag tayo nagkalimbang all. Kaya go na tayo, guys, na ibigay ang kalimbang all sa ating mga Pakita ko sa iyo yung channel ni Ron Away. Ayan. Okay. Thank you so much. Sayang lang kasi guys, kung malalagas din, magkalimbang all kayo. Proven ni Sir High Believer. Mabait yan guys si Sir High Believer, ha? Siya po kaya mabait na kaibigan, kaya huwag kayong mag-alala guys. Basta't magkalimbang all kayo, masusuklihan Tingnan mo ang kayo. kanyang subscriber. Kapag kayo Tingnan mo yung nagbakas, kasama ang kalimbang all. Pasukli po, I'm Borderberg Channel, sabi ni Catherine Casabon. Nagmerienda ka na host, nakapangisda, wala pa rin biyan. Ayan, very good, at least pahinga ka. Pahinga ka dyan konsegwa. Wala kang biyahe, okay lang yun. Magpahinga-pahinga habang nangingisda ka. Okay lang yun, di ba? Ayan. Yes po, legit po tayo at nagtatamang dikit para iwas lagas ng mga kapatid. Correct, dahil si Lolo tuloy-tuloy ang paglagas. Kaya naman, ibigay na natin ang kalimbang all. Wala naman pong bayad yung mga kapatid. Magkalimbang all na po tayo. Sapagkat sayang din naman po kung tayo malalagas lang. Kalimbang all guys. Daming videos, puro yung paanak. Legit. Shout out to Fandom, Karina, Chemistry Audio, Catherine Casabar, J. Conseca, New Angel. Mega shout out sa mga kapatid. Tayo maglaglaban ng tama at positive ang ating gawin para iwas lagas tayo. Ayan. Mega shout out to all of you. Ganun talaga minsan. Na meron tayong mga hindi alam, pwede na
dami host, nakita mo. Nakikita mo daily life. Ang dami niyang subscriber. Pero nasaksiyan mo siya, di ba? Na Ito, ang bakas po ko sa iyo. Kapatid, pakitalang lang po ako. Please, salamat po. Yan, tama, Sir High Believer. Kailangan ang paalala may kalimbang call. Wala naman po tayong bayad sa kalimbang call, kaya gawin po natin ang pagkalimbang call, mga kapatid, sa ating binitikitan. Okay, okay. Go, go, go. siya. Scarlett TV, nagsabi man siya na siya si Lorna Will. O, diba? Alam mo na yun. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Kyla Blanc. Nag-love shout out to you, Kyla Blanc. Yan, tamsakan mo lang si host. Bibigyan kita, Kyla Blanc, ng jacket. Kumusta po kayo? Salamat sa iyong pagbisita kay host. Ayan. May jacket ka na, Kyla Blanc. Ikaw po ay nagtamsak lang kay host. At dikitan ang mga binababa ni Nightbook. Magbakas lamang po. Ayan, sabi ni Sir High Believer. Sabi ni Sir High, love shoutout sa lahat. Sir High Believer. Ayan, salamat kay Lablan sa iyong patamsa kay host. Thank you so much, kapatid. Ayan, ikaw ay makipaglablaban na dyan. At dapat po, laging may kalimbang all. Paalala po yun ni Sir High Believer. Kasi proven niya po na hindi malalagas kapag meron tayong kalimbang all. Kaya huwag mo kong kalimutan ang pagbibigay ng kalimbang all. Wala na akong bayad yan, mga kapatid. Magandang shout out. JP, nasan si MC? JP? JP? Anong klase mo? Thank you kay masaya na ang bahay ko niyan. Sabi ni Daily Life of Jessie. Kaya lang, run away park. Naku, ang internet ko, babagal na. Ano na eh, tanghali na. Nagbabagal na siya at nagluluin. Run away lang. Kung di ba yung kwento ko, alam mo, nakang sasabihin na may anak siya. Eh pag kilala ko naman, parang LGBT siya. Pero ayaw ko naman siyang gustahan.
ano ba talaga. Ang sa akin lang po, mas Pa-help din po ako host. Sabi ni Ellis World. Ayan, Ellis na World. bakit sa aming challenge, Makipagdikitan ka dyan. Dikitan mo sila at magbakas ka, susuklian ka nila. Pati yung mga binababa ni Nightboot, Ellis World. Huwag kang mag-alala, sure why yan not ang sa magsusukli kanya? ha. Mas marami Basta't siyang magbakas lang subscriber. po kayo, magbakas. Tamang bakas lang guys, tamang bakas. Pagbigay po kayo ng tamang bakas. At sure ang balik sa inyo. Tapos mas marami naman siyang viewers. Kasi nakikita ko naman, ba't siya baka nga yung kanyang ROE. Alam mo, kapatid na daily life. Eh, baywan ng bakas, dun ko kayo suklian, sabi ni Kyla Vlog. Ayan. Sir Heidi Liver, Jimmy Fan, ganap po sa'yo. Ayan. Provided Sabi ni Jimmy Fan, noted ko sa nag-shoutout, balikan ko kayo, maya full pack po. those who comment nakakamiss sa probinsya. Unlike sa city, next month. Eh, wala tayong magagawa. Yes, Silver, JP Fan, 2017, ganun po. Sabi ni JP Fan, noted ko sa nag-shoutout, Nasa siya, babalikan ko like kayo this mamaya. tanggalin mo na lang. Full pack po. Kasi yun ang pagkalitin ni YouTube. Wala tayong magagawa. Sige, sige. Hindi ako bumabos-bos. Ano po yun? Alin doon, Mami John? Ay, may jajakitan tayo. Si kapatid na Jairus Whitey, tamsak yan. Salamat sa patamsak mo kapatid. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Kung bago ka kay host, bigyan mo ng kalembang call si host. Salamat sa pagtamsak mo. May jacket ka na, Jairus. Alin doon, Mami John? Hello, hello, Jairus. Nabigyan ka na ng jacket na host. Pwede mo nang dikitan ang mga binababa ni Nightbot. Ayan, may galap shoutout to you, Jairus ha. Dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot.
Pag-iwan ka lang ng tamang bakas. Sure ang supreme. Subscribe na lang po, pambata po kasi channel ko po, sa anak ko po kasi mga videos yun. Okay, tapos na rin po. Ano po yung subscribe na lang? Yan. Subscribe na lang. Elis Word kahit na pambata, pwede mong mabuksan ang comment Yung section, Mami kapatid. Joy, nandito ka kagabi. Yes, Yung sinasabi kong Ronald, Elis Word. yung ba yun ang hindi mo naabot? Pwede yun, pwede yun. O kaya sa mga didikitan mo, magbakas ka. Para babalikan ka nila sa bakas mo. Ang pasok legal, Jayus Elis Word, sabihin ka. O ano ba? Ay naku, makipagkikitang ka na dyan, Mami Joy. Kasi si Daily Life of Jessie, nagpahinga siya kasi ang nangyari. Ito naman sa kanyang experience. May mga nalagas na nandito. Mas gusto ko naman di pa shoutout sa kanya. Para sana ma-correct yung subscription. Hello, shout out to you, Mama. Sure na magaling mag-explain. Uy! Si Silvia Celeste. Salamat naman yan sa'yo dyan. Uy! Ha? Salamat sa'yo dyan. Oh, yung mga pinapapasok ko dito na hindi ko na-explainan kasi napapagod na ako. Sabi ko, gawin nila yan. In-spread ko yan sa mga LS. At doon sa pangang program, nagagalit ako, nag-comment talaga ako dyan. Yung mga mali nilang ginagawang proseso, 10 seconds lang daw kasi, hindi na daw, hindi na lalagasin. At guys, nang nagdikit kay Eh, lahat naman ang Sa binaba naka-experience yung sa night kanila, boat, lagas agad. Malas lang ng mga Go, go, nandun go. sa kanyang paangat program na hindi pa nag-discover, hindi pa nakikita. Yung kagaya ng channel namin, tingnan nyo, Ayan. Magbakas lang kayo guys, magbakas. regular Sure ang ang balik. maestra. Mga teacher na teacher yan. Sure ang suklit niyan. Magbakas lang kayo guys, magbakas. Teacher din yun eh. Teacher din yun si si Miss Joe Fordam. Kaya ganun ko din kaingay. So, masakit lang mo lang. Ameline. Ako, may extra. Ameline Helen. Ay, naiintindihan ang agenda. Basta ayusin lang na Okay. natin, hindi pagkikitan. Lista nyo para sigurong pagbalik. Ilitan. Ayun yan mag-shout out. Shout out natin yan. Para i-correct. Ang tamang tingin. Yan, diba? May dalawang tingin sa akin. Post. Walang notif sa akin. Si Boss ni Elis World basta may bakas ka, babalikan ka niya ng mga binaba ni Nightbot.
Yung mga binabani na ikot, magpakas lang kayo guys. Miss, legit Balik ang lang sa ginawa inyo. niya. Walang Si Castro po, si Castro 24, nasa Korea po. Okay. Yan. Tanong, puntahan mo ngayon kay Rose ang kanilang channel. Si Love Channel guys, dikitan nyo yan. Nasa Australia yan. Salamat sa Channel inyo ha. subscription nila kung Alin bang wala? naka-public at naka-private. Shout out po sila dito. Yun na. Sige na, sige na. Huwag kayong mahiya, ha? Pag-shout out, JP. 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 tayo kasi tayo naman. Ha? Ano yun? Ano ba ginagawa natin? Ano natin? Tapos ito lagyan ng Yung aming pinaghihirapan, Ano ba mo nagpupuan. lahat? Palitan mo ng itong basic na din po. Ay, nakagsak ko. Na maayos. Kaya, sige, shout out mo, ha? Shout out kay Wilderburst Channel. J. Consuegua. Sige. Para ipang Ano tayo? Nandiyan na si daddy mo? ulit natin. Either naka-close ang kanyang channel. Check mo ha, check mo. Sige. Yeah, okay. Sukli ang kita. Sabi ko sa inyo, mag-supplit kayo eh. May notebook kayo, dalawang ulog. Provided may pangalan ng titular ng maestro kayo guys. Basta lang, ano ko basa ko. Malinis na. Ang hina po ng signal, ano? Singilin nyo ang bukas, hindi sa ating lugar. Ilagay nyo dyan, inikitan. Sa second column, nag-shout out.
Sabihin sila shoutout sa suki ay Soul's Channel. Yun nga ang host eh. Kasi si host ni NTJ lang nag-notice sa akin. Paano? Tapos ang banana ko shout out mo na Soul's. Sino yung sino yung mga nasa column na nag-shout out sa'yo pero hindi naman nag-notice? Meaning mali yung kanilang proseso pero shinout out na. So, ganun lang kadali, mga kapatid. Masisingil natin. Basta may listahan kayo. Lagyan nyo ng petsa. Maglagay kayo ng petsa. Ilagay nyo rin dyan yung title ng aking LS. Pwede yun. Huwag pala yung may, kasi mapabuhay ko yung paangat program niya. Kay Lablab na ako sa bahay mo. Sabi ni Embroidered Channel. Oh, yan si Ermita. Ano, kapatid lang ka. Hello, yan Sayer. Hoy, si yan Sayer, mga kapatid. Mega love shoutout kay TV Fan, kay Lablab, Michelle Frondoso. Uy, dantang si host. Sabi ni Tres Mosquitos. Bigyan kitang jacket, Tres Mosquitos ha. Nag-i-LS Saglit, niya. saglit, Tahan saglit. nyo, marami Okay kayong po. mag-isda, mabalik yan. Yes. Ayan po, wait lang. Meron ka ng wait lang, kaya po, jacket. Ayan, meron na. Shoutout kay Tres Mosquitos. Si Gary Aragón, May jacket alam ko ka na po ha. Embroidered Bird, kay Lablab, Angel Vlog, Gilles Ellis Roy, may love shoutout to you. Mga Linay, kita kagabi host. Check nyo po ang tarpes. So, analit. Wow! Thank you, yan Sayer. Salamat, salamat. Thank you. I-check ko yung bukas ng share the love. kapatid. Yan Sayer, Sabi ni ha? Tres Yung katarpo, Mosquitos. salamat. Thank you. Maayong adlaw sa lahat. Maayong adlaw yung comment lang. Ay, that's what channel sa... Uy, yan Sayer, baba mong bahay mo. Jealous the world. Thank you so much sa lahat ng nag-subscribe. God bless us sa lahat. Module po muna kami ng anak ko. Thank you. Wow. May pa-module si Mami. Very helpful sa anak. Thank you, kapatid na Jaya Ellis World.
Hoy, Lero. Good morning sa Rose. Kumusta? Tamsakan mo naman si host, Rose. How are you, kapatid ni Rose? Salamat sa muling pagdala kay host. Pupuntahan ka ng mga natitong tao sa akin. Shout out. Share mo na lang. Rose, baka hindi mo pakadikita ng binababa ni Nightboot, ha? Dikitan mo yan at susuklian ka, sure. Ako yung sayer sa community. Alam mo yan, sayer, ang tinitle ko dito, paangat program, tama o mali. Kasi, ako sa notification mo sinasabi kung sino ang yes, nandun sa email nyo kung sino nag-subscribe. Kasi sabi ko yung paangat program kanina, nag-ikot naman ako sa mga Kyla Vlog, shout out. Paangat program, pinapa-upload niya seconds na video. Hindi na lang 5 seconds. Guys, gawa mo na kayo 10 seconds na video, ha? Yung 10 seconds na video, ilagay niyo doon ang inyong question. Tapos kayo sa akin. Ang ginagawa niya pala, walang jacket na, ha? Then pag bumalik, iintayin. Uy, si Almaya Sutaki. Nandiyan ka pala, Almaya Sutaki. Ibababa mo yung section. Tamsakan mo, Alma, si host. Tamsakan mo si host. Ilalike mo lang po ang live stream ni host. Thank you so much. Paki-like ang video, ang LS ni host. Alma. Salamat po. Shout out kay Alma. LS different flows. Lahat manalagas. Kung ngayon, lumitin, Bigyan mo lang ng thumbs up ang LS ni host. Thank you. Shout out to you. Confirm ako marami. Marami lang sila confirm na gano'n din sila. Kaya sabi ko sana naman, huwag na nilang ituro yung seconds video. Ayun yun, sayer. Pagbaba ka dyan ka. Nakitangga ng iyong bahay, ha? Hindi. Yan. May ganap shout out. Dan na ako magsupli po. Sabi ni Dick. Yan. Shout out. Maganda Alma. pang post. Ma'am Nicole, punta ko sa bahay. Soul's channel Hello, na lang. Alma Yastaki. Diba? Ayan, yung mga pa-shoutout niya, mag-check kayo. Yan. Ayan, sige po. Sige, sayer, ha? Nakikita niyo yan, guys. Nasa nagdyan silang lang.
lalabas din. Nicole, pasok naman. TV5 yan sa'yo, sabi ni Rose. Ray McVlog, galing news. Alin kapatid? Uy, nanood ka, Ray McVlog? Kung napanood mo na, go on. Kasi lahat ng mga nandito, alam nila yung sinabi ko. Go on po. Ayan, nagagalit lang ako kasi Pepe, nandiyan na si daddy mo? pinapanood ako kanina na paangat program. Kaya ang sinabi niya, ang tinuturo niya, 10 seconds na rin. Pinakasasabi ko, sana para wala nang lagasan, yun ang gawing proseso. Para hindi naman kawawa yung mga nakakaalam ng tamang proseso, and then yung mga nagsusukligod na binitin. Na hindi alam ang tamang proseso, yun ang nalalagas, kawawa. So sana, gawin natin yung tama. So go on, Ray Maclana, go on. Thank you. Pinanood ko naman yan kanina bago ko pinag-upload. And I'm sure convincing naman na matulog kayo. Yun lang ang gawin niyo. Kay Mr. Rocco, Mas yan Ma'am Kanor sa'yo, dito, tama sabi din naman. ni So, channel, Bird Channel. nakita ko bakas at na labs, pero noting wala. O shout out kay Labs 83. Naka-open ba Labs ang iyong channel? Subscription. Ang gawin mo po, share na kita host. Oy, thank you yan say. Here. Magbaba ka dito, hi. Pumuli host. Magbaba ka yan share na bahay mo. Pagkikikitan nyo po siya share kasi yan siya. Ay nag-LS tuwing morning at napakabuti na host magandang thank you sa pag-play ng kung free ka pa-play mo uli ako tulungan mo na lang ako malapit na lang ako mamoni sana huwag na akong umabot sa ng
pakiusap sa'yo, Abi Vlogger, kung ikaw ay bago sa bahay ko, Abi, gusto ko na mawala ang takot sa paglalagak. Oh, si Megalab, shout out to you. Bigyan mo lang ng thumbs up si host. Bibigyan po kita ng jacket, saglit lang. Para ikaw po ay makipaglaban dito. Yan. Thumbsakan mo lang kapatid na Onsin TV si host. May jacket ka na po. Para makinig ka Shout out sa to you. Hello, Kawai Sophia. Hello, May hello po. may ano ka na, may jacket ka na. May jacket ka na, may jacket. Pero yung Hello. binaba ko, para hindi Salamat na sa kayo pagbisita mo, Onsin Pakibasa TV. nyo Ha? ito, Ray Makuchan. Opo, teacher ko kasi ako kapatid. Ray Makuchan, sa public. Grade 10 Andyan din si ako sa Pilipinas. Prince of Poet. May shout out to you, Prince of Poet. At si Lodiverio Blanc. Hi. Sa mga bagong dating po. Ayan, bigyan lang ng tamsak si host. At dikitan. Salamat po. Ano tamsak? Bago lang po. Ayan, ako bago Anong lang. yan sa aking Okay. Ang hawak Pag sinabing tamsak, ay bibigyan mo ng like yung live stream ni host. Ilalike ko po yung live stream ni host sa bago po dyan, sa bago. Ayan. Sa bago pong dating laban pag kilala ang Ayan. kapagsaysay. Onsin na, lagyan mo ng ilalike mo. Ilalike mo yung live stream ni host. Yes, Lodiverio Vlog. Bicolana si host. Salamat. Tapos guys ha, Onsin, bago ka, alamin mo yung mga terminologies, makinig. Ikaw, Lodiverio, hindi ka naman siguro bago, ano? Yan, okay na. Onsin, makinig ka muna sa akin, please. Makinig. Okay. Kung bago ka sa ganitong kalakaran na nagdidikit, Ayan. Kung gusto nyo guys na walang lagasan, sandali. Pag sinabi natin onsin na dikit, magsusubscribe ka. Pero mayroon akong ipi-play sa pagdidikit mo. Pakinggan na. Ay, Bicolana rin. Bicolana din ako. Labadayo. Shoutout sa mga Bicolana. Ano? Okay. Onsin, kailangan onsin. Alam mo yung proseso ng pakikipagdikitan. Pag sinabing dikit, magsusubscribe. Papasok ka sa isang channel. Ayan o. May mga link na binababa. Tapos tingnan mo yung My Night Boot. Nagbababa rin. Ang gagawin mo lang dyan, kapatid, na onsin, pasukin mo ang kanyang bahay or channel. Hanapin mo ang kanyang video, manood ka ng 1 to 2 minutes. Pagkatapos i-like mo, tamsak ang tawag sa like. Tapos mag-comment ka ng tamang bakas. Pag sinabing tamang bakas, related sa video yung iyong i-comment. Bawal yung nice, padikit, yan, mga ganon. Mag-comment ka lang ng regarding sa kanyang video. Pagkatapos, aalis ka na sa channel niya, tsaka mo palang i-click yung subscribe. Okay? Tsaka mo i-click yung bell all, kalembang all ang tawag dun, kalembang all. Ayan, huwag tayong magkakamali ha. So, sige. Tapos maglalapag ka. Pag sinabing maglalapag, ibababa mo yung bahay mo. Ayan, copy that, mami. Thank you so much. Ayan, meron din akong i-play dito. Medyo naglo-loading siya. Ayan. Meron pa tayong jajakita na bagong dating. Andyan si Real Daddy. Ayan, buwano, si Galera. Hello, Vida de Reales. Like Activo. Ayan. You have your jacket now. You are now moderator, Vida Realidades. Ayan. You're now a moderator. Thank you for liking my live for today. You have now your jacket or you are now moderator. So you can drop your link and make friends with the link down there. Okay. Thank you so much. Shout out.
Ayan, sa mga didikit ko at nakadikit sa akin, naka-screenshot ko ngayon, maya ko balikan para B. Ano daw sabi? Na-retract. Buta para subir, sabi ni Bida Realidades. Oh my God. Ito ay, what's your, from where country are you? Bida Realidades. From what country? Subscriber natin na hindi na active. Wala nang pakialam sa kanilang channel. From what country? Bida Realidades. You're Sa from? kanilang sinubscribe. No more activities na. At yung mga dumikit sa akin na mali, inalis po ni Lolo. Kasi dapat po, kapag sinabing subscribe guys, pinakikialaman natin ang isang channel. Hindi yung basta lang tayo naging after sa pagpaparami ng numbers ng banal. And guys, yung ating kasing ginagawa na nakasanayan na naituro sa atin ng mga previous live streaming, maglalapag tayo ng Bota para subir. From what country are you? Bida Realidades. na. So ngayon, ika-4th day, ika-5th day, naglalagas pa rin. Why? Kasi po, strict na si Lolo. Okay, Hindi Bida naman tama yung Realidades. ating Pwede ginagawa. siya lang. Vamos que vamos. From what country are you? Bida Ng ganon Realidades. kabilis. Okay? Ang nangyayari kasi, pinupuntahan natin ang isang bahay, dikit agad. It's a big no, guys. Ang tama pong pagsusubscribe, okay? Ang tamang pagdikit, ganon din sa pagsusubscribe. Ito ang tamang proseso. Pinapasok natin ang isang bahay, okay? Pagpasok po natin sa isang bahay, hindi po tayo agad dikit. Pusyusuhin muna natin ang laman. Okay? Hanaatin na natin ang kanyang home, ang kanyang channel, kung nakabukas pa, dapat nakapublic. Yan, huwag naka-private. Ang kanyang videos, then mag-browse tayo sa kanyang video. Yes, Mangut. Prince Poet, thank you so much sa pagbabalik ni Prince Poet. Salamat po. Matapos ang panonood, tsaka pa lamang natin tatapos. Shout out. Kasi po, nagustuhan natin, tapos na natin manood sa video. Tsaka tayo guys, magpo-comment kung ano po yung tamang bakas ayon doon sa pinanood natin. Huwag po natin ginagawa yung maling pagbabakas. Likely spam, mapupunta yan, i-check nyo sa inyong mga YouTube studio, yung mga likely spam, kasi lagas po siya. And then, ginawa natin ang tamang Dikit bakas ka lang ba? Natamsak na din po. Balik ako after 30 minutes para di po malagasan. And don't forget na i-click nyo Ayan, ang mismo sabi ni bell Onsin. or bell icon. Kasi po, yan ay Onsin, dikitan mo rin yung mga ano ino-notify binababa ang ni nakikita Nightbot nyo through Gmail na para nagsusubscribe magbakas ka kayo lang sa para kanya. masuklihan ka. Legit yung mga yan. Hindi malalagas. Basta Huwag kang mag-alala. ginawa po natin ang tamang Sure na proseso, sure yan. magre-reflect sa Gmail and provided dapat nakabukas ang inyong mga channel. Yung subscription Yan, nyo dapat baby pang bahay mo. Sige huwag yung lang. pinaprivate. Makipagdikitang ka din. Yan, guys. Okay. Sa pagsusukli, Bakasan mo lang. same process. Thank you. Huwag po May mga kayong madidikitang ka dyan. mag-aantay Oh. ng Ayan, no, stay nagbababa si I mean, Nightbot. huwag kayong magmamadali. Love Kayo channel. kaya pasukli agad, On shout the out, way. pasukli Mga agad. apat yan. Binababa niya si Love Channel, si Castro, Ang policy si Michelle Kikuchi, na no to sub. si... Sub to sub is violation. Yan. Sino pa binababa ni Nightbot? Kapag po tayo, Si Diana, dumidikit, nakikipagdikitan, Zubi. nakikipagsabuatan Ayan. in an Dikitan hour. mo, bakasan mo lang. Mababalikan kanila. In a minute, in a day. Kaya hanggat maaari, magbabalik sukli naman po kayo ng tama basta po nandun sa inyong Gmail. Check nyo po everyday po may Gmail si Lolo.
makikita nyo Hoy, guys yan dyan. Kamsakdan host. Ayun. Love channel. May mga dumikit kasi yung onsin. Ayan si Love channel, Pwede oh. na kayong mag-supply. Binababa ka ni Nightbot. Ayun, oh. Kinabukasan. Padikit mga Ngayon, kapatid kung kay tama Love rin po ang channel. pagsusupply, Kumusta Love sino channel? sa inyo manonotify din Working sa ka pa rin? kanyang chip? So Ayan. guys, huwag mong matakot. Sinamantala ko na ang internet ko. At ako'y wala namang klase Love channel. May mga dumikit sa'yo. Pagsukli ka na lang dyan, alam mo na yan. Yan guys, oh, andyan si Love channel guys, ha. Dikitan natin. Baba, uli ang bahay ng friend ko. Use Love channel para madikitan nila. Sige, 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 sige. Go, go, go. Click ang bell or mag-notify tayo. Sige po, Once sige a po. month, silipin naman natin at pakialaman ang channel ng sinusubscribe natin. Huwag tayong naghahabulan Baba sa mo dyan, banana kapatid guys. na lang. Yan po ang reason why every Guys, day tayong bananas. binababa ni Guys, Nightbot, gawin ayun. natin ang tama. Si Love channel Huwag yan. po Andyan siya agad, nasa Australia yan guys, kaya maganda ang balik sukli niya sa inyo. Huwag po doon Huwag sa kayong maling mag-alala. kinasanayan. Huwag po yung kaagad kayo nag-i-click ng subscribe even hindi pa kayo nanonood. Gayahin natin yung Medyo putol-putol yung aking video. pag-subscribe natin sa mga celebrity na tayo talaga ay hindi kaagad nagbibigay ng ating subscription kundi nanonood muna tayo. Okay? So sana guys, makatulong itong video na ito para mawala ang inyong takot. Manood po kayo sa akin. Bicolanang Maestra Oragons. Lagi po akong nagtala live streaming. Start po ng 5 p.m. or 6 p.m. onwards po yan, Pinas time. Huwag niyo pong kalimutan guys na subscribe ako. Pero po, mag-notify sa akin kung yung tinuro ko po sa inyo ay tama. Mag-notify sa akin si Yan guys. Masusubayan May binababang ko kayo channel ng sila. tama. Kung ano yung tinuro ko, yun Dikitan nyo yan guys, dikitan nyo. Okay? Patience is Nasa virtue. Japan daw yung Huwag friend mong niya. magmadali, guys. Huwag kayong Tayo mag-alala, po ay susuklihan matutunan kayo sa ng mali maganda. nating gawa para huwag na tayong Go, go nababalag na kayo, ng go, tao. go. Maraming Dikitan salamat guys, mga kapatid. dikitan. Pasensya na kayo. Isang guro po ako sa pagpubliko Dikitan natin, dikitan. sa lungsod Quezon or Quezon City. Kaya ang gusto ko po sana Yan. mawala ang inyong mga takot. Mag-vocal tayo. Gawin natin ang Nagalag tama Sora. at mat- Ayan. Thank you ha. Yung yaw-yaw ni host. Talagang nandito na sa recorded. Para pare-pareho naman ang sasabihin niyo, no? Play ko na lang yung aking nasa video, mako-conserve pa yung boses ko. Mahalaga naman matutuwa natin yung ating mga tamang pakikipagdikitan. Dana po Love channel, pabalik po na sa akin mamaya. Yan. 11 na, magbakas ka, magbakas. Pag sinabing bakas, yun yung tamang comment. Okay. Onsin TV, salamat ng marami sa pag-dikit. Magbakas lang kayo para sure ang sukli. Sabi ni Nightbot. Ayun. Tama si Nightbot dun. Tama yun. Kailangang magbakas. Kasi pagka wala pa. Ayan. Bakas lang kayo guys sa mga binababa ko with hashtag Love Channel please. Sabi ni Love Channel. Ayan, baba lang kayo. Kailangan may hashtag daw ng Love Channel. Okay? May gala. Okay. On the way kay Doña Victorina, si Onsin. May gala ko shoutout sa iyo, Onsin, ha? Babagal na naman yung internet.
nagbabagal. Dennis Rocco, shout out. Ayan guys, malapit na rin tayong mag-end. Malapit na tayong mag-end, mamayang gabi uli. Kasi may pupuntahan kami guys ha. Ayan. Mamayang gabi uli ako mag-LS. Yan, bisitahin niyo uli ako ha guys. Yan, sa mga bumisita kay host, thank you. Mamaya uli ako, mamaya mag-LS mga kaibigan ha. Pwedeng alas 7, alas 8 ng gabi. Ayan. Sige guys, magdikit-dikit pa kayo dyan kung sino hindi nyo kadikit. Pagbakas lang at masusuklian kayo. Love channel kapatid, mamaya bababa kita ulit no? Pag nag-LS ulit ako. 7, 8, or 9 sa ganyang oras. May love shoutout. Shoutout sa ating 79 tanisahers. Shoutout. Nanghihina ang ating internet. Nako. Shower up. Ano ba itong internet na ito? Naghihina. Nakakaloka. Ayan. Shout out. Hello sa inyong lahat. Ayan. Baka merong nakalimutan magtamsa kay host. Tamsakan niyo lang si host, mga langga, mga kapatid. Sabi ni Unsip TV, ano po kayo doon na Victorina? Balik na lang po sa akin mamaya para di malagasan. Nagbakas na din ako para balikan mo mamaya. Ayan, Onsin, very good. Marunong ka na ng tamang pakikipagpakitan. Kaya huwag kang mag-alala. Ikaw ay masusuklian ng tama ni Doña Victorina. Thank you so much. Salamat. Okay. Padikit guys ha ng binababa ni Love Channel ay ni Nightfoot si Love Channel yan. Tikita natin guys, tikitan. Ayan.
Dikit bakas at kalembang, kamsik na din po, balik after 30 minutes para di po malagasan. Sabi ni Onsin TV. Ayan. Dikitan po natin si Cristabel at sabi ni Nightbot. Andyan si Nightbot. Dikitan po natin ang mga ginagawa ni Nightbot. Thank you. Shout out. Shout out sa host natin ngayon. May galab shoutout kay Onsin TV. Onsin TV ako ay dalawin mo ulit. Mamayang gabi, mag-episode ako Pwede akong magsimula ng ang oras ay alas 7, alas 8. Ayan, on the way na si Onsin TV kay Castro. Nasa Korea yan, magbakas ka lang. Masusuklian ka niya. Shout out. Kailan? Gala po kay Castro si Onsin. Ayan, thank you kay Onsin.
Kay Peter, sinunod sa Uy, Jack. Bigyan mo ng thumbs up, RJ Ribato. Si host, bigyan kita ng Jack. Hello sa'yo, hello. Hello. Kumusta ka? Yan. Thumbsakan mo lang si host. I-like mo host. Yan. May jacket ka na po May jacket ka na. May jacket ka na. Sana, tamsakan mo lang si host. Pag sinabing tamsakan, i-like. Okay, i-like mo si host. I-like ang live stream na ito. May jacket na ako. Okay na? Oo. May jacket ka na, RJ Ribato Meron ka ng jacket. Yan, mag-i-end na rin si host, no? Nagdikitan niyo na lahat. RJ, ano na nangyari sa'yo, RJ? May jacket ka na Ano nangyari? Shout out. Nagbabagal.
Nasaan na kayo? Wala na, tapos na. Kasama na to si RJ Robato. May jacket naman na. Hindi na umimik.
Playing for Dinabayo official in April and May. And then ito, kay Flowers Sophie advertisement yan. Playing sa aking netbook. Ayan, let's end our lab
Wala na bang magdadagdag dyan ng tamsa kay host? Wala nang idadagdag, wala nang dadagdag. Anong nangyari? Bakit nakahang ang ating yan, yung mga na ba yan? Tayo ngayon live stream, ay mag-end na ng live stream. Mamaya guys, uli alas 7 or alas 8 po Thank you so much sa lahat ng mga dumalaw sa aking health. Thank you so much. And na tayo. Sino pa nandyan? Wala nang umimik. Wala nang nagsalita. Ayan, ay wala nang nag-comment. Mag-i-end na po si host. At wish ko ay wala nang maging lagasan bananas. Okay guys, thank you so much. Bye-bye na ako. Mag-end na si host. Isasala ko itong aking watch to watch. Shoutout sa lahat ng aking mga naging bisita. Salamat sa inyong lahat. I hope wala na pong malaga sa aking mga bananas. Ayan, I'm about to end my live now. Wala nang dadagdag ng tamsa. Bye-bye na po. Bye-bye. Thank you. Mamaya po ulit 8 o'clock or 9, 7, 8 or 9 in the evening. Saturday na ang bukas. And bye-bye po. Bye-bye.